the end. Naos, there was a plan A. Opportune moment. Naos delaying the inevitable though, and here we go, the showstopper, letting it rip. Wicks still trying to hold by staircase, but it's Georgie making the trade happen. 4v3. Drop comes from the side of Naos, getting boots to the ground. Poppy Chulo's there. Savvy AK making the find on the Modra happen, but Poppy evacuates towards the top side. Jaws here on the opposite end. Georgie might see him first. No, it's Ja instead with the catch. Savvy AK though with the 3K of his own. It's all left to Ja now in a 1v2. The Killjoy lockdown is there, and Ja does it yet again. The Magician ready to pull off one more trick. Savvy AK on the retreat, hands up. Ja's got you, and Ja kills you. I think he played map 3, didn't he? I don't think so, actually, but well, I do think that Georgie's inside. Poppy Chulo trying to just go through the Nano Swarms, but Drax finds it too to just allow Oasis a chance here. Winstow finding momentum and finding an opportunity himself. It's 4v3. Retake still a possibility here for now as the resurrection though can't be used. Those bodies are in such predictable spots. Paranoia gonna get thrown. Ja gonna get pushed, but Wild Oreo will fall instead. Ja gonna be advancing here, and DG's there for cover. And Naos are gonna try to make the magic happen yet again. Looking to cast a spell on Oasis. Nexi though makes the shot ring and count. Nexi with another one. The push comes from Ja. Runs out of bullets and runs out of life. Conveniently enough, it goes in the way of Nexi. Enough for them to get the punish. Ja very far in the lurk. Pixel in favor of Oasis. And Ja, where did that come from? Finds two in the middle of the map. Radial differential perhaps. Just center here for Ja. Center protection. Oasis, look behind you. He's still there. He still is just relentless. Ace comes for Ja. He is just completely balling out of control by this point. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hell from up above, down below. Modra taking down low, so you can expect him to be one of those contacts. And Wits again off the boost. The creativity. He's an architect, basically. Just give him a design graduation by this point. He knows how to build those walls up, and he knows how to knock down Oasis. It's 5v3. There's the peek from Poppy Chulo. NDG finding Marky. Synchronicity important here for the side of Naos. Wits walks on it just to die, but in a 3v1, Wild Oreo needs to go hog wild. NDG trying to get ready. It's Wild Oreo stepping on up when they need to the most. Looking to dump the competition. NDG towards the boat house. Classics out. Time running out. He gets the ace, sure, but he cannot get the round. Naos still stable in the backside. Not bipartisan, but more towards at Naos' side. Information here to allow them to know that there's at least one, maybe two now. They can hear the footsteps. Not yet confirmed on the third. But Ja, oh my god, this is a great position for him to be in. Nobody really expects that to be that deep. And Wits, they have a good crossfire when they do go across. They're just cornered. They're just bound. And they're exterminated here by Wits. A 3K in the end. Naos, there was a plan A. Opportune moment. Naos delaying the inevitable though, and here we go, the showstopper, letting it rip. Wicks still trying to hold by staircase, but it's Georgie making the trade happen. 4v3. Drop comes from the side of Naos, getting boots to the ground. Poppy Chulo's there. Savvy AK making the find on the Modra happen, but Poppy evacuates towards the top side. Ja's here on the opposite end. Georgie might see him first. No, it's Ja instead with the catch. Savvy AK though with the 3K of his own. It's all left to Ja now in a 1v2. The Killjoy lockdown is there, and Ja does it yet again. The Magician ready to pull off one more trick. Savvy AK on the retreat, hands up. Ja's got you, and Ja kills you. I think he played map 3, didn't he? I don't think so, actually, but well, I do think that Georgie's inside. Poppy Chulo trying to just go through the Nano Swarms, but Drax finds it too to just allow Oasis a chance here. Winstow finding momentum and finding an opportunity himself. It's 4v3.
Retake still, possibility here for now as the resurrection though can't be used. Those bodies are in such predictable spots. Paranoia gonna get thrown. Ja gonna get pushed, but Wild Oreo will fall instead. Ja gonna be advancing here, and dear. DG's there for cover. And now are gonna try to make the magic happen yet again. Looking to cast a spell on Oasis. Nexi though makes the shot ring and count. Nexi with another one. The push comes from Ja. Runs out of bullets and runs out of life. Conveniently enough, it goes in the way of Nexi. Enough for them to get the punish. Ja very far in the lurk. Pixel in favor of Oasis. And Ja, where did that come from? Finds two in the middle of the map. Radial differential perhaps. Just center here for Ja. Center protection. Oasis, look behind you. He's still there. He still is just relentless. Ace comes for Ja. He is just completely balling out of control by this point. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hell from up above, down below. Mojer taking down low, so you can expect him to be one of those contacts. And Wits again off the boost. The creativity. He's an architect, basically. Just give him a design graduation by this point. He knows how to build those walls up, and he knows how to knock down Oasis. It's 5v3. There's the peek from Papichulo. NDG finding Marky. Synchronicity important here for the side of Naos. Wits walks on it just to die, but in a 3v1, Wild Oreo needs to go hog wild. NDG trying to get ready. It's Wild Oreo stepping on up when they need to the most. Looking to dump the competition. NDG towards the boat house. Classics out. Time running out. He gets the ace, sure, but he cannot get the round. Naos still stable in the backside. Not bipartisan, a bit more towards at Naos' side. Information here to allow them to know that there's at least one, maybe two now. They can hear the footsteps, not yet confirmed on the third. But Ja, oh my god, this is a great position for him to be in. Nobody really expects that to be that deep. And Wits, they have a good crossfire when they do go across. They're just cornered, they're just bound, and they're exterminated here by Wits. A 3K in the end. Naos, there was a plan A. Opportune moment. Naos delaying the inevitable though, and here we go, the showstopper, letting it rip. Wits still trying to hold by staircase, but it's Georgie making the trade happen. 4v3. Drop comes from the side of Naos, getting boots to the ground. Poppy Chulo's there, Savvy AK making the find on the Mojer happen, but Poppy evacuates towards the top side. Ja's here on the opposite end. Georgie might see him first. No, it's Ja instead with the catch. Savvy AK though with the 3K of his own. It's all left to Ja now in a 1v2. The Killjoy lockdown is there, and Ja does it yet again. The Magician ready to pull off one more trick. Savvy AK on the retreat, hands up. Ja's got you, and Ja kills you. I think he played map 3, didn't he? I don't think so, actually, but well, I do think that Georgie's inside. Poppy Chulo trying to just go through the nanoswarms, but Drax finds it too to just allow Oasis a chance here. Wits though finding momentum and finding an opportunity himself. It's 4v3. Retake still, possibility here for now as the resurrection though can't be used. Those bodies are in such predictable spots. Paranoia gonna get thrown. Ja gonna get pushed, but Wild Oreo will fall instead. Ja gonna be advancing here, and DG's there for cover. And Naos are gonna try to make the magic happen yet again. Looking to cast a spell on Oasis. Nexi though makes the shot ring and count. Nexi with another one. The push comes from Ja. Runs out of bullets and runs out of life. Conveniently enough, it goes in the way of Nexi. Enough for them to get the punish. Ja very far in the lurk. Pixel in favor of Oasis. And Ja, where did that come from? Finds two in the middle of the map. Radial differential perhaps. Just center here for Ja. Center protection. Oasis, look behind you. He's still there. He still is just relentless. Ace comes for Ja. He is just completely balling out of control by this point. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh.
from up above, down below. Mojer taking down low, so you can expect him to be one of those contacts. And Wits again off the boost. The creativity. He's an architect, basically. Just give him a design graduation by this point. He knows how to build those walls up, and he knows how to knock down Oasis. It's 5v3. There's the peek from Papichulo. NDG finding Marky. Synchronicity important here for the side of Naos. Wits walks on it just to die, but in a 3v1, while Oreo needs to go hog wild. NDG trying to get ready. It's Wild Oreo stepping on up when they need to the most. Looking to dump the competition. NDG towards the boat house. Classics out. Time running out. He gets the ace, sure, but he cannot get the round. Naos still stable in the backside. Not bipartisan, but more towards at Naos' side. Information here to allow them to know that there's at least one, maybe two now. They can hear the footsteps, not yet confirmed on the third. But Ja, oh my god, this is a great position for him to be in. Nobody really expects that to be that deep. And Wits, they have a good crossfire when they do Has it. Go across. They're just cornered. Challengers, tumindig at magpakilala! Kung kahapon nakita na natin ang likes ng Naos Esports, Zol Esports, Oasis Gaming at SR Nakage, ngayon naman may mga bagong magpapakilala o kaya naman bagong luma. How welcoming will Destiny be? Let's find out together. Welcome to Day 2 of VCTPH Split 2. He gets again. It just Relentless. Ace comes for Ja! Welcome everyone to VCTPH Split 2 Electric Boogaloo. Kasama ko ngayon si Fluffy at si Dax. And yes guys, I said it. I said it on the broadcast. I know you guys were waiting for me to say that today. Buti na lang. Buti na lang talaga, like, na happy to be here. Alam mo, papunta na sana ako ng beach today. Biglang sabi sa akin ni Vic dito, uy, tara, broadcast fire. And then, I was like, oh, tara, G. Oh, totoong kwento to 100%. But truth be told, we already saw some of the powerhouses yesterday. And now, some new faces rin showing up para dito sa ating regular season, di ba? Saktong-sakto yan, Dax, because we do have a recap of yesterday's matches coming right up. So, panoorin muna natin to, guys. To wait for the rest of the squad to come to his rescue. The only one there. He takes a peek. Ja says peekaboo. Cabin tries to dodge the bird. Is denied. 3v5. Very strong round from Naos. This is looking like a 10-1 right now. Looks so good for them. Ja still hungry for more. Him and oh no, Ja just gets the 4K. I thought the assist from NDG. We've seen how deadly Naos can be on the retake, especially when they have a lot of the shots landing. Mojer setting an example already. NDG to follow up. Batman and Zin going to be able to equalize, but now with a 2v2 and a better buy, they have the positioning, but only 7 bullets for Zin, and Josh F is isolated, but Naos is playing together, pushing through the ties. The recon bar is going to make that weapon even lower, but Josh F has the timing, but he hasn't made a move, but Zin doesn't need it. He's already to get that 2, get that 4K, and push them to match point. Slowly but surely though, Zol has kept themselves alive. They continue to do this, anything is possible, but if they start at the round like that, it's going to be very difficult. They lose pressure ASAP, even though they're on the lower buy for now. Esports upgrading to at least 1 rifle will change the tide. Yeah, that was Mojer with a beautiful kill. Whoa there, me. Again, this is very important for them to survive unless
It's a 4v3 situation now on the side of Naos with them in favor. Mojer, all of these sheriff kills. It doesn't matter if you're on the weaker buy. It doesn't matter at this point. They can take this win. And now, Josh F, the only one left alive. He has the paranoia. No. And there you go. Naos wins this series 2-1 against Zol Esports. Zol, we said that they were too passive, but now a bit too proactive. Tries to get that trade, tries to equalize the numbers, but will unfortunately be unable to finish their job. Xavi 8K is so reliable. They're doubling up towards A main. A crossfire has been set, but Doms on a massive flank. But this looks like it's in the bag for NCG. He goes for a teleport play here, but he will be completely exposed. Oh my goodness, that's a double teleport, and he's broken 1 to 2! Oh my goodness, Drax! You disgusting human being! How do you even pull that off? Sorry, but it's Georgie. It's not the one who holds, it's the one with wings. Min Mathers gets a quick trade here onto Drax, but Georgie has still not been discovered. They don't know where he is. He's fairly low though, but he's gonna be blind for days. Picking up the weapon from Georgie because it's already somewhere safely. But it never really seems to come to anybody's better. As Toms, he is still not letting this go. But Georgie, how did you get in so deep already? He tries to make everybody backpedal, but the shorty is not enough to stop him dead in his tracks. Georgie, that's 3 for him. 2 more. 1 more. Is this the first ace of the day of the official circuit? Just the finer details of how they execute. Georgie just waits inside his cloudburst before anything actually happens. Are they able to follow up into this? Because there's a lot of delay tactics from Oasis. Oh, look at that. Yep, absolutely. Even though the Rolling Thunder is there, the trades is somehow still very much even. Sabi explodes! And this is 3 versus 2. If they tap the spike, there's going to be a quick little peek out. But Nexi with the quick swing and Savvy with the finalizing hit. And that is going to be Oasis starting to 4, finishing it off again the series 2-0. 2-0 Asarai is... Grabe, sa ganda yung highlights natin kahapon. Kasing ganda lang ng ngiti ni Fluffy nung nalaman niya na nanalo yung Oasis Gaming kahapon. Kahit yung pusa mo kahapon, Fluffy, G dun sa mga pangyayari, ha? Oo nga eh, kaya tinanggal ko na siya sa kwarto para doon na lang siya manood sa taas. How very naninibago ako. Sobrang Tagalog ngayon ni Fluffy. I love it. It's my favorite language. Tingnan nga natin kung kaya niyang i-deliver yung mga sponsor spills natin in Tagalog. Try lang naman kung kakayanin. Basta ako, maraming salamat po sa Mineski Philippines at sa Riot Games for making this event possible. Nagpapasalamat din kami sa Grab kasi may promo sila ng Grab Unlimited where you can enjoy free delivery every day and subscribe for free for your first month. Respect. Ikaw naman, Dax. Okay, ako pa. Don't forget guys, enjoy yung free delivery every day. Get exclusive discounts pag nag-subscribe ka to Grab Unlimited. Don't miss out on a free trial on your first month. At wag natin kalimutan, ang VCTPH Split 2 ay officially sanctioned by the Games and Amusement Board. See, ako rin makikisama sa Tagalog doon. Gagaling yun talaga mag-Tagalog. I think you guys should be Tagalog casters. Sige, tara, G. Practice. Ito na pala yun. Substitution. Alam mo na. Truth be told guys, medyo kinakabahan ako kasama tong dalawang to dahil kapag narinig nyo ang tunay na jokes netong mga to, matatakot na lang rin kayo. Anyway, meron tayong mga upcoming matches na kahapon pa lang. Excited na tong si Fluffy na pag-usapan. Kaya lucky for us, we get to talk about them today a little bit more in-depth rather. At sisimulan natin to sa isang team na sobrang hype nila last split. Hindi na sila yung team na parang i-overlook mo pagdating sa discussion kasi pinatunayan nila yung sarili nila over and over again, even going up against giants like Oasis Gaming and defeating them in certain maps. Ramdam na ramdam ni Fluffy yung pain doon. Pero ito Dax, ipapakilala na natin ang GameLab Alpha.
GameLab Alpha, isa sa pinaka-success story talaga from last season. Galing sila lower bracket ng open qualifiers and they impressed so many people with a good start ng regular season. Pagdating naman, syempre, a few downloads, losses to Puggers na medyo napatong talaga tayo, but they made their way all the way to the playoffs. At ang roster natin, si Boogie, si Onyx, si Dritch, si Folex, at si Owen QT, umabot pa ng 3rd place. Konti na lang, matatalo na sana nila ang Oasis Gaming na natalo nila nung regular season. And syempre, marami nag-uusap sa ating isang star player na si Folex on that duelist. Pero ako, mas mamimension ko nga ang nagawa ni Boogie all throughout that season. Second highest ACS siya sa likod lang ni Ja nung playoffs mismo. Absolute flexible player. And sa totoo lang, nakita natin no buong split 1 ang maturity ng GameLab Alpha na hindi lang sila para sa community pero para sa Pilipinas talaga, para doon sa pro scene mismo. And them making that 3rd place was such a big testament to that. I mean, I have to agree. This is one of the few teams that really made it really big through the open qualifiers. Even to the regular season, Dax mentioned a bit how they took out Oasis Gaming, and they even made them go all the way for that best of 5. They also were able to take their hits onto those better teams, those top 2 teams where they took a map off of Naos Esports as well. And they've really proven that they can stack up against these higher opponents. Ang galing talaga ng pinakita netong GameLab Alpha. Kahit saan mong idaan, napaka-impressive nung split 1 run nila. Pero, very interesting yung first matchup nila dito sa Split 2 dahil hindi lang yung pangalan yung controversial pagdating sa team na makakalaban nila, kundi yung mga players din dahil tulad nga ng sinabi ko sa Cold Open kanina, medyo bagong luma na, bagong pangalan this split, pero matagal na nating nakikilala tong mga to. Pero heto na nga, to officially talk about them, heto ang Rambutan ni Tatay. You can already see it on their jerseys. You know, yesterday Rico told us that the games felt like a fruit salad, but our fruit of today is, of course, none other than Rambutan ni Tatay. Individually, the lineup of Hot Sauce, Eugene S, Josh S, Ching, and Mark L is actually kind of insane considering their pedigree from former Bren AE, Sky, and Talon Esports. Their happy-go-lucky attitude combined with their free-flow style of gameplay has turned this, for once, meme team into one of the dream teams that can be the meanest team from our open qualifiers. They didn't drop a single map throughout their whole run against even the new SR Nakage, Limitless, and of course, Boss G KDM. Pwede mo ba translate yun muli in Tagalog, the whole spiel, the whole thing? That's your part. Sige. At siyempre, ito naman, Rambutan ni Tatay, mga kaibigan. Sa totoo lang, hindi tinapinahanap nila dito. Pero sabi nga dito na Fluffy, diba? All-star lineup, no maps drop whatsoever. And truth be told, yung tinitingnan ko talaga sa roster na to, si Ching at si Josh S. Galing sila ng Revenant noon sa South Asia. I think still in a way nga eh. Kaya ganun yung acronym nila. And they coming in from that other region, iba talaga yung experience na papadala nila. Same thing goes for Mark L. He's been everywhere across VCT. Nag-MYSG nga siya. At talon nga as mentioned, and it really just goes to show tong squad na to na bagong-bago na maraming content na pinagpo-post, sumasayaw-sayaw nga parang half, it's still one of the powerhouses in truth be told, and yung pedigree mismo nila as individuals ang pwede magdala ng team na to even greater heights. I think the nice thing about this team too is they kind of have less pressure than other teams. They made it already this far, and even though they have that pedigree and veterancy, their relentless pursuit to still keep going is already insane. I mean, you talk about Mark L, he's one of the few players that have competed in almost every region here in Southeast Asia. That's why in high school, they used to call him the Malaysian Monster. Wow, may gano'n na pala siyang name na nabansagan bago pa siya pumasok dito sa VCTPH natin. Pero isa pang bagay na gusto ko ring i-mention, yun nga, sinabi niya, di ba, big boy hot sauce in the house. Nakita na natin yung mga TikToks niya. But they're more than that. And ang ganda nung sinabi ni Fluffy na medyo nag-e-enjoy lang rin talaga tong team na to. But when you compare them to GameLab, this is also a team that just loves to enjoy. But at the same time, kayang-kaya nilang mag-perform. So very interesting kung paano mangyayari yung parang clash na itong nung dalawang teams na to. And I am excited as we move over to the map selection kung ano yung mga maps na ipapakita nila.
Kasi again, both of these teams are very relentless teams. Pinakita na sa atin paulit-ulit na itong GameLab Alpha nung split 1 pa lang. And in the open qualifiers, pinakita rin ng Rambutan ni Tatay kung ano yung kaya nilang i-offer pagdating sa mga mapa. Pero in terms of expectations, I am expecting Lotus to be brought out on the side of GLab. But I also want to see on the side naman sa RNT, either a Haven or an Icebox would be safe picks for them. I want to know kung same lang yung prediction mo dito, Dax. Feel ko nga, parang ganun rin eh. I think right now, GameLab Alpha and Rambutan and Tatay should have a similar map pool. Like sila mag-play aggressive. You wanna be super active around the map. So Haven might be something to watch out for. Feel ko something that we banned out here, something like Fracture, something like Ascent. And let's keep an eye out kasi ito na nga yung magiging map veto natin. As you mentioned though, Lotus might be that contention point because both sides have been willing to bring it all throughout this year na, no? I have to agree. I think Lotus is becoming very popular. But for Glab also, we know that this is one of the few teams that really rely on that Fall X Boogie combination. They have that consistency when they entry to really have the fundamentals to back each other up. They might not have the most complex strats, but they always fall under good trades, good vibes, and just good positioning. And that's what's important for them, which makes me feel like they're going to lean towards a lot of those maps that they've had success with, like Pearl, and also the more fundamental-based maps where they can just do their execute, where they can just get the wins the way they know how to win. Yeah, and especially dito sa umpisa ng regular season, right? You wanna get something more tried and tested. Kaya nga, usually nakikita natin yung Icebox na madalas, nakikita natin yung Haven na madalas. Kasi dito sa Pilipinas, it's something that's been practiced again and again. Speaking of, nasabi ko na kanina, GameLab Alpha, they're gonna be banning out Fracture. It was a bit of a struggle for them nung pagdating nung Split 1 kasi talo sila sa Oasis at sa Naos. Pero sa totoo lang, Rambutan ni Tatay, baka nga hanapin pa nila dito yung pick mismo na kailangan nila tanggalin na GameLab Alpha. So we talked about possible map picks na pwede magkaunlad, diba? Magkasinta between the two teams. And there you have it. Ascent will be removed. Something na tinanggal rin ng RNT against Kadiliman nung open qualifier. Ayan na nga, Ascent nga yung matatanggal na mapa on the side of RNT. Pero as we go into the first map selection on GLab, again, feeling ko talaga baka ilabas nila yung Lotus. They have had such a good run at it so far. Nakuha pa nga nila to against Action PH, 13-6. So, makikita mo talaga na comfortable sila dun sa lineup nila dito. But then again, speaking of any map on the side of GLab, I feel like it's a team that is easily able to adjust kahit anong mapa mo pa sila ipakita. After all, Fluffy, di ba medyo napiga na nga yung feeling sa inyo nung best of 5 nung against Oasis na kahit anong mapa yung iba to, kahit anong strat yung iba to ng Oasis, ang bilis-bilis lagi mag-adjust ng GLab dito. I think that it's one of their strengths. And as I say that, Lotus is already going to be the first map that they're going to select for themselves. Dax was talking about it earlier. A lot of teams are leaning towards this. And it's nice to see them pick something a bit more experimental, but also that leverages the type of play that they want. To have that aggressiveness, to have a lot of options in that 3-site map. And RNT being defense also means that it gives Glab an attacking start, which I find has always worked out best for Glab. Absolutely. At kung tingnan mo yung stats nga galing ng Split 1, 67% win rate on the attacking side ang GameLab Alpha. They have a very tried and tested composition, super aggressive na solo control with the Harbor, and you know ganyan yung magiging composition mo. You wanna play it offensive. Phoenix pa nga into the front line. You run that chamber as well, and it's been successful against teams like Oasis, Abaddon, Abyss, as well as Action PS. So kung gumagana pa nga nun, tutuloy rin nila. And speaking of RNT, tried, tested rin Haven. Parang predict natin guys ha, yung mga nakita nating maps advance, alam na alam. Good job, nag-research tayo today. Always naman. Always prepared. And speaking of preparation, I'm sure that RNT is also very prepared for this Haven, even in their own respective teams before they formed the RNT roster. In Bren, AE, Sky, and Talon, they've played this map a lot, especially on Bren and AE, and it's one of the comfort maps for majority of the players currently in the roster, especially with how they play their positions. Yeah, I'm looking at the recent matchups recent maps rather na itong mga teams na to. I wouldn't be surprised if ang decider talaga natin dito ay Icebox. Again, sabi nga ni Dax, nag-research tayo ngayon, guys. And I really feel like all roads are leading to, alam ko walang Oasis match ngayon, pero all roads are leading to Icebox. You think so, Dax? Yep, yun nga, grab ko pupunta sa sana beach, biglang napabusa ko VLR real quick, pabalik eh. And as you can see right now, GameLab Alpha actually vetoing out Split. I think it's one of their permabans in all honesty. Nakita natin to nung series nila against Oasis Gaming way back when in Split 1. And RT, tatanggal nila yung Pearl kasi yung GameLab Alpha, they have been a bit hit and miss on it. May maraming magandang maps ang GameLab Alpha sa Pearl, especially nung open qualifier nila para makapasok sila ng regular season. And case in point, we're gonna get Icebox. And truth be told guys,
ini-expect ko talaga tong 3 maps na to maging standard now in the regular season. Haven and Icebox especially. Alam na ng mga Philippine teams paano laruin tong dalawang mapa na to especially. And I wouldn't be surprised to see them pick that moving forward, Ren, for the upcoming weeks eh. Yeah, I mean, Icebox, Haven, even Ascent to some degree, and Pearl have been the kind of theme for this entire split so far. But Haven and Lotus already being picked means that with their third map being Icebox, it's one of the few maps that RNT played just to get in from that open qualifiers during their last game. And it also helps them because it leverages that individual skill that we were talking about. It's a very aim-heavy map, but all that verticality, it'll really leverage the strengths for this team. Kung babalikan natin yung mga patch notes natin, ang tagal nating hinintay na bumalik yung split. Pero nung bumalik, ayaw rin pala nila laruin. Pero quite understandable din kasi sometimes it does feel like a very one-sided map, at least din sa mga results na nakikita natin. So, I agree with you guys. They're trying to play it safe and play to their strengths kung bakit ganito yung nagiging map selection natin. But as I say that, I do wanna know kung sino sa tingin nyo yung magiging lamang sa series na to. Simulan na natin sa Rambutan ni Tatay na super fan, of course, si Fluffy02. Of course, and as you say that, of course, I'm going to lock in my prediction to be RNT. I think it's one of the better open qualifier teams just because of their pedigree alone. But the way they play together and the fact that there's no pressure, I feel like that's something that other teams just don't have the, I guess, privilege to have. Kakaiba talaga si Fluffy. Alam mo na may 2 teams siyang palaging pre-predict. I wonder what will happen kung naglaban yung dalawang team na yon kung saan siya mapupunta. Pero sa totoo lang, I will agree with Fluffy02 today. Rambutan ni Tatay, the hype is unreal. Kakaiba nga, we talked about their pedigree, we talked about their perfect run, and it just hits together. Kung ganito pa lang ang team nakakagawa lang nung week ng open qualifiers, ano pa ang pwede nila gawin moving forward? And this is their first dip into the regular season, right? So dito sila pwede gumawa ng splash. So kung naniniwala ka na ngayon, why not just take the gamble with them and go dance with RNT here? Speaking of gamble, kung dati uso ang Bless RNG, ngayon papalitan na natin ng Bless RNT because I'm on board with you guys. I am also predicting Rambutan ni Tatay to win this series. Not gonna lie, sobrang hirap ng 50-50 na to kasi again, ang ganda talaga ng pinakita ng GameLab Alpha. I have been converted to a fan of theirs as well. But it is undeniable na sobrang lupet ng TikTok skills ni Hot Sauce na kailangan ito yung team na i-predict ko for today. Yun talaga yun eh. Yung TikTok talaga eh. Napanood natin lahat bago tayo dito mag-broadcast, no? Just like, we're predicting this team. RNT all the way. Yep, easy convince. Oh. Easily convinced. With their new logo as well, convinced na tayo. Kompletong-kompleto na when it comes to these teams. Napakalupit talaga. I feel like it's gonna be a very fun matchup. Do you guys agree? For sure. Absolutely. Like 100%. 100%. Sobrang pwede maging chaotic to, especially now the fact that both RNT and GameLab Alpha are teams that will not back down. Willing sila makipaglaban, makipagsapakan, and just go for the shots as much as possible. I wouldn't be surprised to see some ego peaks here sa totoo lang, na biglang, tama ba to? Tutuloy lang nila. And that's the best thing right now. GameLab Alpha built their conviction nung split 1. Perfect chance na gawin dito ng RNT to test the limits, figure out kung ano ang pwede nila gawin talaga dito sa Philippine scene. Okay. I feel like may konting insider information si Fluffy because I know for a fact na kahit paano nakakalaro mo to si Mark L. Any expectations you think they're gonna bring out to the table today? Well, if Mark L pulls his tried and tested strategy of lurking the whole game and then saying stay alive, stay alive, stay alive, and his team stays alive, they'll probably win the round. But as a former IGL of Talon, he also has great game sense, so hopefully that comes into play. And one of the things that he did mention was this roster doesn't have one unique thing about this roster, it doesn't have an actual agent lock, like you're not locked to a specific role. They kind of just pick during the agent select. So very interesting way to do your draft. Yeah, I've actually seen that tweet from Ching. So, feeling ko enjoy naman talaga. Good vibes na naman tong labanan na to. Pero good vibes din ang pagpasa namin sa ating mga casters. So with that said, once again, this has been Likeable, Dax, and Fluffy02 Electric Boogaloo here on the panel.
hinihintay na nga dito ngayon ng ating mga scientists from GameLab Alpha para mapanindigan ang kanilang mga sarili dito sa ating pangalawang araw ng ating regular season here in Split 2. I'm Honey Glazy DW, kasama ko ngayon si Rere. And Rere, kamusta? Mukhang fan of a match ang makikita natin ngayon dito, lalo na Rambutan ni Tatay, makakas na rin natin finally. Grabe, yung spikes ng Rambutan ni Tatay talaga yung magpapadali against GameLab. Imagine, the scientist versus the Rambutans. Literal, ganun ang labanan ngayon. And sabi nga ng panel natin, uulitin lang natin, both of these teams, they are just, free-flowing, sobrang, alam mo yun, against all odds, syempre. Pero, nakikita mo kung paano nila ine-enjoy yung mismong game, pati sa comms mismo ng GameLab, di ba? Nakita na natin yan, na talagang masayahin lang sila. Pero as for RNT, gaano ba ka-deep yung knowledge ng GameLab against RNT? Kasi yung RNT literal na RNG. Diba? Magulat ka na lang, double controller sila, tapos nagiging effective naman. Tapos si Ching, si Josh S, si Hot Sauce, talagang may mga comms sila na nakakatawa talaga. Literal matatawa ka. Feel ko kahit teammate nila ako, HG, hindi ako makakahinga kakatawa. Parang sila yung mismo talagang may ultimate na strategies behind or under their sleeves na pwede nilang ilatag dito sa ating game, sa ating mga maps. Lalo na't ngayon, nakakatuwa na Lotus agad ang first map nating lalaro. And dahil pinili ito ulit ng GameLab. So let's see kung ano ba ang mga surprise factors ang bibigay sa atin ngayon ng Rambutan ni Tatay. Dahil sabi nga nila Fluffy, diba? Ito yung ito yung tipo ng roster na hahayaan mo kung sino-sino na lang yung kaya nilang laruin ng mga agents. They can have their ultimate na mga free flexes dito or yung mga flexibility nila dito pagdating sa kanilang mga roles. So, ayun ang magiging question natin. Ano ba yung magiging agent selection ng mga agents or ng mga players sa ito mula sa Rambutan ni Tatay? Dahil tayo, may hinge lang tayo kung ano yung pwedeng maging idea between the players. Sobrang konting hint lang. Pero syempre, sa Lotus composition kasi ng GameLab, if biniis natin kung paano sila naglaro noong split 1 or noong stage 1, is that paiba-iba, di ba? Minsan nag-raise sila, minsan nag-neon sila. Marami talaga silang ginagawang iba't ibang compositions dito. Pero ang malaking question mark is ano ba yung performance naman ng RNT dito mismo? Will it be like effective how GameLab does it? Or will this be like a surprise factor? Kasi itong mapang to, pinili nga to mismo ng mga taga-GameLab. Sobrang confident sila sa map na to. Tapos followed by Haven na alam naman natin hindi ganun kalakas yung GameLab. Pero syempre bumabawi na sila dito when they went up against Oasis Gaming. Diba? Nung ating lower bracket finals no stage 1. Tapos pupunta tayo sa Icebox sa huli. So talagang question mark kung sinong pwedeng manalo. Pero as of now, focus muna tayo sa unang mapa, syempre sa ating agent selection. Sino nga ba ang parehas nga ba? Or may konting pagkakaiba-iba lang on how they will be able to play this map. Pero konting throwback lang ako dito. Si Le Magician, which is si Eugene S, nanggaling siya sa Sky Empire at binugbog talaga sila ng mga teams dito sa Lotus map. So will it be effective when it's him who's playing that race? Kasi ako, big fan ako ng jet niya. Pero pagdating sa ibang duelist, medyo shaky talaga siya compared sa isang katulad ni Boogie. Mukhang dito pa tayo magkakaalaman kung talagang tatansyahin nila muli dito si Magician with that race. Kung kakayanan niya ba ditong tahakin lahat ng mga pwedeng possibilities dito from GameLab Alpha. As we all know, they are really explosive. They are also concise pagdating sa kanilang magiging strats and all here in Lotus. Pero syempre, this is a different flavor brought to us to the table here in Split 2. Malalaman natin yan later on kung ano ba ihahandog sa atin dito nila Eugene S or even we have si Hot Sauce pa dito na pwede nga ditong makakuha din ng mga frags and then the highlights na pwede nila ditong ihandog laban sa GameLab Alpha. But then GameLab, they have a lot to prove. At sabi mo nga, diba, before tayo pumasok in our broadcast, tapos na sila sa honeymoon phase. Ay, oo. Yun talaga. Diba, syempre, kapag fresh talaga ang isang team, maraming ano pa yan. Hindi lang basta adjustments, kundi di mo pa nakikita yung how you see things in a perspective when it comes sa kapag
mga internal problems nila sa team mismo, 'di ba? Paano ba nila ma-handle 'yon? Ganon. Syempre magiging lax na sila, 'di ba? At medyo magiging comfortable na. So yun yung question natin sa GameLab ngayon. Will it be the same GameLab as what we've seen no first split or talagang mag-change ngayon? Kasi yung composition ng GameLab before nung stage 1 natin, it's the same with RNT right now. So they're gonna be going up against mirror of themselves. Ang pagkakaiba lang is matatanda na itong mga taga-RNT, na joke lang. Shoutout nga pala kay Josh S, tsaka kay Ching, tsaka kay Hot Sauce. Si Hot Sauce kasing edad ko lang ata. Ayan, age reveal. Si Ching din kasing edad ko lang din ata. Si Josh S talaga, ano na yan, 30 na yan, hindi joke lang. Baka magalit sa akin si Josh S. Kasi nanonood pala siya nung VOD namin ni Osiris. Tapos tinatawanan daw niya yung mga sinasabi ko tungkol sa kanya. Huwag kang mag-alala, Josh S. Mamamatay kang martyr. Kilala na kita. At ngayon, sa side naman ng GameLab, they are still good. Nakita nga natin sila sa ibang tournaments outside VCT na sila yung nag-champion, di ba? So, balita ko nga, natalo din nila Naos eh. So, Yes. that says something that this team is still consistent and can really go with greater heights. Malay nyo nga, sila yung manalo ng split to natin. Split to, di ba? Magpapatuloy sa iba pang mga tournaments dito here in our VCT. Pero syempre, ito yung una nilang step na kailangan hakbangin ngayon laban na nga dito sa RNT. We have a lot of adjustments. We have a lot of info na pwede natin dito makuha after this game alone. Dahil syempre, ito pa lang ang unang araw nilang magkakatapat. Drop down in the comments kung sino-sino ba yung mga sinusuportahan nyo. Dahil alam ko, magiging maingay at magiging hyper yung mga teams na ito kapag mag-go in forward na sila dito here into our game dahil sa mga mapang pinakita mula doon sa ating mga map beatles, mukhang magkakahanapan talaga sila at magkakaroon sila dito ng mga aggressive playstyle. But Ray, sino kaya dito yung talagang isa sa mga makikita mong magpa-pop up? Will it be players from GameLab dahil sanay na sila dito here in Lotus or mayroon naman dito talagang ibibigay din na pressure ang players naman din ng Rambutan ni Tatay? Ano din eh, ang daming sabihin natin uncertainties nga, di ba? Especially, big question mark pa rin sa lahat ng teams itong RNT at nakita nga natin na sila may mga individual na talagang experience sa mismong VCTPH scene. Si Ching, nakaabot na siya sa APAC region together with the Hot Sauce, diba? Na talagang marami silang pre-move. And together with Josh S2, of course, they are good players. Sa South Asia nga, nakita natin kung paano sila mag-dominate doon kasama yung Revenant. Pero, GameLab naman, slowly but surely, it's been a big progress for them. Talagang pinakitaan nila tayo how their image went through noong split 1. So talagang itong dalawang to, magiging bang of a match to kasi lahat tayo may mga katanungan na kailangan nilang sagutin habang maglalaro sila against each other. And sana makita natin yung staple talaga nitong RNT, tong Rambutan ni Tatay. At sana talaga hindi kami mawawala ng trabaho ni Honey Blaze. Ay, nako. Yun talaga. Kasi munti ka na si Osiris last week. Akala niya gagraduate na siya ng Munti ka unang na si araw. Osiris! Oo! Grabe talaga si Osiris. Talaga ang dami niya talagang in-input. Nakakatawa talaga. Pero sabi, kinabahan daw siya. Akala niya di na siya makakapagtrabaho muli. Sabi ko, ligtas ka pa naman. At wag ka mag-alala. Kapag kasama mo ko, hindi ka matatanggal dito. Yan gusto ko yan Basta alam ko na meron tayong mga limits dito here and so our broadcast. Rambutan ni Tatay ang una maglalaro dito. Pero inaabangan ko rin inaabangan ko rin kung ano ba yung pwede nila maging craziness into our game. Dahil kitang-kita mo naman sa mga itsura din ng mga players ng Rambutan ni Tatay. Parang they are really happy to be here. They're just really one of those teams na alam mo magiging crazy pagdating sa mga in-game stats and in-game mga pushes sila dito earlier on. But then, yeah, we all know how dominating GameLab is before. Sila yung unang nakapagbigay na nga dito ng dungis from the standing ng Oasis Gaming last split. So malay natin, they can prove to us that they are still on top of their game at baka mag-exceed pa nga dahil this is GameLab Alpha. Pero bago at lang lahat ng yan, malalaman natin pagpasok into our game. Babalik lang kami muna in a quick break. Huwag kayo mawawala. Don't touch your browsers. We will be right back.
Na-miss nyo kami? Siyempre, na-miss namin kayo. At alam kong medyo naghihintay at excited na kayo, guys. Pero onti na lang. At may kita nyo na nga ngayon yung ating laban between GameLab together with RNT. Medyo may konting na lang tayo. Konting delay. Pero alam mo, ganyan yan kasi papunta na tayo sa exciting part. Sabi nga ni Joji, Santa Maria.
Ay, yung mga exciting part na ibibigay pa sa atin dito ng Rambutan ni Tatay. Ewan ko na lang kung magkakatrapaho pa tayo dito after this match-up. Pero syempre, ibibigay pa rin naman nila yung kanilang best ngayon dahil they are one of those teams na inaabangan mo yung mga comeback nila, lalo na itong si Hatsos, diba? No, talagang idol ko yan. Alam mo ba, fun fact, schoolmate ko yan. Si Hot Sauce. As in, ang dami naming mutual friends talaga. Kasi same university kami. Pero magkaibang course lang. Ang layo ng building niya sa akin, guys. Parang aabutin kayo ng 10 minutes bago makapunta bago ako makapunta sa building niya. Parang from west to, from south west to northwest. Ganon. Pero anyway, eto na! Start na natin! Lotus map nga! Sino bang mananalo? Mga Rambutan or mga taga-mad scientist ng GameLab? Uy! Sheesh! Ang linis ni Mark L. Siyempre, tinuruan ni Fluffy yan. Solid off a shot para ma-deny ka agad yung entry dito ng GameLab Alpha. And tingnan mo naman na ibigay niya dito sa GameLab. Hesitations lang naman. Paano pa sila makakasagot dito? Lalo na't pwede silang ikutan ngayon ng Rambutan ni Tatay. They're just waiting in for some info. Pero parang eto na yata decisive na silang pumasok dito sa C. Pero kailangan pa nilang malaman kung sino-sino ba ang mga nakabantay. There's the shot, there's the warning, there's the strafe. Magmumula na nga dito mula sa dalawang. Quick TP out mula kay Mark L. Owen Cutie was able to deny him though. But then the concuss was able to deny them further dahil nandito na kaagad sila Ching. Getting in a double para hindi na kaagad makasagot dito. Dredge na lang ang natitira. But then Dredge, will he be able to survive his full capabilities dito laban sa RNT dahil he is blinded by the lights. RNT, Rambutan ni Tatay. Pistol round agad ang nakuha nila. Ang bilis. Speed lungs. HG. Ganon kapalong-palo. Ito ang mga taga-RNT. Good frag na naman kasi kagad mula kay Mark L. Expected na din kagad niya na may sisilip sa kanila at least one person, di ba? Tapos ito pa, nakapag-rotate na nga din kagad yung mga miyembro ng RNT once he was able to make the call from Mark L. And that's good to see naman. Coming in from RNT that they are actually prepared on this map. Talagang literal nag-practice tong mga to, guys. Kitang-kita mo kung paano na-deny yung GameLab Sila pa naman yung isa sa mga teams na talaga fully na nakapag-commit dito here in Lotus. Alam mong sila yung namumuno. Alam mong kapag nakakuha na dito sina Bogey at sina Folex ng kanilang time to shine, they will be unstoppable. But this time, hindi sila pinagbigyan even to shine onto the Rambutan players. But then, titingnan pa natin kung ano ba yung magiging strategiya dito ng Gela dahil nag-aabang pa sila kung ano yung pwede mangyari dito. Oh, talagang kabang-abang ang pwedeng mangyari. Pero sabi nga natin, sobrang laki ng advantage ngayon ng RNT sana. But then, they are failing right now. Kahit sabihin mong meron paranoia na helpful lang kay Ching, mukhang hindi nag-work to sa side ng mga taga-GameLab ay ng mga taga-RNT. That aggressiveness, it didn't work na naman talaga. But they are waiting for it to work all together. Pero this is quite disturbing na GameLab pa nga yung nanalo. Kasi meron din kagad nilabas si Boogie kanina na kanyang mga necessary na kailangan para hindi makapag-push forward yung RNT against them. Maganda rin kasi dito for the side of GameLab. Alam nila at ito yung best foot forward nila in this first half. Attacking kung saan kaya nila ditong abusuhin ang mga pushes o ang mga boundaries ng RNT. RNT, makakadali ng isa. King with the Marshall was able to take down Boogie. But then, planted na kasi yung spike. Magkakaroon tayo ng delay dito pagdating sa retake na gagawin na nga ng RNT. But free upgrade mula kay Full X. Ang nakapatay pa kay Marshall at Owen Cutie. Nalikuran na nga dito si Jing. But Jing was able to react on time. But too late for them. Para mabawi na nga itong round na ito. It's a 1-1 and GameLab Alpha. Lumalaban, pumapalag. Yan ang gusto ko, pumapalag. At ito pa, this is not the first time we've seen ang GameLab Alpha whenever here in Lotus, they always make their thrifties worth it. At isa na nga tong malaking example, di ba? Talagang naisip na nila, na-predict na nila na gantong type of playstyle yung gagawin sa kanila ng RNT. Secure kagad yung kay Joshes mula sa kanyang concuss. Tapos sasabayan ni Ching ng paranoia. Alam na nila. And this is why they have that harbor talaga. Ito pa, yung addition ni Aeonix, yung magiging game changer sa kanila ngayon.
yun pa. Si Aeonix kasi dito yung magiging pillar na nila, kumbaga. And also, one of the best na makakakuha nga or maipapanalo yung mga duels dito when it comes to the clutches. But now, maingat at disiplinado dito ang GameLab Alpha. Talagang kita mo sa kanila that they are respecting RNT with their thrifty rounds na pwede nilang kuhanin dito from their favor. At yung mga shots na ito ay syempre pwedeng gumana na nga sa mga pabor dito nila Mark L. But then, nakita na nila yung info. Mark L will be backing away. But this time, testing the waters pa rin dito ang GameLab Alpha. Wala pa talagang nakikita na ultimate push na mangyayari sa kanila. Hintayin lang ng mga taga-RNT itong GameLab. Talagang discipline. Usually sa Lotus nowadays, ang bibilis, di ba? Pero there's a suggest from Hot Sauce. Tries to pick up the second guy, pero won't be able to. Pero dami na nakita kagad ang information at si Mark L na nga ang kalaban. Pero may kasama, tignan mo naman si Boogie, meron na kagad siyang run it back, di ba? Napakabilis to make those entries necessary. At naiwasan siya kayo ni Mark L. Pero kala si Le Magician, si Eugene S ngayon yung na-spot out nila. And it's going to be a 3v4. Bilis ng mga nagiging pakitungo dito ng GameLab Alpha dahil alam nila kung paano naabusuin dito yung kabila, and Boogie was able to take his fourth kill. Laban sa Rambutan ni Tatay, mukhang hindi na talaga dito sagana yung pagpuno, yung pagbunga dito ng mga rambutan from RNT. But then, it was a really good try. They were down to an eco round. GameLab Alpha, alam nila kung paano nila dito kukuhanin kaagad yung mga entries dahil again, A is one of the best rounds or the best sites for them to take at magpapatuloy ito for another. Yung momentum ng GameLab, alam mo na kung bakit Lotus yung pinipili nila. Sobrang trap to sa mga teams. At syempre tong RNT nga ito yung next na lang sagot. Itong, they are a new roster basically, and yes, we all gotta agree that they have that individual na achievement sa mga previous teams sila. But we can't deny na itong GameLab, sobrang powerful nila ngayon. Ang dami nilang teams na natatalo ngayon. Pero mukhang pinakulangan ni Eugene as he throws off already yung pain shots na yan. Matatrap out si Aeonix at alam na nga nila. Tapos ngayon, nilabas ngayon si Angko si Doggy. Pero nga lang, lahat ay inibigay na kagad ang RNT sana. But then, will they be able to expect where Josh is gonna be coming from? Maganda yung call ngayon ng RNT para lang makuha yan. Pero syempre, meron ng Cove. Ready na rin sila kagad sa kanilang post plant against RNT. RNT magmumula pa nga sa flank. Walang ka-idea dito ang GameLab Alpha at yung GameLab parang mukhang masasalisihan. Pero still, the delay, the hesitation is there for Joss S and Mark L to make something happen sa loob na nga dito ng retake, sa loob ng C-site. Medyo nagiging slow yung kanilang pushes ngayon dahil wala rin silang idea kung nasa na nga dito yung GameLab. Pakikitungo nila dito is already there. Pero ngayon, one wrong move and one wrong angle gives a lot of opportunity para kay Aeonix na makakuha ng triple, and he also gets his own 4K laban sa RNT in GameLab Alpha. Look at this, boys, from the yellow side. They're just really dominating it. Laban sa Rambutan ni Tatay at kitang-kita mo na talagang hindi makasagot ang RNT dahil they are down to another save round. Oh my, sayang na naman sa RNT to. And tingin ko, sa next map na lang talaga sila babawi if na mabubugbog sila ngayon ng mga taga GameLab. You can really see the advantage that now that GameLab knows this Lotus map. Very familiar na sila. Unlike dito sa RNT nga, na talagang iba yung mas capable maps sila eh. Pero kung ako sa GameLab yung next map, hindi ko na dapat paabutin to ng map because it's Icebox we are talking about, and yung RNT, magandang fundamentals nila based on their open qualifiers against a lot of good teams also. Pero di ko lang din alam kung bakit hindi nila binan yung Lotus sa RNT. Maybe they came prepared, pero maybe they're also exploring, diba? They're just basically parang nagpe-playoff for fun lang din naman kasi sila, diba? So yung mga nag-retire na, tsaka nag-quit sa scene, pero they are here, back on track. Talagang, wala lang, try lang nila. But then Josh S, unbelievably yan talaga si Josh S, guys. Sa kada hugot yan, talagang may points yung kalaban. Sinabayan pa ngayon ng show party ni Magician. Show party? Tama ba yung sinabi ko? Parang hindi. But it's all up to him going up against two. But it didn't work dahil sinalo lang ni Owen. Siya pa nakakuha ngayon ng
kill. Tama ba yung sinabi ko? Show party. Showstopper. Showstopper, show party. Sorry, naisip ko yung watch party. Okay? Bakit ganun? Show party. Sorry, Ay, guys. nice try sa retake na gagawin sana dito ng Rambutan ni Tatay. Akala ko talaga yun na yun eh. We had the utilities na nakakapang pin down or nakakapang take to a corner ng players ng GameLab Alpha. What I mean by this is nakakuha sila ng kills galing ng mga mollies dito or galing sa mga paid shells nila Magician at hindi nakapwesto ng maigin ng tamang-tama ang GameLab pagdating sa kanilang magiging post-plant positioning sa gains sa side of RNT. But RNT, binigay na nila dito yung B-site. Wala silang ka-idea kung sino ba yun sa loob or nasa labas na nga dito ng site ng Sidal ngayon. Owen Cutie together with Polex was able to deny and 2 players from RNT. Tatlo laban sa tatlo. Mukhang hindi ka agad nakapag-react si Josh F. Mark L with that operator. Makukuha niya ba yung shot? We have that wall. So quickly, safely repositioning lang dito ang GameLab Alpha para sa 2v1. Para now, that is a quick shot from Mark L with the Headhunter. Hindi ito maging pabor para sa kanya. But now, it's all up to Ching. 7 bullets remaining pero nakaliwa kanan lang din naman agad ni Aeonix with that duel, winning it out for the team. Another round goes to GameLab Alpha. Oh, ang linis talaga. Ang ganda na sana ng chamber ni Mark. Like, he gets those necessary kills available. Pero siguro yung amount of backup lang, pati yung sabihin na natin how coordinated is itong RNT, di ba? Pero wala eh. Talagang itong GameLab, sabi ko nga sa inyo, sobrang game changer na meron kang Arbor sa mapang ito. Tapos meron ka din kagad si Boogie, can use the curveball for close angles, and confident siya with his Phoenix. One of the few players dito sa Philippines na kaya mag-Phoenix ng ganito. His name is Boogie. Pero ngayon, 4 rounds na nga ang difference nila against GameLab. And what will be the next move na ngayon ng RNT? Dahil meron na namang reconnect na nanggagaling kay Owen Cutie. Doon pa lang sa reckoning na yun, nalaki ka agad na bagay, no? Dahil yung mga space na nakikreate na dito and yung pressure, talaga napupush back ang RNT. Folex nakikipaglaro na nga by the chances by the bullets of the Magician. Pero look at this guy. Naka-on yung switch niya ngayon, Rayre and Folex. They're just really winning it out. Pagdating sa mga duels, pagdating sa mga push. And now they have fully taken over of PSI. Paano pa kaya yung retake dito ng RNT? Lalo na ngayon, this is just third save round. Naliligaw na lang saka dito si The Chief, pero when that spray transfer nila Aeonix, they're just killing it. 6 rounds continuously laban sa RNT simulat sa pool na nakakuha sila ng thrifty round, hindi na nakabawi ang RNT. Walang magawa talaga ngayon yung RNT. Sabi nga natin, since stage 1, alam na natin na ang GameLab magaling sa Lotus. Ang dami na nalang tinalong teams. Naranasan din ng mismong mga taga-Naos yung talo na to against GameLab in this map recently. But as for RNT nga, akala natin may surprise sila ngayon. Pero mukhang nahirapan talaga sila ito coordinate, that double initiator. It looks promising, yes. Pero kasi ang daming angles dito kung saan may advantage din yung Sage ng Glab. Kung saan may advantage din itong kanilang Killjoy. Ito pa, wala silang heart talaga na katulad ng isang Dritch, diba? At ulugi talaga sila sa defending. Sobrang lambot ng defending nila. At lalo na pinipilit nilang maipanalo yung mga duels laban kina Folex. Pero bago yan, speaking of Folex, my getting in the triple K. Ching, walang naging palag. Josh S lang ang natitira. He has the Rolling Thunder. Pero ano pa ba yung magagawa niya? What are the chances? Lalo na tinaabangan, nakikita na pala yung kanyang likuran ni Boogie, my man. Getting in those skills, dancing back and forth with a lot of Boogie steps going in forward. Laban sa Rambutan ni Tatay. Rambutan, ano pa ba yung pwede nilang ilagay dito sa players or sa kanilang strategies ngayon? Ray, they're just really parang nagiging ano na lang sila eh. Parang nagiging salita na lang yung mga nagiging buy and eco at wala talaga silang nagiging palag with every bit of a change na ginagawa dito ng GameLab Alpha para lang makapasok ng site. Madali lang talaga sa kanila ngayon mag-punish sa side ng GameLab. Sabi ko nga, importante dito sa Lotus. Knowing na sobrang maliit lang din yung map and maraming accessibility for those lurks. Kung wala ka talagang kasing katulad ng Killjoy dito,
mapapunish ka talaga ng mga kalaban. Actually, kung may Cypher ka, workable din eh. Pero ang meron lang kasi ang RT ngayon, they only have Markel. Isang katulad ni Chamber. Although mas naging Sentinel naman na siya, yung value pa rin ng Killjoy tsaka ng Cypher in this map is very different. Kaya titignan mo, di ba? Sobrang RNG lang kung GameLab sa pagkuha ng site kasi wala silang problema na nanoswarm na kung ano-ano pa na set up sana ng Killjoy or ng Cypher na yan. At ngayon, Owen Cutie, nakapasok na naman siya sa lurk niya. Kasi nga, walang makakapag-pin down yan. Pero ang next sa problema ng GameLab ngayon is kapag nag-switch ng sides. Pero I doubt magiging ganun din kasi double sentinel sila. Triple nga kasi may chamber. So talagang lahat nag-work upon them and it's up to Le Magician to actually clutch this, which is gonna be hard because Dreech is already looking at him at 1-8 na tayo in favor of GameLab. What just happened over there is all over the place ang GameLab Alpha. What I mean by this is alam na nila yung mga pushes nila, alam na nila kung ano yung kaya nilang space na kuhanin dito sa RNT, and RNT ngayon lang nag-call ng timeout kung saan kaya naman nila itong i-call earlier on, but then wala ang bilis sa lahat ng mga mabibilis na round, sa lahat ng mga mabibilis sa mga pangyayari dito. GameLab Alpha is just really doing it para hindi na rin agad makahinga dito ang Rambutan ni Tatay. Sayang dahil nakikita mo yung potential nila Mark L, nila Josh S, then there's also Ching. Pero kasi tama ka dun walang mga utilities katulad ng isang Killjoy na makakapag-hinder from GameLab Alpha from trying to get inside of the site. Although, they even have here Cheng with that Omen. Smoke lang kasi yan Pwede nilang i-pre-fire, pwede nilang dire-diretsuhin, ragasain if they may kapag nakuha na nila yung decision nila ng site na kukuhanin. And now, GameLab Alpha, parang nag-i-ini-mini-mini mo na lang kapag nakita nila kung sino yung nagde-defend na site, kaya nila kaagad i-outduel at ipanalo yung mga laban na yon. Pero let's see kung magbabago ba to sa second half dahil parang ang hirap na makabawi dito ang RNT. 8-4 is the best standing. 8-4 is the best, pero naniniwala ba kayo sa 2-10? Tsaka sa 9 Trickers? Ako, naniniwala ako dyan. Sabi dito si Aeonix daw ang Team Secret Lenny. Guys, nakita niyo ba ang itsura ni Lenny ngayon? Grabe, lahat talaga katawan. Kulang na lang talaga. Naku po. Kulang sa parang mga tinapay talaga, literal. But then Mark L, ang ganda talaga. Ang galing niya mag-chamber. We've seen this before on his previous teams. Ang ganda talaga, magaling talaga siya individually. At siya nga kagad yung nakakuha ng mga first frogs usually sa side ng RNT. But it's just that the amount of firepower na meron yung GameLab din, doon lang din nakukulangan lahat. Pero si Owen Cutie, nagpaiwan. Alam niya yung next step na pwede niyang i-handle. Pero nga lang pinaglalaroan din siya ni Mark L. Sinabayan na ngayon ng Rolling Thunder para ma-trap out ang mga miyembro ng GameLab. And will this be a game changer for RNT? Oh my God! Di na ako mag-react. Di niya nga nailabas dito yung operator niya Ayun, makaka-down pa rin pala ng isa. Pero gano'n na dito sa GameLab Alpha. Dahil may rest naman sila. We have them in a really good of a numbers advantage laban na nga sa RNT. But then yung lockdown, it can push away players naman ng RNT. So RNT, ano pa ba yung pwede nilang gawin? Lalo na't meron pang harbor dito, buhay na buhay pa yung mga walls. At syempre, yung magiging smoke nila dito to hinder in their vision. Now, post-plant ay mapupunta na kaagad para sa GameLab Alpha. Akala natin yung Rolling Thunder magiging game changer na. Pero ginawa lang talaga ni Owen Cutie doon. Naglabas lang siya ng Cove. Naglabas lang siya kagad ng Cascade. At wala na nangyari. Hindi na sila na-approach ng RNT upon that. At isa-isa na naman bumabagsak ang mga taga-RNT. And now, Owen Cutie with a 3K finishes off Hot Sauce together with the other members of RNT at 9-1 na kagad. Anong oras tayo nag-cast? HG? Ang sarap mag-cast dito ngayon nang tayo magkasama rin. Alas 3 na po tayo Hindi, alam ko, feeling ko mga 4 Mga 4, kasi may timer mga pa 4:10 kanina. ata. Ay, na-delay pa. Nag-panel. So, na-delay pa, di ba? 10 minutes pa lang ata since nag-cast tayo pero grabe na kaagad Alam tong mo, GameLab. Ang gusto ko sabihin, salamat kay Osiris kasi parang lahat na lang ng sumpa, napakanya na. Pero parang feeling ko maaga pa tayo nagsasalita dahil syempre Lotus, as you mentioned, di ba? Attacker-sided yung tong mapa na to. Baka magbago pa mamaya.
Pwede din, di ba? Pero sana di mawala ng momentum tong RNG. Kasi kita mo, they are all playing individually already. Wala nang coordination nila sa defending side, which is very important nga naman kasi talaga kagad. Tapos tignan mo naman yung mga lurks ni Owen, mga lurks ni Polex, walang mangyayari at all. As we only have 3 members left for RNT. They have the Vandal, they have the Phantom, pero kita mo naman yung GameLab under post plant. Tapos sa B-side, pa talagang siksika ng mangyayari ngayon unless meron ngang way sila para ma-defuse. At ito pa, wala silang pang-counter. Pagdating sa diffusing na yan, wala silang cove, wala rin silang sage wall. Kaya open na open sa side ng RNT. Ito mga miyembro ng open sa side ng GameLab to mga miyembro ng RNT. And perfect example na nga yan, no retakes available for the utilities para lang makover yung pag-defuse ng spike. At ngayon, 1-10 na nga kagad ang score, guys. Alam mo, nag-enjoy ako dito, Ray, dahil this is GameLab Alpha with the biggest addition dito ni Aeonix. Isa siya yung makakapagbuo na nito with the former team that they had before. It's CDG. And it's happening all over again. They're just really dominating habang nag-have fun na sila dito na makuha yung back and forth scenarios sa kanila pa rin mapupunta dito yung mga sitwasyong sila rin ang nag-create for them to win it out. At tingnan mo naman, they are once again aggressive for this last and final round ng half na ito. Nag-push na nga yung Cascade, they're trying to make a move, they're trying to make a statement na amin yung A-side, pero lahat ng mga blinds ay nag-connect na nga dito kay Nabugi, wala na siya dito, naging ligtas pa. We have that arbitrary shock, pero makikipag-commit pa rin naman siya dito ng duwa laban kina Polex. Nasa buga ng mukha dito, then Judge, but Owen Cutie is still alive. Too late na nga lang though, dahil nakuha siya by timing nila Hot Sauce. So this is going into the group in favor of GameLab Alpha. Pero kasi may showstopper pa dito. Nilabas na. Nakita na si Aeonix pero hindi papahook. Dito, si Aeonix is solo to Parker and he was able to clutch it out. GameLab Alpha, what a dominating team agad dito sa first map na ito. Laban sa RNT. Grabe talaga si Aeonix. Magaling na nga sa Valorant. Magaling pa mag-drawing. Kaya mo ba yun? HG. Si Aeonix, isang artist din kasi pangalan niya Aeonix talaga. Pero din yung pangalan nga ni Aeonix, very familiar nga naman talaga, di ba? Pero anyway, sabi nga natin, maybe this will be the game changer that GameLab has to show us. Remember, they added nga ngayon ang isang katulad ni Aeonix, tapos si Chase nga yung hindi naglalaro this time around for them. Pero anyway, all in all, 11-1 is really big of an advantage, no? Considering na may pagka-attacker-sided nga tong map na to. But as for RNT, will it change for the better nga naman talaga? But then, Boogie makes it a good pick-off against Josh S. Kind of replacing some other people ngayon from the side of, kind of tagging rather, from the side of RNT. Muunting pitas nga lang. Napaka-importante ito sa RNT. If walang mangyayari, they have to force it on the next round. Pero match point na nga yung GameLab para doon. Kaya nga ang hirap nito, lalo na nabawasan ka agad yung opportunity ng RNT na makapagwala sa loob ng site. They need those blinds. Although nandito naman si Hot Sauce, ang meron na lang din kasi sa kanya is Trailblazer. So open up the space, go in with the decision na mag-B na lang sila dahil 4 ang nasa A site. Kailangan na nila mag-ingat dito dahil si Aeonix nandito na kaagad nakaabang. So with that smoke, it hinders back GameLab Alpha, pero kasi pagdating ng retake, dito na mag-iiba kaagad yung tema. Nag-aabang sila dito sa loob ng site. They are really big cornered right now dahil si Polex makakakuha ng dalawa. And look at this with just the quick stray for Polex was able to tag down 2 players naman mula sa Rambutan ni Tatay. At Rambutan, hindi talaga namumunga pa ang kanilang mga sanga dahil pinipitas na kaagad sila. GameLab Alpha! Ano na? It's a match point already in this map, number 1. Oh, this is just really bringing itong RNT down. Talaga yung mga taga Rambutan ni Tatay, wala silang magawa ngayon sa pag-iinit ng GameLab. Yung mga GameLab walang ligo yan, ha? Tatandaan, hindi daw naligo yan. No ligo buff. May kilala ko nilaglag one time si Senior Carl ata yun ng isa niyang teammate. Hindi daw siya naliligo. Pati daw si Flash dati nung nasa RRQ pa siya. Hindi daw siya naliligo, guys.
So, yun daw yung mga buff talaga ngayon. At same goes with GameLab, in fairness, kahit mainit. Talagang mainit din ang kanilang tutok, diba? Pero RNT, this is their last chance. Or else, sobrang masakit tong first map para sa kanila. Ang intense ng first map na ito. Wala pang bias ang RNT and GameLab Alpha. Alam nila kung paano nila talaga ito lalaruin sa loob ng site. At yun ang gagawin nila. Isa-isa! Nang tumutamba ka! Agad na napunta ni Tatay. Isa na lang din ang natitira. And now it's all up to Ching! Ching! Aling-aling! What can you do more about the players here ng GameLab Alpha na talagang tinutungo na lang at pinipin down siya? They were down to a hunt, but the hunt is done. We have GameLab Alpha winning out a really dominating of a match. Laban sa RNT, ito na ang new bloods coming into play sa ating VCT. Grabe, hands down to GameLab Alpha. Nakita na natin before, HG. When they first played here in Lotus, all of us were like, are they sure about their agent composition? Magiging successful ba yung kanilang Phoenix, yung kanilang Harbor, pati dalawang Sentinel, especially on their attacking side. Pero lahat it's all working together well for them. But maybe because etong Lotus map nga is still a map where RNT needs to practice more. Talagang walang nasagot And ito na nga, ang lambot talaga ng defending side nila dahil nga wala silang katulad ng isang Killjoy or ng Cypher. Maybe if they went up with that, it could have been different. Although nakita naman natin na si Mark L talaga dami niyang first frags. But then, iba talaga pag meron kang hardcore Sentinel talaga like Killjoy. Pero I think that's not just the problem because sa attacking side, considering na tatlo ang Sentinel ng GameLab, they were really aggressive and that's just because of how Owen sets up etong mga taga RNT. Tapos ito pa, ang ganda pa nag-read parati ng GameLab against how RNT tries to make their moves. So nakita nga nila na itong mga si Mark L nakakuha ng first frag. Nagkaroon sila kagad ng necessary adjustments just to take RNT down. Isa lang yung nakuhang round dito ng RNT and I just gotta admit na sobrang laki na naging advantage dito ng GameLab Alpha. Bukod sa very familiar na sila dito with their pushes, with their plays, and even yung mga back and forth scenario sila dito na matutulungan nila yung isa't isa pagdating sa mga duels. Yun na lang din makikita mo yung connection between the team and that also amplifies so much more sa mga gusto nila maging push dito for Boogie and Fall X. Nakikita natin, lagi pinipilit nila dito yung mga duels laban kay Folex, but then Folex, he keeps on dominating in those frags na parang lahat na lang ng pride dito ng RNT ay nalunok na nila dahil nga doon sa mga na ipapanalo lagi ni Folex na mga laban, na mga push dito from just their first half. At nung umabot na tayo ng second half, akala ko ito na yung comeback sana dito ng RNT, but then RNT simulat sa pool pa lang hindi nakasagot kina Boogie, hindi na shutdown si Boogie. So that guy is the one who delivered the win together with Grab Unlimited. What a man, what a play na binigay sa atin dito ngayon ng GameLab Alpha. Isa lang yung round na nakuha na nakaw sa kanila ng RNT. Talagang kuhang-kuha ni Boogie na naman lahat. Sabi ko nga, one of the best Phoenix in our own region. Sobrang nung una, I find it skeptical into using this agent pero I became a big fan on how he played it sa mismong Pearl map. At ngayon, HG, mukhang tapos na kagad yung first map. Ang bilis. Talagang walang nagawa yung Rambutan ni Tatay. Pero syempre, itong map na to, map pick kasi ng mga taga GameLab Alpha. Tignan natin kung sa next map, pagpapatuloy nga ba tong momentum nila considering na ang Haven, hindi talaga ito yung best map pagdating sa GameLab Alpha with their stats and everything. Pero I really do think na baka kinabahan lang sila sa iba na lang games sa Haven and now that they're gonna go up against RNT, ano naman yung experience? Kasi kapag binis natin sa mga previous teams ng RNT individually, all of them are really good in Haven map and we're gonna be seeing that after that short break. Ako nga pala si Ray, kasama ko si HG, si Honeyglize with a double E. And see you guys here sa VCTPH Stage 2.
We are now back sa laban ng GameLab Alpha together with the guys from Rambutan ni Tatay. Ako nga pala si Riri. Kasama ko ngayon, syempre, ang aking partner in crime na si Honey Glaze with a double E. At syempre, kung mainit ang panahon ngayon, mas mainit ang tutok ng GameLab Alpha dahil sa map pick nila kanina sa Lotus, nanalo sila ng 13-1. Munti ka nang hindi maging one-sided yung match natin. Pero ngayon, napupunta tayo sa Game 2, sa Map 2, which is going to be in Haven. Malay natin, merong ibang changes naman pagdating sa Rambutan. Tingnan natin kung yun ba talaga ang mangyayari dahil most of the times, diba, kapag nanalo yung isang team in a first map, magpapatuloy na itong maging hesitant na yung kabilang team manalo na nga from their duels. Pero tama ka, Rhea, ang init ng mga tutok dito ng GameLab Alpha, pero mapapanindigan ba nila ito on Haven? We all know how the hot sauce is just amazing on that map. Sama mo pa nila Mark L ngayon na nakapag-amplify nga ng mga first few frags earlier from the previous map, earlier sa Lotus. So, titingnan natin mamaya kung ano ba yung mangyayari at kung ano na yung iibahin nilang mga magiging agent selection dito dahil syempre haka-haka pa rin sa atin kung sino pa rin ba ang papabor dito sa series na ito. Nagulat nga tayo pare-pareho on the first map eh. Akala ko talaga sobrang pwedeng pumabor sa RNT to with the 2-0 pero hindi. It's always GameLab talaga was been really consistent at ngayong ang split na to kasi guys. By the way, sila ay part na ng invited teams natin. Sa mga hindi nakakaalam, ang invited teams natin for this split nga pala ay Naos, Oasis, Action PH, and then GameLab Alpha. Sobrang nakakatuwa na ganito yung performance nila ngayon and they are still getting better. But as for RNT, eto nga ang Haven map. Sa mga dati na lang teams, malakas sila sa mapang to. Pero ngayon na pinag-combine natin sila. Will it be just the same or not? Kasi medyo masakit talaga yung nangyari sa unang map at sana makapag-reset nga sila. Kasi Haven to eh. Lahat ng Pinoy magagaling dito sa mismong Haven map. Kasi yung Team Secret, alam mo kung nangyayari? Nananaksak sila dito. So dito yung mga Nang buborkum time Nang buborkum time.
ano talaga, ng nagpapatondo, di ba? At ito pa, Oo. nalaman ko lang, ha, bago tayo mag-edit, gusto ko lang i-chismis, na merong fanbase daw ang Team Secret sa Japan. Ang tawag nila sa Team mga taga Team Secret ay Samurai. Kasi mahilig nga sila manaksak, di ba? Oo! Like, kinento lang Akala sa ko akin. katana Pero Ah. okay lang kasi samurai naman yung nang tataga doon, di ba? Nananaksak daw talaga sila. Alam mo naman ang mga tao, di ba? Nakakatawa Sa nga game makita naman, di eh. ba? Sa game naman, hindi naman tao talaga literal. Di Sabi naman, mo di kasi naman. mananaksak Grabe ka talaga naman. sila eh. Di mo sure. Joke lang. Shoutout nga pala sa Team Secret. Good luck po sa inyo. Itayo nyo po talaga ang bandera ng Pinas. Pero ngayon, punta muna tayo sa local scene natin ng mga kalahi din ng Team Secret. Pero, Honey Glaze, medyo talagang magugulat tayo kung natalo nga ng GameLab pa rin ang RNT sa map pick nila. Pero sana makita na natin improvement din ng GameLab Alpha dito. Oo nga Haven pa naman. Ito yung isa sa mga parang naging tinik nila from the previous split, and which parang hindi pa natin masabi kung kailan dito mag-switch or kailan magpa-pop off si Folex. Dahil yun yung laging nagiging tanong magpa-pop off ba si Folex? Magdo-duelist ba si Folex? Kasi kanina, he was on the chamber and he was just really fluid na parang ang ganda ng reflexes niya, ang ganda niya makapag-react on time to deny RNT from trying to duel him. So, yun nga ba ay mangyayari ngayon dahil he is on the jet? At mukhang sina Folex or rather sina Boogie naman ngayon na ang mag-provide sa kanila dito ng runway to get inside of the site dahil Ray, attacking na naman sila. Mangyayari ba yung mga nangyari kanina? Sa tingin ko, nasa momentum na talaga tong isang katulad ng GameLab Alpha. Pero, here it is. Sabi ko nga, di ba, hinighlight ko na pagdating kay Lemma G-Jet, pagdating kay Eugenius, when he's on that other duelist, I still find it skeptical. But right now, that is gonna go for a Jet. Isa to talaga sa naging highlight nga natin when we casted Sky Empire, diba? Sobrang nagpa-pop off naman talaga siya individually. And this might help itong Rambutan ni Tatay para ma-secure itong mapang to. So, may mga spicy things, but as for GameLab, redemption era nila to pagdating sa Haven map. Oo. Kasi marami silang nabubugbog na mga teams dito. No matter what, they try to come up, diba? Talagang biglang nagdi-disappear all over. But then, syempre, ang GameLab naman sa pahinga nila before tayo nag-start ng stage 2 or ng split 2, I'm sure naman na nag-improve na sila mismo sa Haven map. Hirap nito, no? Dahil Haven, it wasn't really one of the best maps dito ng GameLab Alpha. Dahil at most times, yes, magdo-duel nga dito si Folex, but then, there are some problems kasi na kapag na-shutdown siya, it will be all over na para sa side ng GameLab Alpha. So hopefully, hindi ito mangyari dahil they started dominatingly mula sa first map natin. So malay natin yun ba yung mangyayari. And the second one, but then again, alam natin din yung capabilities kasi dito na nila Lem Magician and nila Mark L. They have something yet to prove dito sa atin laban na nga ng GameLab Alpha, and they need to do it now. Kung sakali man na gusto nilang magpatuloy dito in a really good standing sa split 2. Talagang ano na tong GameLab na to, nandiyan na yung name talaga nila, na-imprint na talaga nila, na-prove na nila that they are a good team. Pero, sa RNT, dami nga nating questions, diba? A lot of capabilities pa ang pwede nilang i-expose sa atin at sana mga magawa nila yan mismo sa Haven map na pinili nga nila para makapunta tayo sa Icebox. I think if you're gonna go into Icebox, this might be still a 50-50 kasi Hirap. maganda yung composition ng isang katulad ng RNT. It's something that GameLab also has to be explosive. So yung next two maps, this will really shaken up GameLab, and this is a question that they gotta answer. If they are better already in Haven together with Icebox, kung pumunta naman tayo ng map 3, pero pag binis natin sa performance nila against Oasis Gaming, nag-improve nga sila kasi sobrang nadikit naman nila kahit papano yung laban nila sa Haven na best map nga ng Oasis. At is it going to be the same in RNT? Pero just ko pa nag-start na pala ang ating pistol round. Oo. At nasa defending side nga simula ng RNT ngayon. Ay nako, ito parang mabubulabog na naman ba sila dito? Yun na lang yung magiging tanging tanong natin dahil earlier with just GameLab Alpha getting in the thrifty, nagpatuloy na lahat ng mga chances nilang makuha na nga yung mga rounds. And now, oh my God, munti ka pa dito. Sinofolex, immediate back away na lang kaagad into C. Pero ang problema nila dito is yung mga utilities pa na meron na nga
si Mark L. But no! Nasalisihan sila dito ng Josh S. So unfortunately for them, dalawa na lang kaagad sila natitira. Pero nakakasagot naman din kaagad dito. Ang dalawa from Rambutan ni Tatay sila na mismo yung pipitas. Pero ngayon, napipitasan pa rin naman sila. Lemon Gisa na lang ang natitira. Nakapagplanta sila ng spike pero hindi niya alam kung saan na sila dito. Titingin pa. Lemon Gisa, dalawa na lang ang bullets niya. Pero kasi kapag narinig siyang nag-reload dito, habulin na lang siya. Nag-GameLab Alpha. Nakita ko ang ginawa sana ng RNT para dyan. But then, Aeonix together with Rich is still alive. Ang ganda nga ng sinabi mo kanina and confirm lang muli natin na dating magkaka-teammates, kompleto na nga sila ngayon, guys. So, sabihin na natin na mas, ano na sila ngayon, mas explosive. Pero kahit naman si Aeonix and si Chase, I think it's still the same GameLab that we are expecting. Pero, ngayon nga, nakita ko yung mga sinasabi ng RNT pag nag-check-in sila sa Discord. Hindi ko nasasabihin dito. Pero grabe ka talaga, Ching. Grabe ka talaga kay Hot Sauce. Pero wala, alam mo ba, ganyan din yung talagang asara ng mga common friends namin ni Yusef. Pero ito na, Grabe, inabangan. Masyado kayong na-excite. Lemon Magician, Hot Sauce, saka si Mark L. Mukha kayong mga magtotropa na pumunta sa mid, sumilip lang ng shotty sa BGC pare at biglang nawala na sa isang iglap. 0-1 na kagad HG, ang bilis. Ang sabi nila dito, sumama ka pa kasi. Sama ka sa dreams, ha? Sama ka pa kasi. Tuloy ang nawala dito agad para sa rambutan ni Tatay. Makakapag-plant pa ng spike dito, GameLab Alpha. I am so happy to see na meron tayo nag-aabang from the flanks. Kasi ito yung pwedeng maging possibility pa ng RNT para lang din ma-deny at magkaroon ng mga isolated fights laban sa GameLab Alpha. But then, the question remains is, kaya niya ba ditong i-deny si Aeonix na yun na nga, meron na kaagad info from the turret. And Josh S, sobrang little na lang yung space na pwede niya mapaglaruan ngayon. And kulang na lang din dito kung sakaling matulungan siya ni Ching. But Ching is still all the way from B. All of the chances dito given to Josh S para maging ligtas yung patungo niya dito all the way from window is not given to him. And now Ching na lang ang natitira. But then, kumpleto pa. 5-5 ang GameLab Alpha pa. ROI. Si Aeonix ang init, 4K. Gagawa na ng highlights. Papunta lang siya kaagad sa GameLab. Iba na talaga yung performance niya kaagad. You all know naman, he's really one of that consistent, underrated actually, na players. Pagdating sa pagiging individual player sa mismong scene natin, rather. Ayan, gusto ko lang i-highlight. Medyo nagulo yung isip ko doon sa kung anong sasabihin ko. Pero pinaka-importante is GameLab right now. Very intact talaga sila. And the RNT, what's the next step? Dahil so far, medyo simula pa lang naman to at ngayon sa full buy nila, will it be the same already? Pero na-spot out na nga nila kagad si Hot Sauce. And si Hot Sauce, kailangan na niyang lagyan ng stars ngayon para lang hindi makapag-entry ang RNT ang GameLab against them. Pero they might be switching again, trying to come up with something papuntang B to A. Ang galing ng pakiramdam dito ng ng GameLab Alpha. Every time makikipag-try sila dito for a duel, hindi nila itutuloy. Nakuha nila yung info. So bago ang lahat ng mga pushes na gagawin nila, magde-decide lang muna sila. Strategize. Lay down all of the possibilities for a trade-off, for a systematic approach para ma-overwhelm nila muli ang RNT. Dahil ito yung basically na nangyayari ngayon. GameLab Alpha, they know what to do. Kung sino ba yung i-anchor nila dito for the flank or kung sino na nga ba yung tutungo dito ng C dahil namumuuna ka agad yung tension dito all the way from C long. But how will they be able to deny Hot Sauce? Yun na lang yung magiging tanong dahil wala na mismo siyang stars na pwede maging alalay dito here in C site eh. Isa na lang. Lang ng opening. May sinama kagad. Gumawa lang ng konting noise dito sa mid. Pero kinaya naman ng RNT at the same time yung pain. Pero disiplina lang. Hindi na masyadong inasan niya fall next. Alam niya na meron pang mga utilities yung RNT considering that this is a full buy. But then he takes out kagad si Markel. Meron na kagad sagot si Hot Sauce. Talagang si Aeonix planting pretty lang. It's up to Aeonix to come up with something. But then Boogie will be finished already. At the same time, ang bilis ng take. Grabe naman man-turbo si Josh S. Talagang ang lakas ng trip talaga ni Beshi Wap. At ngayon, 2-1 na nga kagad. Gising na mga taga-Rambutan ni Tay. Comeback. May
May namumunga na. May Sumisigaw na. nangyayari na. Sumisigaw na yan, nanunusok na yung mga yan, guys. Nakikita ko na si Ching talagang mala gorilla yung gagawin yan mamaya. Malaking kong. Galit na yan sumisigaw na. Na sila parang eto na yung yung bawi nila kumbaga. Ray, tama ka dun this is the time for them to shine. This is the buy round. At pwede nila itong magpatuloy pa laban na nga sa GameLab Alpha. But then may issue pa kasi ang GameLab. We have that Hunter's Fury. Wala naman itong makokonektan. Dahil ngayon, GameLab Alpha, nagdesisyon na naman. They are attacking C. Wala silang makikita dito. Binigay ka agad ng RNT. Dahil nakikita nila that the lockdown can still be used for disposal. Kaya naman kailangan na nila mag-ingat. Ay! Oh my God! Ko po si Folex, sumakto pa rin. Talagang tinapon lang yung Cloudburst talaga, pero naganda ng na doon ng kill, pero sa Ionix din talaga may impact. Sige, mag-audition lang sila sa Folex Got Talent. It's all up to market, pero alam na nga din kagad nila. Tandem si Hot Sauce, and it's not impossible for them to win that. 2v2 it is. Nakaabang at ginugulo yung oras, nasa pressure ng RNT ngayon dahil naka-crossfire sa Valorant. Ito mga miyembro kagad ng GameLab, and nasa Hot Sauce starts to defuse. We only have one that's going to be Boogie himself, pero he still gets the kill. And right now, wala nang enough time si Hot Sauce para ma-defuse to. Nilito lang. Parang yung ex ko. Grabe! Sobrang nalito ako doon sa mga times sa ginagawa dito ng RNT kung ano ba yung uunahin nila. Dahil litong-lito na rin sila kung sino ba yung uunahin nila. We have Ionix, we have Boogie, who just played in for time. At nakita pa natin na naipanalo pa ni Ionix yung duel na yon. And GameLab, with Paul X, I cannot imagine kung gaano kabilis yung reflex dito after throwing in that Cloudburst. He was able to react on time to deny Ching, to deny everyone na magmumula dito from their defender spawn. So now RNT, nabigo sila maipagpatuloy yung ekonomiyang napabora na sa kanila. But then, ito na ang pwede nilang mag-ibawi ulit for another 350 dahil baka sakaling mahirapan na nga dito makapasok safely dito ang GameLab Alpha inside of A. Oo, Jet versus Jet. Who's the better Jet? Pero mukhang inagaw ni G. Sabi niya, sorry pre, ako na bahala sa'yo. Ang tagal Ang tagal mo kumakil Pero uy, nakuha na kagad si Ching. Then there's the pressure also coming in from that lockdown by Ionix. At mukhang mapapanish ang tatlong miyembro ng RNT. Ganda na sana ginawa ni Markel, pero it's still not enough earlier on. At as we only have 2 at parati na lang silang dalawa ni Hot Sauce yung natitira at nahuli na nga kagad si Hot Sauce. Hot Sauce, pag kayo nanalo dito, kailangan may TikTok video ka na naman i-release Bagong music na, bagong kanta na ngayon. Pero ngayon, kakanta pa nga ba? May aari ba pa ba dito si Mark ngayon with his sheriff? He is concussed, makakatalon siya away from casualty na may ibibigay sa kanya dito ni Folex. Pero lahat na kasi inuulan na sa kanya dito, Cloudburst! Jump start, paranoia, makikipaghabulan na nga para masaksak siya, pero masasaksak na nga rin! Agade, with cutie! Like, kayo na ba yung next team secret ng Mang Totondo dito in Haven? Napag-usapan lang namin yan kanina ni Ray Ray. The team secret is one of those teams na nakakapangkuha nga ng pangtondo, nakakakuha nga ng tagiliran, pero gumugusto na ngayon ang GameLab Alpha. Grabe naman. Tumundo pa. Hindi, talaga di na yan. Owen Cutie, boom! Anyway, Owen, gusto ko lang sabihin bakit yan yung knife mo. Pero okay lang, I respect. Ito ating sa battle pass ngayon if tama yung eyes ko pag hindi, edi sad. At ngayon din, Anigis, if this continues only onto the side of GameLab, this is just gonna be heartbreaking to see RNT. Talagang mahirapan sila sa mismong Haven map, and this is also a good statement, di ba, ng GameLab na finally, magaling na talaga kami sa Haven map. Na-destroy lang din kagad yung pang-retake ng RNT ngayon with that Hunter's Fury given by Boogie. And Ionix na naman is on his way to finish the kills while time is ticking na hindi papabura ng RNT. RNT dito, kaliwat kanan na nga dito nakikipag-board the goal, pero hindi niya alam kung ano ba talaga ang tititigan dahil GameLab Alpha, they are also all over the place. Mula doon sa mga flanks, mula doon sa pagiging talagang patient enough dito si Ionix to wait all the way
from B or all the way from window for those flanks at na-travel niya pa at nakuha niya pa yung space na yun mula B side para deny din yung mga mag-a-advance na yun, yung manggagaling ng defender spawn dito for RNT. Rambutan ni Tatay hindi na makasagot pa laban sa GameLab Alpha. Natawa lang din ako. Kanina, Hanigli, stocks alat talaga to si Astra, no? Kahit ako, di ko napakinggan kung anong sinasabi mo kasi nalito ako kasi yung nagsasalita. Kinabahan pa ako eh. Kaso, Magka-boses ba kami? pwede na. Pedase. I mean, in fairness, isa pa nga. Ayoko. Okay sayang. Nice skill mula kay Mark L. But there's a good trade coming from Hot Sauce. Napaka-crispy naman yan. And he got the second kill. Okay, maybe this is a chance for RNT. Matrifty to. Ang lakas ng impact kill na yon. At pero di niya fingers kagad para makakuha pa ng gun muli. Pero they can cook something here in A side. Sa side ng GameLab. Kalada na lang ma-erase etong sila Magician and everything might work for them. That can really be a big possibility kung hindi man maaari itong duel na to for Aeonix. But then again, hindi na nga din nakareact. On time pa sila Magician. It's all up to Ching. But Ching, hindi siya din nakasagot kay Aeonix. Muntik niya pa nga ditong hindi makita si Aeonix. But then Aeonix is just really pushing his way. Mula pa mismo sa base militar na nga dito ng RNT. And it's all up to Hot Sauce. Free gun naman ang meron sa kanya. So this can be a big of a risk to take. Pero kasi kailangan niya pa rin itong round na ito eh. Kailangan niya ng mga exit frags na makukuha, maaambag para sa team niya mula sa GameLab. 1-5 na kagad. Okay na sana saving grace ni Hot Sauce but looks like it didn't work. Sabi ko nga, if they'll be able to get the kill nga 1 by 1, pero looks like okay. Goes for the defuse pero medyo nakakalito na nga yun. Sinabayan pa ng paranoia as Owen Cutie takes him. Great starter for Hot Sauce but looks like nung napitas na si Eugenius, alam ko na ang laki na ng chance ng GameLab to win that. At ito pa yung meron talaga sa GameLab. Good read talaga yung ginagawa nila. They know that Mark L is gonna try to secure the frag knowing na thrifty nga sila, di ba? So all or nothing. And right now, there's just a lot of struggles coming in for RNT. Looks like sobrang shaken up sila. Talaga ang cold nila. Parang kapag makikipag-break na sa'yo ang bebe mo at may iba ng ka-good nightan. Oo, yung tipong naghahanap na lang ng tamang timing, no? Homes. Kaya nanlalamig na para ikaw na lang daw yung bumitaw. Pero may bibitaw na nga ba dito para sa GameLab Alpha dahil nakakita na sila kung sino bang ulo na pwede nilang tamaan dito for RNT. Mga rambutan na nagsisetup na ngayon ng kanilang mga stars, ng kanilang possibility to win out this round. By round nila ito ulit, Re. Kailangan na nila ito para magpatuloy, para makakuha ng comeback. Hindi pa imposible na makuha nila yung 6-6. But then, kung magkamali sila talaga na mag-overpush dito mula sa kanilang magiging site, ito ay magiging laganap na kaagad para sa GameLab. At yun na nga kaagad na mangyayari, Hot Sauce! Bakit? Why, oh why you do that? Pero wala eh. He's trying to come up with something eh. Parang kailangan na talagang gawin yun. Pero looks like si Josh may answer. Makakapagkuha pa nga siya kayo na kanyang rolling thunder. And there's the trade-off. It's up to Aeonix to finish this. Aeonix, pagagalawin mo ba yung basa? May drone na nga din kagad. Siswingan siya kayo nila Magician most likely. Pero he knows where it is. But Shane covers with that. At ang RNT hindi pa tapos. Etong second map natin in favor of GameLab dahil bumabawi na sila unti-unti. Pero good call yun para kay Josh S. Instead na ma-pick off siya, at least nalabas na nga din niya kagad yung kanyang rolling thunder just to concuss itong mga miyembro kagad ng GameLab at malaman natin kung nasaan ang mga miyembro nila nakatago at nakapunta. Ang ganda nga nun eh. Hindi na naging hesitant at hindi na nagdalawang isip pa na ilabas si Josh S dito yung kanyang ulti dahil nga medyo nakampante na ang GameLab Alpha from trying to get inside of C dahil doon naman sila lagi na ipapanalo yung mga sites sila. But then, we have that recon, Hunter's Fury to deny an entry, matatamaan si Paul X, but then Boogie was able to cancel or deny and someone pa na mag-retake, hindi na-connect! Yung mga shot dito from GameLab Alpha and oh no, it's all up to Aeonix! Nahulog pa kaagad yung spike sa loob ng site and what can he do now? Lockdown is still available for him, pero hindi niya pa alam kung sino ba yung nagpa-flank, pero nakaagad Aldron, nag-push na kaagad dito sa Magician all the way from Widow. So now, this is a start for something new for Rambutan ni Tatay para
sana nga makapag-dominate at magka-comeback laban sa GameLab Alpha. Palong-palo. Beshi. Grabe. Wala na akong masabi, kundi I am just really seeing RNT slowly but surely. At ito pa, this is quite of a bad news for GameLab kapag nag-switch tayo ng sides. Diba? Alam naman natin na sobrang attacker-sided ng mapa na to in a way. But then, I am looking forward then on how we can be able to capture pa yung knowledge ng RNT pagdating sa GameLab dahil mukhang nakakuha na sila ng pick-up. Si Eugenius, na-concast na nga. Lagyan pa ng paranoia. Kawawa naman siya ngayon talaga. Hinampas ng GameLab. Pero, ang GameLab na naman, di ba? Passive-aggressive talaga yung plays nila. And that's really good to see. Lahat ng utilities, it's perfectly going well together. But Cheng, that's something Folex didn't expect. Always check your corners, guys. Pero hindi nahuli ni Cheng. Sa iba ka tumingin, ba't ka lumingon sa iba? Sabi nga sa kanilang sa isang horror movie, huwag kang lilingon. Pero sa Valorant, kailangan mo gawin iyon. And it's gonna be a 3v1 with only Hot Sauce all by himself. All by myself. Hot Sauce. Siya na lang kaagad na natitira dito. Isang star na lang din ang maalalayan niya. We have the Cosmic Divide, pero paano niya pa to lalaroin na? Lalo na 3, 4 pa ang kalaban niya dahil may Turin pa kasama. The contrast, that pick, he was able to take down on 2-0 and Cutie, pero nakapag-group position naman kaagad si Nadrich. Alam niya kung sino ba yun nandito sa tagiliran niya, pero close na rin ito para sa clutch. And Hot Sauce, 17 HP na lang ang natitira. Nadali, nadaplisan ng bala. Dritch, napamunuan pa rin naman itong round na ito para manatili sa kanilang mga rankings. It's already 7-3, 7-5 is the best scoreline for RNT, pero yun ba ay mangyayari? Meron sana akong sasabihin na lyrics dito sa ating stream. Ano yan? Pero, ano yan? yung kanta ni Jeff Garcia, yung Elevate, ano yan ano? Parang sa Valorant yan. Ang daming smoke, tapos nag-load ng gun, nag-talk, taas na choke, taas nag-elevate, di ba? Oo nga. Di ba? Unang pang-top yan sa Valorant, pero si Lemagician, nakakuha pa kaya siya ng pick-up yan! Naging criminal! Parang malas 2v2k lang pala to sa kabilang bang-bang. Dritch siya lang agad together with Boogie, but Dritch also will be able to make a good answer. But then he's all by himself. He has that rolling thunder, tapos medyo na-punish lang ng onte ang kanyang armor. Kasi the fact that Ching together with Markel is still live, medyo mahirap to para maklatch. Hirap nga. Kailangan yung decision making is really precise and the luck is on the favor dito ni Dritch. Dalawa pa ang katapat niya ngayon pero kailangan niya manalo pagdating sa duel. Isolate yung mga fight, lalabas dito yung turret, madadali siya dito ng mga bala. Nigi Cheng, or tama, nila Cheng, pero hindi pa rin pala ito magiging laganap na nga sa kanila. 7-4 na already for RNT. Not really bad. Dahil ang ganda nito pagdating ng second half, lalo na ito yung gusto nating pagpa-pop off nila Magician. I love how they continuously use their utilities into their favor para ma-pin down nila ang GameLab Alpha. Dahil yun ang gusto nila yung mawala yung systematic approach dito, yung methodical approach na nilalapag lagi every single time ng GameLab Alpha before sila makapag-decide ng site. So now, medyo kabahan na sila dahil second half hindi maaaring sila muli yung lumaganap dahil 7-5 pwede pang pumabor ng akin na Magician. Sabi nga ng RNT, paglalaban nila tong mapa ko at finally nag-work na nga yung strat nila eh. Yung ganitong place nila, pero nga lang, it's not always like that. Saan ka tumitingin, Omen, as Lemagician gets the 2K para daw kay Justin yan. At si Dish lang together with Boogie ang natitira sa isang iglap sa GameLab. And kanina, di ba, yung pagiging aggressive ng RNT, it hasn't been doing perfectly for them. Alam na ng GameLab kung anong next na magiging sagot. But right now, the fact that they were able to execute yung kanina sa may silong, nag-iba yung pacing nila ngayon, mas nakuha sila ng momentum granted na. And this is, if it's gonna be 5-7, it's not impossible for RNT to steal this away from GameLab sa hands. Kasi nga, lahat sila ay napapunish na nga. Si only have Boogie and Hot Sauce finishing him out. 5-7. Great job sa RNT. Akala natin tuloy-tuloy na to sa GameLab. Pero mukhang nagising na nga din sila. Gising na gising ang mga mahihimbing ang naging tulog dito ngayon. RNT, we just really needed to see Lemagician to do his move, to do his group.
para makuha na nila, matugunan na nila dito yung lahat ng pang-aagresibo, pang-aabuso sa kanila dito ng GameLab Alpha. Laging nagiging pabor ito sa kanila dahil alam nila kung sino yung aabusuhin din na nagde-defend lang naman ng site. They're just checking out kung nasan ba si Hot Sauce. They're just checking out kung ano na ba yung space na natitake na dito nila na Magician at kung ano yung mga utilities na lumalabas from B. So that makes sense sa kanilang decision making dahil GameLab Alpha, after getting in those info, doon sila magiging decisive kung ano yung strategy na i-move it forward nila to the table to get the 7-round score. But then, on their defense, ganun din ba ang mangyayari? Dahil syempre, alam naman natin kung gaano na dito nag-pop up sila Magician, multi-kills bago matapos yung first half. Talaga nagmuwa siya ng magic. Kung may magic sa Enchanted Kingdom, meron din dito sa kay La Magician. Diba? Pero, ang GameLab sa setup ngayon, Aeonix, nakita na nga nila na magpupunta na sila kagad here in A site. Pero look like meron kagad setup si Aeonix, not gonna be trimming anyone down sa RNT. And this Riddick, will this be perfect as they have to wait on all those utilities para ma-reveal kung nasa ng RNT. Pero hinintay na nga nila kagad ang Recon, na-reveal nga silang lahat, but then good kill coming from Josh's. Hasos din kagad, nakaabang na din, dinedestroy nila ang mga taga-GameLab as we only have Owen QT and good pistol round on the second half by RNT. Ayaw pa nilang ibigay talaga to dahil gusto pa nilang mapunta sa icebox. Ito na nga ang sagot ng RNT ngayon, lalo nang lalaganap na ang mga bunga ng Rambutan ni Tatay. 7-6, they have their vice. GameLab Alpha, mukhang natagiliran na rin sila sa mga pangungulit nila mula sa mga half or sa mga rounds sila earlier on here in the first half. Pero syempre, nakita naman din natin kung ano ba yung nangyari dito for RNT. They're just really decisive doon sa A-site nila na panalo nila yung mga crossfires at ngayon, maipapanalo ba nila itong bonus mula sa side ng GameLab Alpha dahil they have the firepower, so might as well give the chances na makuha na nga nila or maipanalo nila itong rounds na magpatuloy na for a good lead para sa kanila. Umabot nga tayo sa icebox. At kung nag-icebox pa tayo, medyo shaky pa yan sa GameLab, di ba? Parang ang daming teams na tinalo nga din sila. So talagang yung first map, it might dwell on them, pero sa GameLab medyo different talaga. Oh, 7-6. Ayun nga medyo different nga yung pakikitungo dito ngayon ng GameLab Alpha. We all know, we can see the numbers na hindi talaga pabor sa kanila itong mapang ito. Pero at the meantime, kung naglalaroan, yung pusop doon dami isipan dito ng GameLab Alpha. Nag-stop sila dito sa A-site, pero na-bait out naman sila dito ng RNT. Naglabas sila ng utilities dito from Josh S. Pero lahat naman sila ay matutungo na kaagad sa ski para makapag-plant ng spike. Retake na lang ang magiging sagot dito ng GameLab Alpha. Pero si Josh S kasi, naging lason na laban sa GameLab. Nandito na pala sa B-site. Nag-aabang na dito si Owen QT. Pero tama ba yung magiging angulo ng mauunahan niya dito si Josh F? At yun na nga ang nangyari. Si Joseph ang kulit, lason ka pala, Bessie, pero walang nangyari because with that, lahat na tumumba sa side ng game na ba si try to come up with kills. Pero ito na yung real part natin ngayon. Bonus round pa rin ng RNT and GameLab, this will be their full buy. If this is gonna be favoring RNT, na ngayon na nag-switch tayo ng sides na mananalo sila kahit full buy ng GameLab. Kung ako sa GameLab, kailangan na nila mag-reset dahil ang mga otits ay gising na, diba? Ayan, talagang nakita na nila tong case na to. That GameLab is really powerful on their attacking here in Haven, but it kind of changes kapag nasa defending sila. Medyo nawawala yung actual na movement nila when it comes to reading how RNT goes with that. Pero ngayon, hindi sumakto yung concuss pagdating kay Dritch. Pero nakapunta na kagad ngayon ng site ang mga taga-RNT at na-punish na nga kagad si Owen QT together with Aeonix. Grabe sila Josh S, ano?
Nakaabang na kaagad, nakaalalay para sa kanilang entry after mamatay nila Magician was also able to get in a kill mula sa GameLab. So now, kahit buy round ito ng GameLab, mukhang sila na ang nahihirapan ngayon. Pagdating sa kanilang magiging close plant, ano ang magiging approach nila? There's just 3 players na lang natitira on their favor, but still crossfires kasi ang nakahandog na dito for RNT. May makita dito si Polek. He was about to get in his second kill pero hindi ito magiging able sa kanya dahil isa na lang kaagad na natitira at wala nang nagisagot pa si Boogie para sa side ng GameLab. Pwersa na para sa isang save round dito ang GameLab Alpha dahil RNT, minadali lang yung round na yon. Alam mo, ibig sabihin ng RNT na yan? Ibig sabihin yan, HG, ay Rambutan, nice try. Kaso, HG, ito na yung problem, ha? Nagmamanifest na naman yung weakness ng GameLab sa mismong map na to. And if they can't do something about this, RNT might reverse sweep to against them. Hindi pa natin nakikita yung unlock ng GameLab pagdating sa harbor, sa double controller ng RNT. And malay mo mamaya-maya lang mapapanish sila niyan. Pero here it is, thrifty round. Will they be able to secure something? Maybe. But then RNT, sobrang on point na yung mga setups nila and prediction kung anong next step against GameLab. Pero as of now, looks like a Magician. Mukhang nagkakabawasan na nga sila kagad ngayon ni Owen. But all in all, looks like yung pagbabawas nila sa isa't isa ay worth it. Pero oh no, hindi nila tinignan yung actual corner. Tapos na-punish na sila kagad. Honey Glaze, sa isang iglap. And right now, the struggle is here for the side of mga tropa ng GameLab ngayon din. When they went up against Oasis Gaming, sabi ko nga, ang ganda ng performance nila. Pero it seems like it's very lacking as of now. Dahil nga, hirap na tong GameLab eh. At ngayon, full buy, malay natin. May mangyayari pa ngayon, HG. Grabe, 4 na rounds na yun ha. 7-5 tayo nag-start dito sa half na ito. And RNT, they're just really doing it. Punong-puno na ang kanilang mga bulsa ngayon. And titignan pa natin kung ano pa ba yung magkikipakikitungo dito ng GameLab Alpha. Wala silang naging hadlang para makuha na nga yung kill na yun laban kay Ching. Dahil Ching was caught off guard. RNT, 4 na lang silang natitira dito. Pero hindi pa rin naman ito magiging mahirap for them. Dahil look at the abilities na meron sila. The ultimates, Rolling Thunder for the postman. Nandito pa yung Cosmic Divide ni Hot Toss. So now, after getting in that kill mula kay Paul X, it can be really huge. Dahil ngayon, 3 na lang kaagad ang natitira for GameLab Alpha. Gulat na naman ng GameLab Alpha. Will they be able to retake this once again? Reach, make something. That's good. Pero may sagot na Cosmic Divide mula mismo kay Kuya mo Hot Sauce. Tapos may Rolling Thunder pa. At ngayon, mukhang may iwasan pa nila isa. Ito isa! Oh, it gets the kill! It's all up to one person. That's gonna be Marcel, but no! Nagmadali silang dalawa to take him out! And it didn't work! At RNT, sila pa rin ang mananalo! Grabe yun! Kasi, syempre, ang reflexes mo after ka mawala ng bala is ilabas mo na kaagad yung pistol. But then again, he was really low on HP. Yun nga nagmadali sila for that final duel na dapat nilang maipapanalo. Pero close na yun para sa side na nga dito ng GameLab dahil doon sa mga sprays ni Owen Cutie, alam mo, he is already in the momentum to take each and everyone down from Rambutan ni Tatay. But yung naging problema dito is mas pabor yung position na kinumit na nga ni Mark L earlier on. So now, 3 rounds lead na ang RNT. And this is really going problematic na for GameLab Alpha. Dahil mukhang the pillars are already going down para sa kanila. Grabe, mga ano dyan, Rambo Nation. This is the time where you can go on and cheer with them. Dahil iba na yung pacing as of now. Polex din kasi sobrang lamig ngayon din. Mag-audition ba? Nope. But
natin, there's the answer coming in from Boogie. Undermanda nga din ngayon ang mga taga-GameLab, pero pwede silang kumuha ng kanilang mga barel. Kung na-pick off nila si Joshes, winnable pa rin naman to. Joshes goes with the plan, pero may nakaabang na nga, kagad tulad ni Martel. Okay! Wala ng bali na naman siyempre ng GameLab. Kung kanina si Owen, si Onyx ang next, at dalawa na lang. And it will just be a game changer. And remember this, Honeyclays, wala pang naipapanalong round sa second half ang GameLab. Paano kapapagpatulo ka na lang kung mga nangyari? You're really quick on the reflexes, pero kayo no, that was so funny kasi habang nagsispray siya doon, hanggang sa nawala na siya ng bala, walang tumama laban dito kina Mark L. At ngayon lang din nag-call for a timeout dito ang GameLab Alpha kung saan 6 na rounds nang nakakalipas. Rambutan ni Tatay, namumuno pagdating sa ekonomiya. Wala na dito mahugot sa kanilang bulsa dito ang GameLab Alpha. Pero hindi pa rin naman ito magiging imposible sa kanilang makuha din yung rounds na gusto nila. Ang problema na lang nila dito is paano nila makukuha yung momentum for Fall X at paano rin nila i-shutdown dito sina Mark L, sina Hot Sauce. Dahil ngayon, kita mo sa kanila, nagpa-pop off na, nagkakaroon na ng confidence para makitungo na nga dito ng duels laban sa GameLab. At ito pa yung nakakatuwa sa RNT. We all thought nawawalan sila ng momentum, pero coming in from that 4-round difference against GameLab, it was really different. At ito pa, kung ako yung GameLab, dapat nung natalo na ako ng third round ng second half, nung after ng full buy ko, dapat nag-timeout na ako. Para lang makapag-reset. Kasi right now, they're gonna be forcing. They lose this round, they lose this map already. At pupunta tayo sa Icebox na kung saan, para sa akin, mas maganda yung place ng RNT against GameLab. Pero tignan natin, mali mo, may maging changes, diba? At ngayon na nga din, there's the lockdown ongoing. Pero nga lang, de-destroy lang ni Boogie ngayon yung lockdown na yan. Pero Beshi Wap, ayun na nga kagad, naabangan na nga din kagad na si Joshes. At mukhang may susunod, wali. Si Hot Sauce nakakuha pa nga yun ni Yusef. And there's just a trade-off with Le Magician. Inaabangan sila, but Boogie shots him down. And it's all up to Mark. Ganun with Shing. Pero si Shing may pa-line up pala. Mala Jessie Bash pala ang galawan. Nilabas niya lang yung ano niya no? Yung shock niya dito. Now, dalawa na lang kaagad ang natitira para sa dalawang teams na ito. Hunter Fury, dahil nakita nila kung saan na nga dito. Tutungo pa sina Ionix. But now, Shing, nakakuha ng isa. Nadali pa si Polex ngayon. Ano na ang gagawin dito ng GameLab Alpha? Lalo na't meron pang mga kasamang utility dito. Polex na lang ang natitira at mukhang wala na siyang ka-idea kung saan na nga ba dito pumupunta ang Rambutan ni Tatay dahil parehas sila dito ngayon ay try nila or kinukuha na kagad dito yung A-side. Nga kay Folex ang solusyon ngayon, HG. Kung kailan natin siya ine-expect talagang mag-pop off, looks like he's very lost in this game. And hopefully nga sa Icebox, makamawi siya kung sakasakaling may papanalo nga ng RNT to. Low on HP, no armor available, pero he needs to cut off talagang nasa right niya. That's gonna be Ching himself. Pero mukhang nililito siya ngayon. Hindi niya alam, nasa likod na pala niya. At ngayon din, nakita na siya. Finished already. RNT comes up with the match point. That was from a 5-7. And they've been winning 7 consecutive rounds na hindi man lang pinagalawang baso ng GameLab. What a huge shutdown. Kung kanina one-sided, dito shutdown bigla yung momentum ng GameLab. Yun nga ito talaga yung biggest weakness na mapa ni Fall X. We see all of the numbers, we see all of the previous matches na naglaro sila dito in Haven at nakikita mong iba talaga Iba yung play sila dito. All of 11 games na naglaro sila dito here in Haven, 3 lang yun na ipanalo nila. At hindi mo pa masabi kung paano pa sila makakakamak na dito. Their defense is just really shattering mula dito sa mga entries na ginagawa na nga nila Le Magician. And then there's also the pillars pa na namumuno din for RNT. Mark L, a really big of a factor then changing up a notch laban sa ng GameLab Alpha. But then GameLab, Ionix, winning it out laban na nga dito kay Le Magician. Pero kasi may nakaabang, may nakakuha ng trade. So Le Magician and Ionix are down for this final round.
Nahuli pa ni Boogie si Mark L. And right now, Folex suddenly destroys one tag already. Konting napitas na nga kagad si Joshes at kukuha na ng information ngayon din. Pero nasa likod na si Owen Cutie. Di niya tinitignan ang inyong mga flak. Nahuli na nga din kagad si Joshes and we only have Hot Sauce at na-finish na kagad siya. Shinakdar to ngayon ni Boogie. Si Hot Sauce, match point pa rin. Pero hindi pa tapos ang best part ng GameLab ngayon din. Malay mo, mauuti natin yun. Hindi pa imposible to. Kasi mukhang kumalma na sila eh. After that timeout, diba? Kailangan talaga nila yun. It was too late, yes. Pero it's still not impossible for them to win this against RNT. Feeling ko din na ang mga nangyayari lang dito for GameLab Alpha is that after nila ditong masuklaban ng RNT, hindi na kaagad sila nakareact, hindi na kaagad sila dito nakakuha ng magandang decisioning to make a comeback happen, and Polex is just really shut them down. Tingnan mo naman yung PDA niya, di ba? 10-17, but now, they were able to cancel down the Magician, and this is going to be huge dahil yung crossfire dito na hinandog nila all the way from garage is really working now. Nagkaroon din naman ng sagot dito ang RNT. Tatlo laban sa tatlo. Makakapamuno na nga agad dito ang RNT to plant the spike all the way from C. But then lahat sila nakakalampag na nga ng Papag Joseph! Or Joseph was able to deny Boogie. Ching naman for another 65 HP. Laban sa 20 na natitira, sa 20 na natitira dito para kay Mark L, who is already making his way here in garage, taking him by surprise. The defuse is already sticking, but Dredge na walang kamalay-malay, kinagdagan ni Mark L, and Mar NT winning it out beautifully with a comeback. We're welcoming you to a game number 3. Parang sinasabi si Ching, guys. Sabi niya, sinasabi, anong gagawin ni Ching? Anong gagawin? Okay, medyo umalis. Okay, medyo kalma muna, di ba? Pero sa sobrang gulong-gulo sila dito sa map, ng gulo na din na buhay ni Ching pagdating sa buhok niya. Sobrang intense ng laban. And ito pa, they won 8 consecutive rounds. Hindi nila they've been winning 7 pala. Na nakakuha lang ng 1 point sa second half itong mga taga-GameLab. But all in all, what a huge comeback from our RNT boys. Akala ko destroyed na yung moral nila, pati momentum. Pero sabi lang nila siguro, hindi pa lang talaga namin alam itong Lotus map. And right now here in Haven, sabi ko nga, individually, they are experienced individually sa Haven. So alam na nila kung paano i-tackle ang homework nila against GameLab, and GameLab hindi pa rin nila pinoprove na isa sila sa teams na kayang gawin ang Haven as their strength. And right now, medyo magiging shaky to for GameLab. We're gonna go into Icebox ng RNT. Sobrang RNG pagdating sa mapang to. This is actually their best map so far kung binis lang natin sa open qualifiers. And makikita mo rin naman that defense is just really one of the biggest weakness dito ng GameLab Alpha. Akala natin yun eh. Ito na yun eh. 75 na yun. Pero hindi pala pinagalaw yung baso dito ng RNT for GameLab Alpha to make a finisher dito sa series na ito. Papasok nga tayo in a game 3, pero nakita mo naman kung gaano kalupit yung mga naging exchanges nila dito when it comes to the duels, when it comes to the it's just it's just one of the biggest confusions na meron dito ng GameLab Alpha is paano sila dito mag-hold inside of the sites, and paano sila dito makakapag-commit lang na tipong kahit na shatter na dito yung kanilang duels, yung mga rounds na nakukuha dito nakakomeback ng RNT is magiging composed pa rin sila for the next following rounds. Pero hindi eh. Nakuha ito ng RNT. Ito yung malait na butas sa pinalaki lang nila ng pinalaki, at GameLab Alpha, wala na naging sagot pa. Raykers talaga to, guys. Ito na eh. Akong kahapon, mabilis lang. Ngayon, hindi. Pero okay lang din. Expected ko na to na itong last 2 maps, talagang it's either gonna be a clean 2-0 by GameLab or this might be a reverse sweep. Ang dami talagang kailangan pa nating suriin sa RNT that even GameLab themselves can't actually differentiate pa or can actually solve against the guys of what's so-called Rambutan ni Tatay. Pero syempre, si Mark L from RNT is there in delivering the win with Grab Unlimited. What a good 1v1. Umikot talaga siya kasi ina-expect sa plant kasi ngayon ng
sa plant kanina ng RNT, he's expecting na si Mark L ay manggagaling sa mismong silong. Kaya niya kinontinue na yung pag-half nung defuse. Pero it didn't work that way. Instead, Mark L rotated around kasi alam niyang may nano swarm sa planted. Tapos, pwede niyang i-delay at makapunta nga siya kagad sa mismong garage. But right now, guys, we're gonna go into Icebox. Pero magkakaroon muna tayo ng short break. Ako nga pala si Rene, kasama ko si Harry Glaze, and see you on the third map. Alam ko'y lahat tayo nananabik, kaya naman muli tayong babalik sa serye na ito na hindi pa natin malaman at hindi pa matapos-tapos kung sino ba ang unang mananalo. I'm Honey Glaze CW. We're together with Ray Ray ngayon at panalaman natin yan later on Forward and Icebox na akala natin sa GameLab Alpha na. Dahil first map in Lotus, that was just a really one-sided of a match. Pero ibang klase din yung comeback dito ng Rambutan ni Tatay. Oh, talagang si Ching. Kakain muna daw siya ng rambutan. And big shoutouts sa mga Rambu stands, di ba? Na nasa comment section. Akala may fan natin, base din. yes, may fan base. Akala natin it's gonna be a clear 2-0 in favor of GameLab, but still yung Haven composition nga hindi pa din mawawala at nandun pa rin yung experience nila ngayon, HG.
Yun nga eh, we saw the experience, we saw and witnessed how they were able to dominate and shut down onto Folex. Si Folex dito, kanina pa talaga nagbibigay ng lason, nagbibigay ng hellish of movements dito laban sa Rambutan ni Tatay. Pero ang sagot lang din ng Rambutan ni Tatay is si Lem Magician. So namahi ka sila back and forth. Kung sasabihin man ito ni Osiris, para silang nakuha bilang koneo doon sa mga magic hats na meron sila throughout the rounds, throughout the leads. GameLab Alpha, hindi sila nakasagot nung second half. So palay natin, ito yung biggest of a comeback na mangyayari na nga o reverse sweep na pwede nga itungo na dito ng Rambutan ni Tatay, pero kailangan pa nila mamungan talaga na maigit dahil malay mo dito sa first half na naman manaig ang GameLab Alpha. At kaya naman tayo may map 3. Kasi nag-comment si Vil, ayaw pa daw niya mag-cast. Kaya, kaya ano pa eh, di pa daw sila ready pala. So, okay lang yan. I think kind of expected na namin to ni HG. Sabi ko nga kay HG, feel ko talaga 3 maps to. Especially, pag natalo nga ang GameLab sa map 2 and here in map 3, I think this is gonna be like very different because sabi ko nga, if binase lang natin sa performance ng RNT dito together with GameLab, this is really workable for RNT to win. And these guys, kita ba namin mga mukha nila ani na HG, sobrang happy lang nila. Talagang kitang-kita mo lang yung kanilang kung gaano sila kasaya, di ba? Plus ito pa, I think yung malaking impact talaga yung binigay ni Hot Sauce together with Eugene S on that particular round, di ba? Na talagang tinay ulit nila kahit napapanish sila ng paulit-ulit nung second to the last round ng first half, kinontrol talaga nila kagad yung silong, tapos dun sa loob ng Cloudburst, hindi nga nila natamaan si Eugene S. And after that, sabi ko, okay, may chance pa talaga ang RNT to get this, and looks like that happened dito sa may second map. Yun yung mga confusions na pwede nilang ilatag sa mga players na nga ng GameLab Alpha dahil GameLab, they were denied. Simulat sa pool nung round na yon na naagaw, nabulsa na nga ng RNT. Yung mga chances dito ng GameLab na mamuno ulit in their second half. Akala natin na magiging 8-9-1 pa yung series na yon or yung half na yon. But then, yung comeback na yon at yung play na yon na ginawa nila Magician gave a lot of huge favors para sa side na nga ng RNT na makabawi. Itong RNT talaga, itong mga taga-Rambutan ni Tatay. Talagang sobrang akala natin na para silang katulad nga ng SR Nahage, may adjustment pa na kailangan gawin. Pero looks like they are actually well prepared. Maybe because of their bracketing nung napunta nga sila sa open qualifiers. Ang dami nilang nakalaban na magagaling na teams. And it's almost on the same experience lang din as how they're gonna be tackling down itong mga makikilala pa nila dito mismo sa ating split 2. At tignan mo, nakakatawa siguro pag nakita natin sila sa official LAN, kung umabot man sila doon, di ba? I'm so excited to see that from our boys here in RT. But as for GameLab, ang dalawang map na to, sa last 2 maps nga in this map dito, mas favored nga sa RNT bukod sa kanila. We've witnessed a lot of matches against sa teams at dito talaga sila usually natatalo sa dalawang map na to. Katulad ng Haven and katulad ng Icebox. Pero sa other maps, they are better. Like here in Ascent, they are good. They're also good pagdating sa Fracture na nalaban pa sila. Okay din sila doon. 50-50 sila doon. At especially dito nga sa kanina nilang nalaro, which is in Lotus together with Pearl. Yan talaga yung mga strengths nila. But then, big question mark it is, will they be able to solve this harbor pick ng RNT? Or talagang iba pa yung ilalabas din ngayon ng GameLab Alpha? Yun ay masasagutan na nga moving on forward here in our agent selection. GameLab Alpha. Folex na naman dito on the chat. I really love na gusto nila dito ang bigyan talaga ng pugay si Folex na makuha niya pa rin yung tagumpay with the duelist, with this jet na kung saan pwede sila na naman na makapang-inet dahil nasa kanila yung attacking side. So most probably, dagulan na naman ito kung paano ba makakakuha ng momentum na nga ang RNT. Mababasag ba yung kanilang defense or GameLab Alpha? Alam na
ng RNT kung paano sila punahin sa mga times na pwede silang ma-shutdown. At yun na nga kapag na-shutdown na nga dito ang GameLab Alpha, parang it takes a while for them to make a comeback or mabawi man yung pagpa-pop off nila. Dahil kanina they tried. 8-13 na yun, pero hindi pa rin pala ito magiging sapat pa sa kanila. So now, in the attacking side, magagantihan na ba sila dito ng Rambutan ni Tatay, or Rambutan ni Tatay magwawagi naman with the Harbor pick na wala muna ngayon and the agent standing in front of us, pero at least nakita natin the Harbor ang kukumpleto na nga dito. Double duelist ang mangyayari na nga for RNC. Or rather, controller pala, controller. Uy, asan yung isa? Di ko makita Nasa, hinaharangan kasi ni Le Magician dun sa may RNT. Ganda nga ng logo nila, solid. Siyempre, pag yung kanina dati nila, di natin pwede ilagay yon mga beshi. Pero tayo sa GameLab Alpha. Big shoutouts nga po pala sa may-ari ng GameLab Alpha, si Sir Isaac. Hello po kung nanonood po kayo. Shoutout po sa inyo. Pero here it is. Best of 1 na lang to guys, dahil kung sino man nanalo, sila ay makakuha nga ng 1 point pandagdag sa ating standings as of now. And this might be heartbreaking for GameLab kasi they're gonna go up against a team na nanggaling nga sa open qualifiers but has almost the same experience as them. Pero nga lang, Boogie, press W lang. Kaso ma-figure out na nila kung nasaan iba't ibang membro ng RNT. Planta na kaagad yung spike ray. Pumasok lang sila dito sa mid, na wall off na kaagad nila yung someone na manggagaling na nga dito all the way from yellow. So now, paano na ito? Para sa retake, Ching, medyo maingat dito sa kitchen. All over the place pa rin naman ng RNT. Nag-aabang sila for any entry na mangyayari na nga all the way from flank. But then again, nakakuha naman din naman na ng answer. Nagsagot dito si Paul X. There was the molly. Na force back sila dito nila Mark L. And they won. They duel. We have the hot sauce. Nakakuha na rin naman na ng kill. Folex dito, medyo shaky. We have the call. Maliligtas sila yung kanilang sarili from confusing in the spike. At yun na nga ang mangyayari. GameLab Alpha losing at that pistol round. Diba? Sabi ko nga sa inyo, yung play kasi ng Naos, kung di-differentiate lang natin, itong sa composition ng arc, they have Modger with that Omen. Kasi nga, parang almost the same lang din with that Raze Pero ang next na kailangan natin nakita dito is that para sa akin, mas effective kapag dalawang controller mo dito is isang katulad ng Harbor and isang katulad ng Viper. That's so more workable. And RNT really uses that into their advantage against GameLab. If GameLab won't be able to figure this on the next rounds na may kita natin, pwede talagang pumunta to. Pwedeng ma-reverse sweep ng Rambutan ni Tatay. Pag hindi na naman nakuha ni Folex, yung gugustuhin niya ditong momentum. Dahil ngayon, nakikipagbardagulan nga sila, but the problem is, sinasagutan na sila dito ng RNT, kumpiyansa na sa mga times na kaya nila ditong panatiliing ma-pin down, ma-pressure na nga ang GameLab Alpha dahil Folex na naman ay tumumba. The Magician for another. Hello, my friend. Sabi niya dito sa likuran niya. Pag lumingon ka, akin ka. Dretch. Ay tumumba. Dalawa na lang ang natitira dito para sa side na nga ng GameLab Alpha. Pero they're just really taking their chances to get inside of B. Ang nag-aabang lang dito ay si Mark L. Na walang ka-idea kung nasa ba dito nagpa-plant na nga si Ionix and Ionix. Buhay na buhay pa rin. Nakuha niya si Mark L. So now, in a post-plant, kumpleto na ang kanilang objective. Sabi na siguro nalito din si Mark L ngayon. And Owen QT takes out one, pero there's already Le Magician right behind them. Good pick-off song mula sa side ng My ult's ready. GameLab, but RNT is still successful. Kita mo naman yung pagiging agresibo ng GameLab talagang mapapahinto kapag may double controller ka. Tapos hindi mo pa makakuha yung exact na info nasa ng mga taga-RNT. And if this goes nga, it may come for a worst. Pero ang miniwish ko lang din, sana si Folex ngayon ay gising na dahil sobrang lamig niya sa Haven map. Oo nga Yun yung nangyari kanina, so might as well baka mangyari ulit ngayon. But this time, he's topping up the frags, pero first 2 rounds pa lang naman kasi ito. Buy round na mali ng RNT, or rather ng GameLab Alpha and RNT, they're just down to the bonus, pero hindi nila ito hahayaan na mapunta lang easily for GameLab dahil nagpuwersa sila dito for their armors and then few rifles onto their hands. But then again, disiplinado ngayon ng GameLab. Parang narattle na sila Paano ba natin to aatakihin guys dahil kanina pa tayo na deny?
Oof. Pero may Blade Storm na kagad sila. Diyos ko po, Aegis, sobrang palong-palong niya. Meron siyang Blade Storm ngayon. Second round pa lang. Meron na kagad. Pero para lang yung magbigay ng advantage pagdating sa firepower nila. Kasi nga, hindi naman sila naka-full buy and maybe they can tackle this down against GameLab. Knowing that this is double controller nga, they need to maximize it pagdating sa kanilang defending. Pero wala pa. Nangyayari ngayon. Tahimik lang ang mga apports mula sa GameLab. Kaso nga lang, mafi-figure out na ba si Mark L? Naku po, nakita siya kagad. Medyo na-excite siya doon. Ang ganda na ng tapon ng Molly ni Owen Cutie doon. Opening for GameLab Alpha is now welcome here in B. Makakapag-plan sila kahit lumipad-lipad ka pa, tol, mauuluhan ka. Bogi naman, makakaisa, dalawa na lang kaagad ang natitira. Pero paano pa kaya sila makakasagot na? Dahil mahihirapan na sila dito sa Byron muli ng GameLab Alpha. The Wolf are already there, pero pasok na nga pa sila dahil na-free fire lang sila dito. Nilabas nga yung Cove. Pero nahuli siya dito makapag-react ni laban kay Folex. So finally, a round for GameLab Alpha. But the question remains is, kakayanin ba nila ditong i-maintain yung ganitong klaseng strategiya laban sa RNT? Uy, GameLab hindi pa over. Folex, he's finally alive. Siyempre si Tita May siguro tumawag na yan. Sabi ni Tita May, ayusin mo anak, kundi ako ang maglalaro. Sabi nga ni Miracle sa comments, diba? Tita, itry mo naman magbalo. Ayos Ayos, si idol pala to, si Tita May. Tita May, baka naman. Pero, ang gusto ko naman sa GameLab, this is really a map where they need to prove and take a good read on how GameLab does their work. Pero kanina kasi, sabihin na lang natin, nakulang lang sa gunpowder itong RNT dahil bonus round. Pero yung huge setup naman nila, nakakatulong na din. And that wall coming from Yugi gives them an advantage. Something na wala ang RNT. Pero nga lang, may reckoning, concuss ang mga taga-GameLab. Unti-unti na silang mapapunish. Pero sa tutok, Josh S, masyado kang na-excite. And kahit meron silang reckoning, it seems like it didn't work against GameLab ngayon. Kaya nga, makikipag-bardago lang pa rin naman dito si Hansons with a crazy 2K! He's still alive! Piso na lang natitira. Natablisan pa nga ng bala. Dalawa, laban sa dalawa na nga ang scoreline natin ngayon. Tinurmuhan pa! The Rich! Hindi na talaga papayag pa na mapisat sila ng RNT dahil pipitasin na naman sila ito muli. And now, GameLab Alpha with the Byrons na naman. Katulad na lang din na nangyari sa Lotus na pagdating sa kanilang Byron ay doon na sila namumuno. Pero let's see kung yun ba ang mangyayari pa. Ngayon din ba ang RNT? Ang mahirap kasi dito is that GameLab, they just explode. Even if may advantage yung RNT strat-wise. But you can't deny na ang GameLab, if nakapag-refresh sila, if alam nilang kaya nilang bumawi, their mental is in a good state, this might give RNT a hard time to catch up with how they will perform. At mukhang si Folex gising na nga talaga kagad dahil may Tita May buff. Wow, hirap nito para sa RNT dahil ito na lang din yung mga nangyayari kanina eh. Magiging agresibo, magiging magpa-pop off dito si Folex, mag-on yung kanyang switch, hayaan siya dito maka-entry, nila Owen, and then there's also Boogie. But now, as this entry happen, wala namang makikita, mas spot on si Folex. Makakaplant nga ba sila dito ng spike? Pinagbigyan sila ng RNT, makapasok ng side. Pero ngayon na nag-abang, recently enough Ionic, they were able to deny that flank. Owen Cutie with a finisher together with Rich was able to deny every entry for the retake na nga ng RNT. Apat na lang kaagad na natitira dito for GameLab, but still, what a lead para sa kanila na magpatungo pa rin naman dito here in Icebox na sa kanila pa rin naman yung konting laban na nga sa Rambutan ni Tatay. And this is it. GameLab in this map, sabi ko nga, even if RNT has like an explosive double controller, kung ang explosive players naman, katulad ni Aeonix, katulad ni Folex na hindi natakot ngayon, I am proud to see that they can actually make it work. Pero oh no, Mark L! Maganda na sana yung strat, pero kulang sa backup.
Wala si Hatos to make that work. At tatamaan na naman sila. Biruin mo, gunfights, talo ang mga Onyx natin. At may kasama pang rest para talagang ma-underman ang RNT. Seems like someone did their homework and their name is GameLab. Sobrang slow pace ng laro nila. Dahil nga, kapag masyado na lang binilisan, sila yung maiisahan ng RNT knowing na may double controller nga kagad sila, di ba? Yung Cascade, yung wall kagad ni Viper, sobrang madedenay sila doon. Pero nga lang, ngayon na sobrang slow pace nila, ang ganda ng disiplina nila in this approach against Rambutan ni Tatay. Parang inahanap pa talaga nila. They're just really testing out the waters laban dito kay Josh S. Na harbor pa nga dito in Icebox. Yes, they have the ultimate standings, they have the ultimate holds dito here in Icebox with all of those controllers folks. Pero ngayon, they're just being pinned down all over the place na rin naman ng tumutuko dito si Polex at na-pin down na overrun nila kaagad si Josh S. Makakapag-plant sila safely ng spike, pero paano na kaya ito for the retake? Shing is left alone dito all the way from Snow One. I think mga mga exit frags na lang dito ang kaya nilang kuhanin, petasan laban sa GameLab Alpha dahil nako-OP. Nako-operator sila Magician, so kailangan niya mag-ingat dito kung gugustuhin niya itong i-save. Scanning ahead. Makukuha na ba ito ng RNT? Pero feel ko magsasave na sila. Mahirap nga kuha agad ng retake when one of you has that operator tapos nasa kabilang side siya. So Eugenius will just hide so that he'll be able to save his operator. Pero nga lang si Folex, hinahanap siya. He needs to get that kill. Oh no! Nag-updraft pa! At nag-iwasan na lang sila kagad yun. Pero bumagsak bigla. Nasa likod na niya. Si Boogie nga pala. And GameLab, what a twist. 4 rounds consecutively na nanalo sila on their attacking. And this is a huge problem that RNT has to face. Basang-basa sila. Good lurks then coming in from GameLab. And the fact that they're 5 stacking sa GameLab, they're up there. They're prepared for the trades after all. Isa din sa mga nakikita ko dito for GameLab is that hindi naman sa pagiging indecisive, pero they're just taking every bit of an option na meron sila dito ngayon. Kapag nakita nila kung sino yung nasa loob ng B, doon sila magbabaka sakali na baka ito ay maipapanalo natin ng mga duels or kaya mas gusto natin yung setup na ito. Once na ma-pick off natin yung mga nagde-defend all the way from yellow, all the way from bilong. Kaya yun yung nangyari din on the previous round. Kaya gusto ko yung mga ginagawa dito ng GameLab Alpha na hindi sila basta-basta pumapasok ng site dahil alam nila na there are times na nasa-shutdown sila dito ng Rambutan ni Tatay. There are such times na kapag hindi nag-pop off sina Polex, matutuluyan yung mga rounds na yun. So, they're taking into consideration na GameLab Alpha, hindi always silang nagpa-pop off. Hindi sila always na nagko-connect the dots when it comes to their utilities, when it comes to pushing a site. Kundi, they're just taking their chances na kapag nakuha nila yung info, doon na sila dito bubuo ng systematic approach laban sa RNT. And RNT, na-punish na naman sila, Ray. Wala na naman silang pera. Pero let's hope for the best, dahil they still have their sheriffs. Waiting galore, HG it is. Pero kita mo naman yung disadvantage ng RNT ngayon. Wala sila ganong mga barrel. Tapos puro sheriff lang. Sila Magician, meron nga lang siyang Marshall, di ba? Wala talaga silang magagawa ngayon. And look at that. Nabawasan na nga din kagad si Mark L. And seems like the wall of defense that RNT has been doing is really punishable. Pero all things considered kasi, mas malakas itong double controller nila sa attacking compared to defending nila. Pero hanggang ilan ba yung gap ng GameLab together with RNT on this round or on this half particularly? Kasi hindi pa naman imposible sa mga taga-GameLab na biglang manghina, di ba, sa second half. At lahat ngayon, malinis-linis. Polex is finally alive. Mukhang nakapagkape na siya ngayon. And 3-round advantage it is for GameLab and 5 rounds consecutive na silang nananalo. Ganda nito dahil palong-palo ang GameLab, pero bukod pa doon is, again, it was just the eco round para sa RNT. And RNT, they need to win out this one para magpatuloy na nga dito at ulitin kung ano ba yung nangyari in Haven. But this time, it's just really the shining moment kasi ng GameLab Alpha. Full X,
topping up the frags. Hindi makasunod dito sina Mark L. Every time na magkakaroon sila dito ng sagupaan all the way from their duels, hindi pa rin pala ito magiging pabor dahil as you mentioned, lagi silang 5 pumasok ng site, kumuha ng info laban sa Rambutan ni Tatay. And now, this gives them a lot of confidence to tackle onto A site dahil lang dito sa lockdown na ito, pushing everyone from RNT na ibigay na nga lang itong site at mag-retake na lang kayo para dito sa round na ito. Waiting ang RNT. Sobrang, sobrang aggressive ng GameLab. Hindi talaga makamap ng RNT yung actual setup to handle them. Hindi nila kaya kapag aggressive duels bago pumasok ng site yung GameLab. Tapos ngayon naman, on this retake itself, will this be successful? Kaso nga lang, kita man yung post plant, tinatapos na kagad ang isa katulad ni Dritch, pero nahabol nila. But time is ticking. We still have the members. Patay pa rin! RNT doing it! Oh my God! With Boogie together with Folex was able to get that. Pero the fact na medyo minadali ng RNT yung defuse, knowing na nasa labas lahat ng GameLab, hindi nila chinek yung mga actual strongholds na baka magpakita pa si Folex together with Boogie. God, nalito ako kung ano ang nangyari dahil na-defuse na yung spike. There was the lockdown, Hunter's Fury to deny, at yun nga, every time lagi silang nade-deny. I'm really excited to watch again the replay kung kaninong POV tayo makikitungo dahil it makes a lot of sense. Ang daming duels dito, ang dami ding mga ultimates o utilities from GameLab Alpha to just deny in that they refuse. So now RNT, wala nang replay na magaganap, but then again, RNT, they're just down to a force by Folex and Aeonix. My guys, sabi nila sa isa't isa, I got you, bro. Now, it's all up to one. Le Magician na lang with that Vandal. Makakakuha ba siya ng kill? Yes, indeed. There's just another one na makakapabor naman sa kanya dito na narinig na dito. Yung kanyang uptrap, yung Faye. But then again, pinilit pa rin ng Josh. Akala niya dito, hindi protektado. Sina Le Magician or sina Aeonix, and then there's Boogie. But then, nagkakamali ka dyan, idol. Owen QD with a finisher. Mark L is down. 7-2 is our scoreline in GameLab Alpha. Another round para sa kanila. This is just destroying the boys of RNT. Even may be their home. Gaya nga sinabi mo, military base nga ng RNT, but here in Icebox, this is different already. Pero ang RT, siguro if ma-4 to 8 lang nila to, malaki pa rin chance na makabawi sila. Kasi ang lakas nga nila sa attacking side, sa mapang to. Dito nga lang sila medyo malamig sa defending nila. And si Ching nga, kumain lang ata ng Rambutan at medyo nanlamig na siya. Paano kasi ang Rambutan, guys? Tuwing malamig, mahirap talaga makakuha ng ani dyan. Kaya ngayon, nahihirapan nga ang Rambutan ni Tatay. At tignan mo, destroyed talaga sila. The slow pace of GameLab is really working. They're making RD too excited on how they want to take this, and yet they're just pretty chilling lang on their approach. Pick off lang isa sa mid, or pick off lang isa sa B main. Ganun lang ginagawa nila eh. Alam mo ang sinasabi dito ng GameLab, hindi nyo pa panahon para tumubo. GameLab Alpha, nangunguna, pinupunan lahat ng mga pagkakamali nila earlier in Haven, kaya kita mo naman ngayon. It's still not impossible na makakuha tayo ng 7-5 scoreline, but then again, GameLab Alpha, they have another round na pwedeng pumabor na naman ito sa kanila dahil wala na naman dito sila Magician. The entry is already there. Hunter's Fury, ma-deny yung mga magpa-follow up dito para kay Folex, but then wala namang madedetect, wala namang ko-connect, pero at least na-delay nila ng bahagya dito yung magpa-planet fight dahil si Boogie, naluto, nasunog, na-stress mula doon sa mga shock darts and mollies na umuulan sa kanya. Pero sabi dito ng RNT, quits lang. Josh S dito mga kuha ng pick-off. 3 laban sa 3 na lang ang natitira. Trying to defuse in the spike dito ba? Sina Ching, pero hindi pa rin nila makanap kung nasa dito mga natitirang GameLab Alpha and GameLab. 11 HP na lang ang natitira para kay Josh S at natapisan pa siya ng bala. Ito na kaagad ang scoreline natin para sa GameLab Alpha first half. Ay, HG. Kung kanina, guys, ang GameLab, nabawian nga sila. Ngayon, it's just too cold for RNT. Looks like this, composition nila ay nabasa na din ng GameLab. Pero kasi, tignan mo kagad masyadong nagiging excite yung RNT individually. Medyo naging, relax.
sa kung paano maglaro ang GameLab and this map. Alam naman kasi nila na yung GameLab, this is their weak, one of their weak maps. But then, paano nga ba magiging weak to kung si Folex palong-palo? Kung wala lang, kung merong stabilized strats ang RNT dito sa GameLab naman, sobrang maximize yung kanilang firepower. Kita mo naman, di ba? Head-to-head pa lang, mga tutok pa lang, wala na silang nagagawa, pero good info coming in from Le Magician. He was able to spot off the members of GameLab as to where they are going. But after seeing that, it's all gonna be trimming down to how Ching together with the Mark L will be able to work out itong B-side. Makakapitas nga ba sila or hindi? Yun ang magiging tanong natin dito dahil set up na. Naka-set up na dito ang GameLab Alpha to make a plan happen for Aeonix side. Hindi na nila pinagpan si Boogie dahil naluto na kanina eh. Dretch, nakaabang sa mga flanko eh. Baka matimingan pero nag-on na din naman na dito yung alarm bot na meron na nga si Aeonix. Makikipag-bardagulan naman na kakaagad dito sina Owen Cute pero yung mga wall ay nalilapag na. May spray down niya dito yung dalawa at makakadalawa talaga siya. Oleg dito nakaabang na nga pero kahit hindi niya makita yung mga kalaban niya, patay pa rin sila. Mark L, makakaisa pero then again, apat or tatlo na pa rin naman dito ang natitira para sa side ng GameLab Alpha but then hot was denied by Dredge. But Dredge was just really close to not be able to give that 9-point advantage para sa GameLab Alpha. Sayang! Kasi nag-defuse pa dito si Hatsos kung sakali man ay pagpatuloy niya yung mga duel na yon. Natalo na siguro ang GameLab Alpha pero hindi! GameLab Alpha is there! Still there to win it out! 9-2. My goodness, Dritch. Kakaiba talaga isang hardcore na initiator main. Sabi na kasi magpapakasal na kasi sila kagad eh. Kaya ganito talaga yung mismong buff. But, oh my, HG! Underman pa sa utilities. Itong mga RNT, they based ngayon sa kanilang mga barrel instead of buying those turrets, instead of buying yung ibang kailangan nga nila para lang ma-prevent or para lang ma-retake ito against GameLab. But here it goes. May lockdown available si Aeonix. May pa-lineup nga din siya kagad with this nano swarms. At magiging 2-10 nga ba to or hindi? Yan yung kailangan nating abangan. But as Boogie goes for a plant, Folex is already waiting up ahead. Pero buti na lang may returning nakasama. Pero after this smoke, it's gonna go down. Sino ba makakuha ngayon ang first kill? Mukhang nakita na nga din nila kagad ang mga katulad ng RNT. Pero lahat ngayon din, masesecure ata to ng RNT at hindi pa tapos kapag itong Cove hindi na-destroy ng GameLab. Pero si Aeonix na naman. Kaya nga, Aeonix dito, manglalaso na nga ba mula sa tagiliran, mula sa gitna, pero ngayon magkakakitaan na sila. Cheng dito, hindi, naipanalo na nga, or rather, naipanalo niya pa rin naman na ito. Finish pa na si Boogie kasi ano natago. Nag-hangger all the way from mid, and that is just really huge. Really, 2-10. Tanga ang scoreline natin ngayon. 2-10, guys, 2-10. Nakikita natin RNT. Hindi sila makabawi, walang curse, walang sumpa. Talagang literal, welcome to PH Broadcast RNTX 210. Talaga nga naman, mga taga Rambutan ni Tatay means the 210 curse. Pero here it is. Papunta pa lang tayo sa exciting part. Malay nyo, nasa 210 talaga ang real curse. Dahil kapag nanalo sa pistol ang mga apports natin mula sa RNT, this might change talaga. But anyway, I am so happy to see that GameLab is finally getting this comfortability that they have, but they have to be careful din sa kanilang defending side. Pero Le Magician tries to come up with the opener. Pero nga lang, yung makikita siya kagad ngayon ng bot, pero buti na lang nakatakas siya at nakapag-dash out pa siya. At right now, Joshes will be going for that plan. Ang ating mahikero na makakakuha na nga kaagad ng 2 ulo. 3 na lang natitira dito para sa GameLab Alpha. Retake ay mapupunta pa nga ba para sa kanila dahil nandun na yung mga smoke, nandun na yung mga walls. At mukhang mahihirapan na nga talaga sila. We have that recall pero at least may info na kasi silang kasama. We have the Cloudburst para makapag-reposition dito si Folex. The Magician, nakikipag-bardagulan, hindi nila makita kung nasaan siya dahil hindi na nga siya kaagad matunton ng mga kalaban niya. GameLab Alpha, nakatapat nila dito yung mga naga-IMC or rather, can you see me? Can you not see me? Dahil every time nagtatago lang dito, hide and seek para kay Le Magician every time. Ooh.
may pa-magic salap na siguro tong Rambutan ni Tatay, HG. Diba? Mala Harry Potter pala to. Meron na silang papakita ngayon para lang makuha yung tamang timpla. At sinabi ko na nga to kanina, ang RNT, saan ba sila magaling? Sa attacking side. Yan yung kailangan paghandaan ng GameLab ngayon. Pero yung GameLab kasi dami, there's just a lot of rounds to win. It's not impossible for them to lose this, to win this against RNT. May 7 rounds pa naman. Kung matalo sila, may 6 rounds pa naman. Pero ang RNT, ano bang klaseng strength ngayon ang ipapakita nila? Yun nga, magiging tatanungan natin ngayon dahil hindi na talaga dito nakagalaw pa si Ionic to deny any member from RNT. They're going inside of the site. Dalawa na kaagad ang napita sila from GameLab Alpha. They are planting it already. The spike. We have the we have the smokes. We have the walls. So, free fire na lang sa kalam para sa RNT. Makikipagpatintero pa dito sila Magician. Pero at least, he can still get in the kill. Oh, flawless round para sa RNT. At yun na nga, ito na yung attacking buff na meron tayo ngayon para sa mga taga-Rambutan. GameLab Alpha. Nasya-shatter na naman yung kanilang depensa. Uy, GameLab, kailangan na nila mag-ingat ngayon dahil yung double control, nangangain ng buhay yan. Hindi red flag ang mga controller mains kapag si Hot Sauce tsaka si Josh S ang pinag-uusapan. Mababait yan. Mga faithful yan, balita ko. HG. Shoutout nga po pala sa mga bebe nila kung meron. Kasi hindi ko alam. Ako rin eh. Baka mamali, di ba? Baka mamali pa sabihin namin. Pero alam namin sa GameLab meron. Mamaya wala yung pala, mga tweets nila eh. Magkatutropa nga sila eh. Diba? Alam niyo ba? Yung tunay talaga na March 26 na yung 26 na Mansari na yan. Talagang yung mga jowa namin ni HG. Pero mamaya na namin ikukwento yan. Sabi ko makakwento eh. Nakakatawa pa. Maglang pagalitan tayo. Pero yung Reconing nag-work na kagad, HG. At napatumba na pa isa-isa ang GameLab. Nako, buy round pa naman ito ng GameLab Alpha. Sobrang laki na magiging advantage na nito ng players ngayon ng GameLab or rather ng RNT dahil they are really winning out the duels. Pero mali pala ako nang inaakala ngayon. We have Folex and Drish together to gatekeep that defuse already happening into the keyboard. Chicken lang na dito. 21 HP. Nakikita natin na ngayon ni Boogie pero naipanalo pa rin niya dito yung dual, but then huli na ang lahat para sa kanya na ma-deny din yung defuse. Nag-ingat dito si Dritch at hindi niya na pinilit pang ipanalo yung duel na yon. Mapatay din dito si Ching. So that is just really huge para sa side nga ng RNT. Ay rather sa GameLab Alpha dahil again, that was their buy round. They really needed that round. Akala ko babawi na yung RNT. Pero sino naman ang savior ng mga taga-GameLab? It's Owen, cutie. Pero tignan naman yung amount of assist that Owen has for this whole game, right? That 9 assist, sobrang naging possible nga yun eh against sa RNT. But RNT on this one, they still have 7 rounds para maihabol. When will they finally step up? Dahil GameLab pa yung nag-time out. Parang gusto nilang tapusin to most probably. They want this to go into a match point against RNT and it's not impossible. Diba? They could just lurk in, play through the smokes ng RNT kasi that's what they've been doing earlier on. Tapos kapag hindi sila nakuhanan ng information, diba? Mag-iiba nga yung performance ng mga taga-RNT. Pero GameLab naman, consistency is key. Mina-maximize nga nila yung ginagamit ng RNT against them. And if there's just one frag kagad na mapipitas sila, everything goes better sa kanila. Oof. With the timeout, pwede kong masabi na they are really taking things slow. Tinatanggap na nila ng unti-unti. There is also the really precise play na mula dito sa RNT kung bakit na-deny sila dito on their defense, nag-shatter yung kanilang mga nagiging pillars dito inside of the site. But now, with those setups, masasabi natin Aeonix is just kind of ready for this push. We have that wall again na maaalalayan siya dito with Owen QT pero titingnan pa natin kung ano ba yung magiging sagot nila dito. We have that 3 utilities na na-deny, na-hinder yung pagplanta nga ng spike dito ng RNT. Pero at that same time, this is the buy round kasi ng RNT. Hot Sauce, getting that kill, laban kay Folex, goes in for another. Hindi na talaga niya hinahayaan na makapag-retake pa dito freely ang side na nga ng GameLab Alpha.
And now it's all up to Googie. That didn't work. HG, round 16 is done and ready. At bilangin natin to. Marami na tayong kinasnaga rito, HG eh. From 5-11, biglang 11-11 sales. Diba? Uy, speaking of, kinokontrol ko yung sarili ko sa mga online shopping na yan, guys. Pero maraming salamat sa Grab Unlimited. Dahil sa inyo talaga, worth it yung mga free delivery ko. Yeah. Doon nga rin akong umorder ng coffee kanina eh. Oh. Sobrang hassle-free. Yes. Dahil syempre, since this is my first month na nakapag-subscribe ako, there's no delivery fee para sa akin dito ngayon. So, yeah. Sobrang chill lang. Mapapanaol ka na lang talaga ngayon. Pero ang RNT, they still have a lot of 2 chances na lang para matake pa, bago pa matake to ng GameLab at mukhang destroyed talaga sila ngayon eh. Nakuha kagad ng GameLab to, pero good call kay Mark L. Ang ganda ng rotation ng mga taga GameLab. And will he be able to punish this stack? Yep, nakita na nga niya kagad. He got the second K. Ang ganda ng lead talaga ni Mark L. At ngayon, na-call na niya. Nasaan pa yung ibang mga miyembro ng GameLab? Le Magician is not there to just see them. Akala siguro nila ng mga taga GameLab hindi mahuhulaan to ng RNT. Pero Mark L talaga, ang talino niya talaga when he's on that Sentinel, when he's on that Killjoy. He always makes things be figured out, and you can definitely see how good this Mark L is. Pero Boogie, top lang ng onte, pero 10 HP na lang. Still won't be able to get the kills. Buying time na lang ang RNT ngayon para hindi sila mapitan. Woo! Boogie! Masakit pa rin sa economy ng RNT yun, but still good sa kanila to. Dahil they still only have 5 rounds before they can tie this against GameLab. Ganda nito dahil it changed up a lot of pace. Mula sa GameLab Alpha, RNT with Mark L holding on to the flanks. Munti ka pa dito makasaksak si Hatsos, pero sabi mo nga magastos pa rin yung round na yon. Hindi naman dito magmamatter dahil Rambutan ni Tatay kumpleto pa rin, I think, on their utilities. Yun nga, kumpleto pa rin on their arsenal. They still have the full-on armors. And meron pa silang mga ulti dito. Kumpleto na dito kung makukuha pa ni Ching yung 2 kills mula sa GameLab Alpha. Pero GameLab Alpha, it's also their buy round. So at the very least, pwede nila itong may pagpatuloy on to their match point. Pero the question remains is paano nila madedenay dito yung entry na gagawin na nga ng kabila. We have the lockdown, so might as well just give the site para sa Rambutan ni Tatay mga kapag-plan dahil doon na lang sila magbabakasakali pagdating sa retake nila. Ingat lang ng onte. Just one small mistake ng RNTHG, it will shift towards the favor of GameLab. Pero ngayon, may reconing na nga nasagot para lang ma-pin down. Pero Folex, masyadong open si Le Magician sa kanyang angulo. At mukhang all in all, isa-isa na bumabagsak ang mga RNT. And it's up to Ching. Medyo naging lax sila just because they thought that reconing can save them onto the side of Josh S. But that didn't happen after that huge opening with our Folex. Mukhang naging okay na ang GameLab and now they're onto a match point against RNT. Match point. Let's end this. Match point na kaagad. Dahil lang doon sa retake na yon, dahil lang sa pagiging disiplinado ng mga batang ito mula sa GameLab Alpha, natugunan na kaagad nila dito yung mga naging pagkukulang nila earlier on from the past few rounds na nakukuha sa kanila dito ng RNT. It has been a really good chance for RNT na magpatuloy sa kanilang momentum. Hindi pa rin naman ito nauudlot dahil hindi pa rin 13 dito ang GameLab Alpha. They still have that Viper Spit. May Hunter's Fury pang kasama so they can immediately tackle onto a site na ma-create nila yung space at ma-takedown nila kaagad yung mga nag-aabang na dito. Pero wala silang nakitang player dito kundi si Owen Cutie na nakakuha na kaagad ng kill. So quick reposition na kaagad and quick shift onto the favors of GameLab Alpha dahil 4 na lang kaagad ang kalaban nilang natitira. Oh no, underman na yung RNT. Meron nga yung Viper's Ultimate pero hindi muna pinop off nga ni Hot Sauce ito. Most likely, siguro kapag pagka-plant na ng spike. Pero si Le Magician, nagkata-start niya nung first few rounds natin sa second half. But right now, it's just being shot down all over. At si Folex ngayon, naglaro na naman ng GameLab, naglaro ng
kanyang sinasabing deathmatch at lahat ng kanyang headshot sa ulo nag-work. 3KO finish by him and it's up to Joshua. But that didn't happen. Kung ang Folex na mahinga sa Haven, dito pa siya sa icebox nag-pop off kung kailan kailangan na ng RNT. Haven is not the map for them, but this is a good feedback on their icebox map against nga itong mga taga-Rambutan ni Tatay. That was so huge for GameLab Alpha. Folex, what a man, what a guy. GameLab Alpha, alam nilang may papanalo nila yung mga duels, kaya hinayaan niya dito natitira mag-isa si Kuya mo Folex. At nakita ko na deserve nila yung comfy win na yon laban na nga dito sa RNT, dahil nakita natin they have been winning those pushes mula sa attacking side nila. Anong time or anong score ba tayo nag-start dito in the second half? 2-10 lang naman. At trinay naman dito ng RNT na makabawi, mahabol yung mga rounds na yon. Pero it was just really too late. Pop-up potential dito ni Folex ay nag-exceed na kaagad onto the ceiling. Nagpatuloy ito with the holes coming in from the reach and all the rest of the gang from GameLab Alpha. Pero isa sa mga players ko ditong tinitingnan is si Aeonix. Sobrang patient niya bilang one of the anchors mula sa mga flanks, mula sa mga maps, mula sa mga sides. Kaya naman, take note of this player right here dahil malay mo, sa susunod na mga series dito sa regular season, siya talaga ay mandodominate na naman. Itong Aeonix na to, bagong salta pa lang siya sa GameLab, pero yun nga sinabi mo nga na talagang itong mga to, ito yung actual roster talaga nila. Pero sabi ko nga, di ba, kahit naman si Chase yan, kahit si Aeonix dyan, it seems like it didn't change. After all, it's still GameLab who's really powerful and one of the dominators sa PH scene. Tapos nakita ko yung mga previous games nila, sobrang mas nag-improve pa sila compared sa stage 1. One of the teams na, guys, you need to look forward sa ating split 2 dahil nakakatakot talaga sila. RNT, experience nga sila individually, but how can you dismantle this team na nag-grow all together sa mismong scene? Been through a lot of mistakes, been through a lot of losses then along the way. Pero ngayon, ang tibay talaga nila tignan. All in all, sa mga mad scientists natin. At syempre, kung kanina sa RNT meron din syempre ang GameLab na si Boogie. Once again, in delivering the win with Grab Unlimited. Grabe si Boogie. What a flex player. Kanina nag-Sova, kanina naman naka-Phoenix. Lahat na lang, di ba? Ginagawa ni Boogie na minsan nagugulat tayo, pero kahit flex main pa siya, yung consistency nandun pa rin, HG. Yan nga, hindi natin maikakaila that they have been really consistent. There are a couple of times na nasa-shutdown sila dito, nararattle, but then again, they come back strong. We saw all of the possibilities na makabawi dito ang RNT, pero hindi pa rin sila panagbigyan. Kaya naman, kita-kits on the next series kung ano ba yung kanilang matutugunan. I'm Honey Gracie, the Double E, kasama ko ngayon si Ray Ray. Huwag kayong mawawala dahil hindi pa tapos ang araw na ito, second day of the regular season here in Split 2. Thank you so much to all of our casters. Back here at the panel naman, it's the likable Fluffy02 Electric Boogaloo and of course, si Dax. Ngayon, ang daming nangyari kanina, pero we have to settle a debate right here, right now. Dax, since, hot topic for debate, does pineapple belong on pizza the way Aeonix on the GLab roster really fits? Grabe naman. Dun pa tayo sa hot questions talaga mismo. Masasabi ko na lang, more so he's like the cheese of this pizza. He just fits in so well. Naging core component na lang talaga siya. And galing nga siya sa Zol, but then he just really brings up what GameLab does as a whole. Yung plano dati ng GameLab, mas na-enable dito ni Aeonix. And it's the same kind of thing. I really feel like to, pagpanood natin ng series na to mismo, especially when we look at that first map of Lotus, nakikita natin yung evolution ng GameLab. Not just through the roster themselves with Aeonix, pero yung maturity nila. Kasi nung naisip ko, okay, ito, Rambutan ni Tatay versus GameLab Alpha, diba? Pagsasapakan to, it'll go down to those duels. And there were times it did. But more often than not, nakikita natin dun sa series mismo na GameLab Alpha put themselves in the position to win more so ng Rambutan ni Tatay. I mean, you're right there. Aeonix stepping in for Chase has been a different change from what we've seen from Split 1. But even though it's a new addition, it's not like they have no experience with each other. They were teammates before with Owen, Boogie, and Aeonix and Dritch back in that CDG roster. And we can see that synergy is still present now that we're in Split 2.
I can only imagine kung anong klaseng comms yung nangyayari dito sa side ng RNT, no? Kasi, at tulad nga na sinabi kanina ni Dax, it seems like when they were pushing, parang they were just furiously racing to the finish line. Pero ang finish line pa nga ang nauna dito ay yung GLab, di ba Dax? Totoo naman eh. Parang lasagna lang yan. Layers of defense. Nakita natin from GameLab Alpha. And like I said, maganda yung ginagawa ng RNT in terms of spectacle. Ang galing nila makahit ng stellar shots. Nakita natin from the likes of Hot Sauce, from the likes of Mark L, some good utility rin from Ching pag hindi siya nahanap ang nag-hull drone, diba? But why is it GameLab Alpha with the advantage, right? Kasi nasa pwesto sila na maayos. Kailangan mag-hero time palagi ng Rambutan ni Tatay para lang manalo ng rounds. But GameLab Alpha, very controlled. GameLab Alpha picks the right angles. And nakita natin dito, yung nangyari kanina sa Haven, nakakuha ng bonus round yung Rambutan ni Tatay, tas momentum na para manalo. Dito naman, na-defuse pa nga dahil doon sa wall nakapwesto, na-hold together ng GameLab Alpha yung site mismo doon sa may B. And in the end, convincingly done by Fall X to wrap it all up. Para sa GameLab, kailangan lang nila matuloy talaga yung standard na yun. And they're really gonna be one of the contenders dito sa VCTPH eh. I mean, you're right. Already on split 1, we saw their potential, but that potential has turned into that possible fruition as they slowly have improved on their gameplay. Dax is right in saying that yes, individually, RNT really has that pedigree of skill that every player really needs to have at this level, but GameLab Alpha has something different. They have that strong fundamentals, and we can see already how Aeonix's fit has been the correct fit for GameLab. He really has been a good fit to the team. At kung kanina nga ang pinag-uusapan natin, eto bang si Aeonix is a really good fit for the team? Nasagot na yan. Katulad na lang na pineapple does belong on pizza. However, Dax, that just means na Rambutan does not belong on pizza this time. Parang medyo exotic pick talaga yun. And unfortunately, for the dads of the Philippine scene right now, hindi sila kaanong convincing sa mga maps nila. I really feel like, as we see Aeonix's stats here, 236 ACS, 15 kills on average. It really feels like para sa GameLab Alpha, they're really a glued team right now. Andyan na nga yung missing piece na hinahanap nila. It really brings up some of the, I'd say, issues na kita natin sa GameLab Alpha. Sino mag-play ng backline? Sino ba magiging stable kung gusto mag-frontline ni Bogey at ni Fall X? It's really Aeonix who brings that to the table, and right now, mas kompleto talaga yung picture na pinapadala dito ng GameLab Alpha compared to, I'd say, some of the hype na dinala ng Rambutan ni Tatay dito sa regular season natin. I mean, you're right. GameLab really has that puzzle already kind of solved with the missing piece already found. They've really improved on what they had on Split 1. And moving on to Split 2, we already know how strong they are and how well they stack onto these like better teams, these top 1, top 2 teams that in Split 1, for example, Naos as well as Oasis. And I feel like they are a threat moving on to this tournament. We already see their potential in this game. And on the side of Rambutan and Tatay, I mean, they're struggling to survive even. Lotus was, to be honest, so GameLab side, they were only able to get that start, but that wasn't enough momentum for them to go through. Haven and then Icebox, they had some, you know, moments of brilliance on Haven, but Icebox, they slightly faltered. Yeah, I think at one point dun sa Haven map kanina, sinabi nila na, tara na guys, game na talaga. Hindi na pwedeng all fun and games. Kailangan talagang seryoso na mode na tayo dito. At pinakita naman nila yun when they started picking up the momentum dun sa Haven. Pero medyo kinapos na nga lang pagdating natin dito sa Icebox. So in conclusion, some things belong on pizza nga. Babalik at babalikan ko yan. And some things maybe belong to a lasagna instead. Someday magigets din ng mga viewers natin kung saan nanggagaling yung mga inside jokes natin. But here on the panel, that is it for this first series. In just a bit, babalik naman itong mga to as casters instead as we go into the second series of the day, which is gonna be Action PH versus Looking for Sponsors. VCTPH Split 2, we'll be right back. Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hell from up above, down below.
Mojer taking down low, so you can expect him to be one of those contacts. And Wits again off the boost. The creativity, he's an architect basically. Just give him a design graduation by this point. He knows how to build those walls up, and he knows how to knock down Oasis. It's 5v3, there's the peek from Papichulo. NDG finding Marky. Synchronicity important here for the side of Naos. Wits walks on it just to die, but in a 3v1, while Oreo needs to go hog wild. NDG trying to get ready, it's Wild Oreo stepping on up when they need to the most. Looking to dump the competition. NDG towards the boat house. Classics out, time running out. He gets the ace, sure, but he cannot get the round. Naos still stable in the backside. Not bipartisan, but more towards Naos' side. Information here to allow them to know that there's at least one, maybe two now. They can hear the footsteps, not yet confirmed on the third. But Ja, oh my god, this is a great position for him to be in. Nobody really expects that to be that deep. And Wits, they have a good crossfire when they do go across. They're just cornered, they're just bound, and they're exterminated here by Wits. A 3K in the end. Naos, there was a plan A. Opportune moment. Naos delaying the inevitable though, and here we go, the showstopper, letting it rip. Wits still trying to hold by staircase, but it's Georgie making the trade happen. 4v3. Drop comes from the side of Naos, getting boots to the ground. Papichulo's there, Savvy AK making the find on the Mojer happen, but Poppy evacuates towards the top side. Jaws here on the opposite end. Georgie might see him first. No, it's Ja instead with the catch. Savvy AK though with the 3K of his own. It's all left to Ja now in a 1v2. The Killjoy lockdown is there, and Ja does it yet again. The Magician ready to pull off one more trick. Savvy AK on the retreat, hands up. Ja's got you, and Ja kills you. I think he played map 3, didn't he? I don't think so actually, but well, I do think that Georgie's inside. Papichulo trying to just go through the nanoswarms, but Drax finds it too to just allow Oasis a chance here. Wits though finding momentum and finding an opportunity himself. It's 4v3. Retake still possibility here for now as the resurrection though can't be used. Those bodies are in such predictable spots. Paranoia gonna get thrown. Ja gonna get pushed, but Wild Oreo will fall instead. Ja gonna be advancing here, and DG's there for cover. And Naos are gonna try to make the magic happen yet again. Looking to cast a spell on Oasis. Nexi though makes the shot ring and count. Nexi with another one. The push comes from Ja. Runs out of bullets and runs out of life. Conveniently enough, it goes in the way of Nexi. Enough for them to get the punish. Ja very far in the lurk. Pixel in favor of Oasis, and Ja, where did that come from? Finds two in the middle of the map. Radial differential perhaps. Just center here for Ja. Center protection. Oasis, look behind you. He's still there. He still is just relentless. Ace comes for Ja. He is just completely balling out of control by this point. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hell from up above, down below. Mojer taking down low, so you can expect him to be one of those contacts. And Wits again off the boost. The creativity, he's an architect basically. Just give him a design graduation by this point. He knows how to build those walls up, and he knows how to knock down Oasis. It's 5v3, there's the peek from Papichulo. NDG finding Marky. Synchronicity important here for the side of Naos. Wits walks on it just to die, but in a 3v1, while Oreo needs to go hog wild. NDG trying to get ready, it's Wild Oreo stepping on up when they need to the most. Looking to dump the competition. NDG towards the boat house. Classics out, time running out. He gets the ace, sure, but he cannot get the round. Naos still stable in the backside. Not bipartisan, but more towards Naos' side. Information here to allow them to know that there's at least one, maybe two now. They can hear the footsteps, not yet confirmed on the third. But Ja, oh my god, this is a great position for him to be in. Nobody really expects that to be that deep. And Wits, they have a good crossfire when they do go across. They're just cornered, they're just bound, and they're exterminated here by Wits. A 3K in the end. Naos, there was a plan A. Opportune moment. Naos delaying the inevitable though, and here we go, the showstopper, letting it rip. Wits still trying to hold by staircase, but it's Georgie making the trade happen. 4v3.
Drop comes from the side of Naos, getting boots to the ground. Poppy Chulo's there. Savvy AK making the find on the Mojo happen. But Poppy evacuates towards the top side. Jaws here on the opposite end. Georgie might see him first. No, it's Ja instead with the catch. Savvy AK though with the 3K of his own. It's all left to Ja now in a 1v2. The Killjoy lockdown is there, and Ja does it yet again. The Magician ready to pull off one more trick. Savvy AK on the retreat, hands up. Ja's got you, and Ja kills you. I think he played map 3, didn't he? I don't think so, actually, but well, I do think that Georgie's inside. Poppy Chulo trying to just go through the Nano Swarms, but Drax finds it too to just allow Oasis a chance here. Wits though finding momentum and finding an opportunity himself. It's 4v3. Retake still a possibility here for now as the resurrection though can't be used. Those bodies are in such predictable spots. Paranoia gonna get thrown. Ja gonna get pushed, but Wild Oreo will fall instead. Ja gonna be advancing here, and DG's there for cover. And Naos are gonna try to make the magic happen yet again. Looking to cast a spell on Oasis. Nexi though makes the shot ring and count. Nexi with another one. The push comes from Ja. Runs out of bullets and runs out of life. Conveniently enough, it goes in the way of Nexi. Enough for them to get the punish. Ja very far in the lurk. Pixel in favor of Oasis. And Ja, where did that come from? Finds two in the middle of the map. Radial differential perhaps. Just center here for Ja. Center protection. Oasis, look behind you. He's still there. He still is just relentless. Ace comes for Ja. He is just completely balling out of control by this point. Hindi ba ikaw ang tatay ni Mark? Kaya ka iniwan ng boyfriend mo eh. Hell from up above, down below. Mojo taking down low, so you can expect him to be one of those contacts. And Wits again off the boost. The creativity. He's an architect, basically. Just give him a design graduation by this point. He knows how to build those walls up, and he knows how to knock down Oasis. It's 5v3. There's the peek from Poppy Chulo. NDG finding Marky. Synchronicity important here for the side of Naos. Wits walks on it just to die, but in a 3v1, while Oreo needs to go hog wild. NDG trying to get ready. It's Wild Oreo stepping on up when they need to the most. Looking to dump the competition. NDG towards the boat house. Classics out. Time running out. He gets the ace, sure, but he cannot get the round. Naos still stable in the backside. Not bipartisan, but more towards Naos' side. Information here to allow them to know that there's at least one, maybe two now. They can hear the footsteps, not yet confirmed on the third. But Ja, oh my god, this is a great position for him to be in. Nobody really expects that to be that deep. And Wits, they have a good crossfire when they do go across. They're just cornered, they're just bound, and they're exterminated here by Wits. A 3K in the end. Naos, there was a plan A. Opportune moment. Naos delaying the inevitable though, and here we go, the showstopper, letting it rip. Wits still trying to hold by staircase, but it's Georgie making the trade happen. 4v3. Drop comes from the side of Naos, getting boots to the ground. Poppy Chulo's there, Savvy AK making the find on the Mojo happen. But Poppy evacuates towards the top side. Ja's here on the opposite end. Georgie might see him first. No, it's Ja instead with the catch. Savvy AK though with the 3K of his own. It's all left to Ja now in a 1v2. The Killjoy lockdown is there, and Ja does it yet again. The Magician ready to pull off one more trick. Savvy AK on the retreat, hands up. Ja's got you, and Ja kills you. I think he played map 3, didn't he? I don't think so, actually, but well, I do think that Georgie's inside. Poppy Chulo trying to just go through the Nano Swarms, but Drax finds it too to just allow Oasis a chance here. Wits though finding momentum and finding an opportunity himself. It's 4v3. Retake still a possibility here for now as the resurrection though can't be used. Those bodies are in such predictable spots. Paranoia gonna get thrown. Ja gonna get pushed, but Wild Oreo will fall instead. Ja in
Nagbabalik na naman ang VCTPH Split 2 kung saan hindi na natin kasama ang DOS na sila Fluffy02 at si Dax, kundi kasama nyo ang Tres, ang Maritres. Yes! My name is Likeable. I am your host and I am being joined by the Maritres themselves, the Mariteses rather, si Honey Glaze, pati si Ray Ray. Ang ganda nung laban kanina. Feeling ko, nahirapan din kayong i-cast yun. Not just because of the Okay, tumawa na siya eh. Sige, i-address ko. It's because of the controversial names talaga. Congratulations! Ang galing yung mag-cast doon, guys. Maingat na maingat. Gusto pa Lahat namin na. magkatrabaho, HG. Kaya nga eh. Parang lahat na yata ng pag-iiwas. Ma-mention ko yung Rambutan, ginawa ko na tinawag ko silang Puno, tinawag ko silang R&T, para na talaga magstay ako dito sa VCT. Baka mahirapan na eh. Kasi kapag kami ni Aniglis, talagang in-all out namin yun. Feel ko hanggang ngayon na lang talaga kami. Baka biglang mawala na talaga yung pangarap namin sa buhay, di ba? HG. Huwag kayong mag-alala, guys. Safe na safe kayo dyan. Pero, mas safe tayo in the hands of our sponsors. So maraming salamat sa Mineski Philippines as well as Riot Games for making VCTPH Split 2 happen. At sabi ko nga kanina, di ba? Sobrang naging easy sa akin yung transaction ko dahil merong Grab Unlimited. You can celebrate great wins with great food and enjoy free delivery every day. Subscribe to Grab Unlimited now, free on your first month. At syempre guys, you can also enjoy free delivery every day and get exclusive discounts when you subscribe to Grab Unlimited. Don't miss out on our free trial on your very first month. And syempre, ang VCTPH Split 2 is also officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Yan, maraming salamat sa ating mga sponsors. Ngayon naman, medyo move on na tayo sa mga nangyari sa first series na kinas nyo nga. Ang pag-uusapan naman natin ay isa pa sa mga teams na ang ganda rin ng transition nila throughout Split 1. Nagbago na sila ng team name ngayon and I'm talking about looking for sponsors who were formerly known as Abaddon Abyss. Ang makakalaban din nila dito ay very interesting kasi meron ring slight re-roster na nangyari dito na pag-uusapan natin as we introduce Action PH. A team na maganda yung run during Split 1 but then fell behind into the hands of GameLab Alpha. We have here Action PH at ito na pala yung favorite surprise ko sa inyo. We have here Derek, we have here Blurred, Kevs together with Micro, and we have here ang favorite initiator ng karamihan. We have Kelly S. Saan ba nanggaling si Kelly S? Sa RR ko nga labang as their duelist, diba? At ngayon siya yung latest addition kasi ang hinahanap talaga nila is that KO players, that Sky player na very consistent. At nakita ko din na may 6-man sila which is si Gadowers, but this is the 5 stock ngayon that they are finding. Nawalan nga sila ng name last split at nawalan sila ng identity and they are still finding it. But knowing na si Kelly ay nandito na kagad, maybe ito na yung pangalan na hinahanap ng mga taga-aksyon. Nakita natin, we all witness kung paano sila naging shaky last split. Ito na yung time para makabawi na muli sila. Nasabi mo nga, we have Kevsy, we have Kelly S. So, this is a great addition din para sa Action PH para ihandog na mismo sa atin yung aksyon. Laban na nga dito sa Abaddon, or rather, sa looking for sponsors. Yes, dito nga sa side nila, siguro isa sa mga bagay na hinihintay natin last split was a little bit more firepower. And I think with the addition of Kelly S, they're really hoping to fill that gap na kailangan ng team nila and hoping to make it further dito sa ating competition as we go into Split 2. Ang challenge naman for the team na makakalaban nila is to keep the fire burning kasi pinakita nila during the last split na nag-iinit na talaga sila and they have so much more to offer and to show all of us. Heto na nga ang looking for sponsors.
Nako, sila yung mga tipo ng mga players na gustong mamanumbalik at magasik muli ng lagim. They have a lot to prove, pero nakita na rin naman natin yung kanilang potential. Ang nagiging problema lang sa kanila is yung kanilang magiging endurance. We have Asta, Exotic, Slatom, and then nandito rin sina B-Black at nakita natin within their favors or within their team, masasabi mong they have their craziness, their own personality pagdating dito sa kanilang roster. Pero parang nagiging kulang kasi ito kapag nakakalaban na nila someone like APH. Oof. HG. Itong dalawang teams na to, pinag-usapan na natin to kagabi pa ng LFS together with APH, nawalan nga sila ng kasiglahan along nung playoffs, diba? Nagulat nga tayo lahat. Pero nalaman ko nga, coming in from LFS, that they are craving again for that win. Mas determined na daw sila ngayon, sabi ni Coach J sa akin. At mas talagang hungry na sila for the win. Kasi tinanggap nga nila, medyo naging lax daw talaga sila as a team. At ngayon daw, mukhang talagang winnerk nila yung mga pagkakamali nila at na-mend nila ng maayos yun. In fairness talaga, sakto yan yung sinabi mo na na-mend nila yung pagkakamali. Katulad na lang dun sa interview na nakasama natin si V-Black last split. Siya na mismo nagsabi na naririnig namin sa panel lagi yung kino-comment yung endurance namin kasi sila yung team na laging may long games pagdating dito sa ating VCT, di ba? So, sabi nila, nag-work on talaga sila dito. So, nakakatuwa kasi talagang open-minded tong team na to and they will do everything that they can to possibly improve and make it further talaga dito sa competition natin. At ang galing na ito na naman sila, they brave through the entirety of open qualifiers at nagbabalik sila kasama natin dito. Kaya excited na akong makita kung saan nga ba sila mapupunta. Pero bago pa sila makalayo dito sa competition, alamin muna natin kung saang mapa nga ba sila mapupunta as we go into our map selection. Tinitignan ko ngayon yung notes ko. On the side of APH, so far, wala pa tayong information pagdating sa split at sa fracture na siguro this time around sa split 2, magbago na yan. Pero dito, Riri, sa LFS, possible na split pa nga yung ilabas nila kasi maganda yung open qualifier run nila sa mapa na to eh. At pwede pa nalang madali yung APH kasi yung APH sa mga previous teams nila, this has been like their weaker map, which is nga itong split. And I'm excited nga kung anong ilalabas nila ngayon. Si Coach J, syempre, sabi niya sa akin, gusto daw nila na this time around, it's gonna be like the different maps that teams haven't touched yet. And one of those nga is yung split. Pero inaabangan ko nga, kakasabi lang ni Laika, iniiwasan ng APH ang fracture. Nangyari nga talaga kagad ito. Pero next sa LFS, nadamay na din pati Lotus kasi alam nila na tong APH, they are a make or break here in the Lotus map. Sayang no, kasi gusto ko pa na mapapanood yung Lotus. Isa na namang Lotus dito mamayagpag in this game, in this series dahil alam ko din kung gaano ka-crazy dito yung Wonder Trio kasi ng LFS. I'm talking about V-Black, Slatom, and Exotic sa kanilang pag-o-organize ng kanilang mga toss and then yung decision making nila. Pero sabi mo nga Ray, pwede sila ditong kumuha ngayon ng Icebox. I rather ng split kasi earlier on their open qualifiers, they were just really dominating. That was a 13-8 scoreline. So malay natin, ito talaga yung ilapag sa atin ngayon. Napakalupit talaga na itong mga teams na to, no? For the side of APH, tingnan natin kung anong ibubuga nila pagdating sa Icebox. Pero yet again, dito talaga, gusto ko rin mag-focus sa LFS dito. Kasi ang ganda talaga ng storyline nila kung babalikan natin sa Split 1. Pero speaking of Split, hindi pa natin makikita at may chance pa nga yung APH na i-ban ito. Kasi baka hindi nila gusto yung mapadpad dito pagdating sa Decider. Pero so far, Ray, the second map is gonna be Haven. Oh, I'm actually surprised for LFS. Pinili nila yung Haven, which is something na yung APH, they also have that advantage. Kasi nga, basically, halos lahat ng teams na nasa split to ngayon ay magaling sa mapang ito. At actually nga, sobrang close na mga matches natin eh. Pero ito yung magiging next question, yung Icebox na yan. Kasi pwede ding nag-improve along the time ang LFS during that break before we started ang split 2. But Laika, looks like they banned Pearl. At ano kaya yung matitira ngayon sa Decider map? Please, ayoko mag-ascent. Gusto ko mag-split. Nako, feeling ko medyo malabo eh. Pero we'll see kasi LFS naman yung magde-decide. 50-50 sila right now. And again, with the comfort that they've shown, even in the first split, pinakita na nila tong split nila na mapa, maganda talaga yung pinakita nila and then pinanindigan nila. Ayan na, split talaga yung magiging decider natin. Inopen pa ng APH dito. Pero ito, HG, magkaroon lang tayo ng konting trip down memory lane. Actually, may history tong dalawang to dun sa playoffs kung saan etong
former Abaddon Abyss pa sila noon, ngayon LFS na nga sila. Pinadala agad nila tong Action PH dun sa lower bracket natin. Feeling ko, HG, revenge story to para sa APH. Nag-iinit tong mga to eh. Nako, problema nito na ngayon ng APH is paano nila masya-shatter yung defense ng LFS. Dahil I'm looking back into the numbers, I'm looking back into their history na hindi talaga nasya-shatter yung kanilang walls, yung kanilang mga pillars kapag umabot na sa kanila dito yung mga clutch potentials. And then, syempre, kapag natitira dito sila exotic, let's really hope na meron tayo ditong opener for V-Black para siya din yung mamayagpag. But then again, yun nga ito lang talaga yung punot dulo kapag na-shatter ng APH yung magiging defense dito ng players natin from LFS. And I'm so excited kasi yung split na yan, kahit sabihin mo na experience ang LFS, they're like, pwede nilang i-give. Pero sa tingin ko, itong APH, they will come up with new possibilities. The more that you don't know about who your enemy is or how they play on a certain map, the more na magiging questionable nga to sa LFS and they need to be prepared for that. But everything else, for APH, malaking advantage to para sa kanila. Kasi nga, nakita mo, Icebox yung pinili nito, next space Haven. Na technically, may mga panalo din sila against the teams. Pero this is also a big question mark na kailangan bigyan ng statement ng LFS. Will they finally still put itong APH sa ibaba or ang APH ang makakaisa sa kanila ngayon? Saktong-sakto yan, Ray. Alam mo kung isa pang bagay na curious ako, pagdating naman dito sa side ng Action PH, is yung magiging rule adjustment. Kasi dun sa last split natin, nandun pa sa Sky Empire, etong si Kelly S, medyo nag-step back siya from the duelist role at times. Pero nung bandang dulo, nung kinakailangan nilang ipasok yung mga points, tinulak na ulit nila na, okay, alam nyo, ibalik na natin si Kelly S sa duelist. Pero this time, with this new team, tapos siya pa yung bagong addition, possible na magbago pa rin talaga yung rules, lalong-lalo na dahil si Yanagi pa nga yung nawala dito sa team na magandang support player din naman and flex player for the team. So, abangan natin kung anong ipapalabas nila dyan. But with all of the adjustments as well as the maps being locked in, eto na, pinapalabas na yung mga natin. Bago ko pa kayo tanungin, ni-reveal na. Pero gusto ko malaman yung reasoning nyo kung bakit ito yung mga naging predictions dito. Let's start with you, Ray Ray. Inaaway talaga ako ng dalawang to, guys. Tuwing nagpe-prediction kami, ako lang yung naiiba parate. As in, sobrang konti lang yung times na nagkaparehas kami. But anyway, it's so great to see naman that when you add Kelly S, it will really pop off pa, lalo sa Action PH. They weren't able to mend it well when they finished off yung kanilang playoffs. Pero ngayon naman, na nakapag-practice na din sila with Kelly S on that role sa kanyang pagiging initiator or K or Sky, I'm excited on what they can take against LFS this time. Oh, Ray, I beg to disagree dahil alam ko kung ano yung meron ditong pillar na meron na nga, or rather, I think I can see the comfortability within the team of looking so sponsor na kaya nila dito talagang mamayagpaag throughout the games, throughout the rounds. Kaya comfort pa nila yung mga maps na nakita natin kanina. So, yeah, I'm rooting for LFS para sa series na ito. Alam mo, ako HG, I'm with you there. Kung nung split 1, debut nila dito sa ating VCT, ang dami nilang pinakita na napakagandang adjustments on their end. What more na ngayon, nagkaroon sila ng time to prepare and kahit papano, nagkaroon na sila ng legit, yung ganito kalalim na tournament experience. Marami talaga silang natutunan dyan and for sure, i-apply nila yan dito sa ating regular season. With that said, I think ready na tayong mag-umpisa dito sa ating mga labanan, rather. So, ipapasa ko na kayo muli sa ating mga casters. Maritres out, casters in. Welcome back sa inyong lahat sa VCTPH. Mga non-biased casters nyo nga naman, nandito na ulit. The Mods nga pala ang maghatid sa inyo ng second series of the day. Magandang tanghali, magandang gabi sa imong tanan, sa mga nanonood dyan. Sana okay lang kayo kasi okay lang kami. Pero yun nga, nakikita talaga natin ngayon talagang maglalaban ulit ang looking for sponsors versus Action PH. Actually, nasabi na nga rin yun ng ating mga magagandang mga panelists na talagang 1-1 yung score nila kahit papano. Pero dito sa Icebox, which is ito yung first match nila, ito nga yung pinakamainit kasi the last time na nagdalo sila dito
dito is Action PH yung nanalo. So we're gonna get to see ba kung magiging revenge ba to ng Action PH or itutuloy lang na looking for sponsors yung mga solid nilang mga plays dito in order for them to get their first win dito sa ating group stage. And I can't wait na mangyari yun dito, Bessie Wap. Yun na nga. At saka nakita natin yung map veto na meron tayo, di ba? For Action PH and pati na rin sa LFS. Icebox yung unang magiging mapa natin. Pangalawa is Haven. And then yung pangatlo pa is actually Split. And so far, base sa mga predictions din ng panelists natin, and aside from that, yung mga mapa na lalaroin natin from the times na nakita natin naglaro ang LFS, it seems like map veto parang naka-lean towards sa kanila. Yun nga eh. Pero sa totoo lang dito sa game natin dito, Bes ha, ito sinabi na nga ni Ray na Action PH, tsaka si Laika, tsaka si Honeg, sila sa looking for sponsors. Pero sa akin, it's gonna be a big 50-50. Knowing na 1-1 yung score nila, 2-0 yung unang pagkakita nila, then 2-1 naman nilaglag nga ng looking for sponsors itong Action PH yung last time sila nagkita. So for me, mahirap pa rin talaga ang prediction ko. Pero sa tingin ko, walang pero dito siguro it's gonna be a 2-1 man. Itong araw na to, mahaba tong araw na to para sa ating lahat. 3 games to lahat Ikaw, para Bes. sa atin. Yun na rin din yung nilulook forward ko para wala nang kumbaga expectations ko nandito na sa pinakamatagal na laro kumbaga para sa atin. And anyway, this is a playoff or rather, ito na yung chance ng mga teams natin na magtapat-tapat muli gaya nung nangyari nga nung ating split number 1. And this time around, syempre, may mga familiar faces na tayo. Kilala na natin yung LFS. We have more statistics kumbaga that we can gather against the players or rather towards the players and teams na meron tayo. And so far, I'm just excited kung ano nga ba ang kaya ipakita ng dalawang teams to sa araw na to. Kasi malay mo, off day pala ng isa sa mga teams, di ba? Yun nga Ako rin excited rin ako and I can't hide it Talagang dito sa dalawang teams ito, maglalabasan na naman ulit. Papakita na naman ulit ng mga Titos of Manila. Sila Kebs andito nga. Actually si Yanagi nga dapat nandito pero hindi Pumunta nasa ibang team na siya. Isipin mo, di ba? Pasok na siya dito sa split 2. Pero gusto niya lumaban ulit. Balong-balo si Yanagi, mga kaibigan. Siyempre, iusog ko ng konti dito. Ayan, ayos ba? Gusto kong gusto niya naka-qualify na siya, pero gusto niya ulit mag-qualify. Gusto niya ulit daanan lahat ng pwede niyang madaanan. And obviously, for Yanagi, it still worked out in the very end para sa kanya. Itong mga teams na nandito ngayon sa VCT Split 2, gaya na na-mention natin from last week, nung nandun tayo sa parang 2 days na malalaman natin kung sino mga kakapasok sa regular season. Importante itong split na to dahil ito yung ito yung path mo towards Ascension, ang nag-iisang path mo towards the bigger goal. Lilipad tayo, Bes. Lilipad ang aming team kung sa amang lupalop ng mundo para syempre maglaban-laban, which is VCT, lahat ng VCT challengers ng buong Asia Pacific, lahat ng champions doon, magkikita sila sa Ascension, and right after that, yun yung path mo para dun sa Pacific League. Kasama mo na sila Dubstep. Sana all. Pag nag-champion ka doon, matik na pasok ka doon sa franchise teams. Di ba? Ganun lang kadali, Bes. Na all, di ba? Kunyari, kung manalo man dito ang looking for sponsors, pagdating doon sa franchising teams, LFS pa rin yung pangalan. Di pa rin. Andun silang all. Andun no? Andun na sila Andun na sa franchise, wala pa rin, no? Pero feeling ko magkakaroon naman pag nandun na. Anyway, guys, nandito nga tayo. Ngayon, mali mo kami yung sponsor. Oo, di ba? Diba? Isipin mo, may damot sa franchise. Saan ba yung champion? Sa LA? Lower Antipolo. Lapit lang yan dito. Lapit lang. Isang sakay lang ang binangonan, guys. Baka naman. Bring Tayville to LA. Oo, daming mga patok dun sa LA Antipolo. Yung tipong pag sumakay ka dun, biyahing langit, men. Oo, biyahing langit talaga. Yan Mabilis na magpatakbo. Yanik pa yung tiwop. Tapos yung nag-iisang beat lang, pero 10 kanta. Iba-iba. Mula sa pusong bato hanggang sa lahat ng pwede mo maisip. Iisang beat lang, men. Ganon ang LA, guys. Ewan ko sa Los Angeles na yan. Malay ko ba, Lakers ang alam ko. Pero sa totoo lang, legit sa LA tayo pupunta. Kung For hindi champions. ma-deny ang ating visa. Kapal na mukha, di ba? Yun nga
no? Bida-bida, pag na-deny ang visa, lower antipolo na lang tayo magkikita, guys. Ganun lang kadali yun. Diba? Uy, nag-agent select na pala, bes. Ay, nag-agent select na ba? Icebox is the map. Nagva-Valorant naman kayo. Alam nyo na yan. Tama. Pero ito, normal na pickings lang naman na nakikita natin dito. Obviously, you have a Viper, may Sova ka, yung Killjoy mo as the anti-flank. And when we look at the duelists themselves, a very typical agent composition ang nakikita natin dito so far. May nag-harbor ba? Parang wala akong napansing harbor. Apat nga lang yung iba eh. Uy, in-game na pala, di ba? Ayun, si Vibla. Grabe, napakainit, di ba? Grabe yung Valorant, na. Dami nagbabarilan. Pero yun nga, meron nga talagang harbor dito sa mapa to, which is si V-Black, which is napanood na nga natin yan. Ito kasi, bes, lagi ko sinasabi ngayon DRXP kasi sila talaga lagi yung nagpapakita niyan. Mismo. And makikita, tignan natin kung gagana nga ba. Kasi so far naman, pagdating sa meta na meron tayo dito, obviously speaking, na-integrate na natin yung harbor. Pero depende pa rin sa mga teams kung makukuha nila, syempre, yung mga timing na meron tayo. But here we go. The pistol round itself, starting off pagdating sa Sova drone. And Blurred, tamang gapang lang ang APH dito. Playing for contact kung meron man silang makita. Pero so far, so good. Dahil space created para sa LFS. Mula sa LFS, para ibigay itong site na to. Mukhang 5-man retake ang nanaisin ng side ng LFS. Kalies, going for the knife para lang ma-cancel out, para lang malaman kung ilan na nga ba ang nasa loob ng site dito. As Exotic pushes in si V-Black, makakapitas ng isa. Bulag sila though, and V-Black goes forward pero atras din sila. Grabe yung pagsiswing ni V-Black eh. No, nakatingin lang siya dun sa may pipes habang naka-flash. Dire-diretso lang talaga siya. Wala siyang pakialam. Pero Keles, literal na 1 HP dito sa kanya. And Kevzi and Mike are gonna take down everyone na nagdidefuse ka ng Spike. And that is Exotic, the only man remaining right there at that moment. And Micro and Kelly, yes. With that verticality, with that high ground advantage, will get your head 1-0 already. And APH, pinapakita lang nila na sila yung mas malakas nga dito sa mapa na to because the last time that they met, panalo ang APH dito. 13-5 nga yung score doon. Laki ng gap? Grabe yung talagang yung harbor pick talaga. Viper and harbor pick talaga. Whenever na icebox na yan, matik na yan. Si Harbor nga with a main controller at saka si Hydra naman, siya yung literal na umiikot mala Cypher ang galawan. Siya yung nagfa-flank lang din talaga. Kasi anyway, you can actually activate all the utilities of Viper anyway kahit nasan ka sa buong mapa. Exactly. Kumbaga, mala-universal ang galawan na pwede niyang i-provide dito from controlling the entirety of the map. But anyway, aside from the control that the Viper can give, ganun din naman, I feel like mas control pa nga pagdating kay V-Black dito. Pero tingnan muna natin as nagkakasagutan na sila from the shots itself. APH so far, 3-4 trade. Rather 4-2 trade ang meron tayo dito. APH 3v1 situation and meron lang isang shorty sa mukha sana pero hindi magkoconnect yan. Sayang kung naubos sana yung tatlo, panalo siya dun eh. Pero wala, hindi naubos eh. Pero that is APH. Pero 2-0 already dito sa kanilang games. Actually, sa totoo lang, sobrang excited kami na ikas ni Taylor itong APH saka looking for sponsors. Lalong-lalo na lahat ng teams dito, bes. Kasi lagi na lang tayo sa sa TS eh, dun sa VPL eh. So, it's nice to see na ibang team naman yung chini-cheer natin ngayon. Pero huwag kayong magkadala kasi dito sa local, hindi kami bias. Literal na non-bias ka. Pinoy sa Pinoy eh. Malamang sino kakampihan mo. Pinoy lang din. Kaya lahat tayo dito. Tingnan natin kung sino pinamalakas. Ganun lang ang basic yon. But anyway, this is the official buy round of LFS right now. Meron na silang mga Vandal dito. But at the same time, for APH, yung iba naman sa kanila dito, upgraded like Kevs and si Derek, naka-bulldog din naman. Bonus round lang sa iba. So si Kevsi, of course, gonna stick it up with the sheriff on hand. Pero here we go. This is the entry pinapakita nga ng mga APH, mga kaibigan. Blurred with the dash already. Tamaan siya ngayon ng shocked. Pero pwede pa naman siya umakit dito sa may 2F for him to get that advantage of that information na pwede nang gawin ngayon. Para lang syempre magkaroon sila ng idea kung nasa ba yung mga kalaban nila, which is yung iba nasa rafters, yung iba nandun lang sa may outside nga A. And paulit-ulit lang, mamba out lang. Pero best ko napapansin ko ang LFS, binibigyan talaga nila lagi ng space ang APH dito. Hindi nila tinatapatan head-on.
gusto nila ng 5-man retake eh. Lalo na kung meron kang kagaya ng V-Black na kayang i-cover yung majority ng mga puntos dito. But right now, V-Black creating that pressure. The initial kill mula sa kanya and a double to actually finish off yung left side. Ngayon, kailangan nilang i-clear out yung right. Isang nasa pipes at isang nasa 2F. That's gonna be Slatom firing away pero hindi tatama yung mga shots na yan. V-Black, he has to defuse the spike right now. 3v1 situation. Micro, tamang spray and pray lang. Sana tumama pero hindi. Diyos ko, walang tumama. Isisipin mo isang buong mag, hindi man lang tumama doon sa may kalaban mo. Good bonus pa rin. Oh, mahal good nun bonus. Tatlo yung nawala dito sa side ng LFS. Good bonus Tsaka pa rin naman nakapag-plant talaga. din sila. Plus 300 pa yon. So, yun yung pinapakita kayo ng LFS. So, play for retake sila. Okay, hayaan natin ng APH na makapasok. Play for retake tayo. At the end of the day, we have the Harbor and Viper anyway. Walang makikita yung mga players dito ng APH kahit anong gawin nila because of our smokes. And syempre, meron din tayong Cove dito, which is actually really working so good sa side ng LFS kahit 1 round pa lang yun. Pero dito sa B, ganun ba ang mangyayari o iba? Kaya nga for LFS, alam nila na mas maigi pa yung 5-man retake na lang yung ibibigay nila dito with all the utilities na kaya nilang ibuhos sa site. But so far right now, mukhang gustong labanan ni Exotic, maybe getting a pick-off pero hindi tumama yung shots niya. Okay, dito naman ngayon sa mid, it's just the players of LFS waiting for the initial entry nga na gagawin ngayon ng APH. The walls are up already. They can actually go in, pero wala pa naman silang idea kung nasa ba talaga yung mga players dito ng LFS nga. So, play slow lang. Contact play, play for picks, ganoon lang nasa isip nila. Inaantay lang din nila si Asta dito na makakuha ng information kung ilan ba talaga tayo sa A. Siguro mga pick-offs, mag-aantay siya dito ng mga flanks or anything. Pero pero sa side nga ng LFS, sobrang kalmado, sobrang disiplinado sila. Para I'm gonna take this air, gonna take this point, kalmado lang ako, aantay lang tayo ng sound cues dito, yun lang ang gagawin natin ngayon. Ngayon na nakataas na yung mga smoke ng Viper, we're expecting that knife to settle in. Alam din ng LFS to actually, that's why they're staying aback. Ayaw nilang ibigay yung info, any info at all towards APH. And tingnan mo, sobrang worrisome para sa side ng APH to kasi wala silang naririnig, wala silang nararamdaman. Yun nga, tapos may shock dart pang lumilipad. Sobrang tahimik nga na side ng LFS. Kung ano ba yung oras kanina, nung 1 minute pa lang, isipin mo more than 50 seconds silang nandyan na rin talaga, nag-aantay lang sila. And that is the reckoning already para mapalis yung mga players ngayon ng APH. Ito nga sa B, Exotic will catch one, Harder another one right now, and that Weaker will catch one, and Exotic will get that head. Tignan mo yung talagang sobrang safe play na pinapakita dito ng LFS. Ilang segundo, isang minuto literal na nandun lang sila sa posisyon nila. 1 minute and 30 seconds, andun na sila. 20 seconds na lang, andun pa rin sila. Kahit pre-fire, wala silang binigay dito at all eh. Oo. And really, mapapansin mo sa APH na parang gusto na nilang mag-plant ng spike. But at the same time, there was something that held them back, and that's actually not having any info at all. Coming in from that knife, nagulat din sila na parang there's really no info at all. Hindi mo alam kung saan nakatago lahat. And once na may isang tumawid nga doon sa Viper wall na yon, insta vulnerability, and aside from that, insta-kill mula sa side ng LFS. Tech pause agad-agad. Actually, yun nga, di ba? Si Derek, isipin mo, nasa A siya, di ba? Pero sino ba yung katapat niya dito sino ba yung katapat ng APH yun nga sa A? It's just si Viper. Andun lang sa may screens. Yung isang tao nandun lang sa may rafters. Nag-aantay lang din sila. Wala silang ginawa, kumbaga. Literal na tahimik lang sila. At saka yun nga, parang nasabi nga natin kanina, nag-aantay sila ng sound cues na gagawin din naman ng APH. So, dahil dun sa match na yun, wala silang choice kundi mag-tech pause na lang. If you think about, wala eh. Wala pa tayong naririnig. Isipin mo na, sira ba headset natin? Kaya pala napa-tech pause kasi akala nila sila headset, walang narinig kahit isa eh. Exactly. Sim. Salamat nga pala Tita Mika dahil dito sa kasi binigyan niya kami ng vitamin C. Oo. Ay, isang box pa yan. Literal. Oo, kumuha ko ng 2 banig eh. Oo, ay, 2 banig. Isang box ang binigay ni Tita Mika sa akin eh. Pero kung tutuusin naman kasi, para sa LFS VIL, may reckoning din sila eh. Which is, kahit sinong nakatapak doon, magbibigay ng info yon. Kahit hindi mo ma-stun, malalaman mo kung nasan. Maganda yung crowd control nga na meron dito ang LFS ha. They have the lockdown, they have the Hunter's Fury, Viper's Spit, reckoning, lahat pang malahatan. Lahat pang malayuan talaga. Perfect for retakes and perfect for attacking as well. So, LFS, maganda ang pangitain natin dito ha. Parang kinakabahan ata ang APH ha. Parang mapupunta ata yung sitwasyon na mabagal ata yung place natin ngayon. Pero,
contact play ang nasa isip ng APH ngayon. Kalmado lang sila, pero LFS uulitin ulit nila yung ginawa nila kanina. Tahimik lang tayo dito, wag tayo gumawa ng any noises at all, and let's just wait for them to go in. And makikita natin onti-onti, gumagapang rin yung rotations mula sa LFS kahit na hindi pa sila nakakapag-plant. This is everyone rotating completely. Very low on HP na nga dito si Blurred as the damage has been done already, and Micro makakapag-plant siya ng spike. But yet again, 5v4 situation to para sa isa na super low na. Isang shock dart lang, posibleng mapapatay na siya. And at the same time, Kelly is holding down the fort pagdating sa 410. Getting the verticality, Viper spit already in place here in A. The clock is ticking. Kalias will catch one, pero si Micro, kahit frenzy lang ang gamit niya, nakakapatay pa rin naman na niyan. Pero dapat kaharap talaga yung kalaban ni Murray for you to do that. And Exotic, the only man remaining. Nakalambitin nga, and Kevzi will get that kill. And 3-2 already, and at least nag-work na rin talaga yung contact play na pinapakita dito ng AP. Sobrang muna natin with the Aldon Cleaner for them to get that information, and syempre, they have the null command dito ni KO. So wala talagang choice dito ang LFS kung hindi mag-mamba out. Actually, lumaban nga sila, tinry nila na i-deny yung nag-null command na yan, pero hindi, napitas na lang din talaga sila eh. Hindi lang yun yung sinubukan nila i-deny actually, pati yung Viper Spit ni Micro, sinubukan din sana nilang hanapin dito, kaya nga immediately bumabalik sila o pumapasok sila sa loob ng site para mawala yun. But in the very end, it's still APH having that better angle and actually finding the rest of the players of LFS. 3-2 is the score. Tamang setup na naman for APH side. Makikita mo, mas komportable na silang gumalaw ngayon. Dun sa taas lang ng 410, si Keles naghahanap siya ng mga pitas dito and hide, which is the classic on hand. Nakapatay pa ng isa dun nga sa taas ng 410, pero 4v4 to this game right now. Classic lang and sheriff lang yung gamit dito ng LFS. The rotation is now up, pero dalawa yung nagpa-flank and Micro knows what's up. 4-1 V-Black, the only man remaining. Pag na-clutch si V-Black to, sa akin na yung TF ni Taylor ngayon. Wow, nadamay pa nga ako. Pero 1v4 situation to, best. Para kay V-Black, maraming beses na nating nakita itong kanyang mga kamay pagdating sa Sheriff. Pero yung double pick, double swing na magmumula from APH's side, from belt up to 410, hindi niya kayang masabayan. That's gonna be the round going towards, again, the side of APH. Pero at least, di ba, this is the exact thing. Halos exact thing na nangyari nga dun sa match nila back then. Talagang APH, once na makuha nila, yung isang round, tuloy-tuloy na yung pinapakita nilang momentum dito. Pero for the side of APH, dalawang beses nila ginagawa yung thing na yun eh. Okay, dun muna tayo sa pipes, Aldron muna tayo. Paunahin natin si KO kasi siya yung may flash. Tulad nung nangyari kanina, paunahin natin si KO kasi meron naman siyang null command dito. Then Kevzi, Aldron, okay, check yung corners, check lahat. Sinasabayan din nila yung Aldron as well para madali lang yung trade na pwedeng mangyari ngayon. But for LFS, at least, nag-a-adapt na sila. Kasi nga maaga na yung timeout nila. Which is, this is the best timing for them to do that timeout dun sa nakakalamang na yung mga kalaban nila. At saka habang maaga pa, di ba? Gaya nga nang na-mention natin dati, mukhang naririnig na ata tayo ng mga players ng local broadcast natin. Na habang meron ka pang space, habang hindi pa completely nasha-shatter yung mental ng team mo, why not immediately fix it or make some way para masagot kung ano nga ba ang dinadala ng APH. Kasi so far, from the initial rounds na nakita natin na maganda nga yung retake ng LFS, APH has this micro adjustments na naiintindihan na rin nila kung paano maglaro tong LFS. And so far, pabilis na pabilis yung mga rounds natin after nilang makuha o maintindihan yung A-site. Sobrang bilis na talaga na pinapakita ng mga movements nga ng mga games natin ngayon. So sabi ng APH, alright, dalawang beses na natin ginawa dito sa LFS na nasa A tayo ngayon. Why not switch it up? The best gonna go here in B instead. Pero maganda yung position ngayon ni Asta. Doon lang sa may orange Actually, hindi rin ini-expect sa totoo lang ng APH kahit pa paano, but Exotic at least will catch one from mid to A ang nasa isip nila dito, bes. Rinig na rinig sila though, that's the problem. But Exotic, he will go down. Ano nga ba yung magiging resulta nito para sa side ng APH? Apat sa kanila mawawala. Gumapang sila sa mid, 3. But wala ngang nakakuha ng A-main. And at the same time, when you run like that, 3 players from mid, sobrang halata. Yeah. At saka, tulad ng sinabi mo, sobrang halata. Number 1, merong alarm bot dito sa may kitchen. At sabi ni Killjoy, dun lang sa may orange, alright, walang tao dito ngayon sa mid, walang tao sa kitchen. So, saan sila pupunta?
Di sa screens, di ba? So doon pa lang sa moment na nag-mid sila, alam na agad ng LFS kung ano ang gagawin doon. Alam nila kung anong sagot doon sa push nga na ginawa dito ng APH. So handang-handa sila sa lahat ng nagagawin ngayon ng APH. Pero si Kevzi, the only man remaining, 1v3, Slaton dito sa may 2F, securing that kill, 3-4. Grabe yung mga cheeky angles na hinahawakan ng LFS dito. Kumbaga walang takas eh. Nagsimula yan dun sa operator shot ni Exotic. Yung ganun kaliit na angulo lang ang hinawakan niya dito. Again, if magsiswing ka ng very slow and you have an operator like that, mahuhuli at mahuhuli ka talaga. But despite the disadvantages, Kevzi was still able to get 1 kill away. But that's it. 4-3 is the score. Lamang lang ng isa ang APH dito. At para naman sa LFS, when we look at utility-wise, we have a Hunter's Fury, we have a Viper's Pit, may lockdown din tayo na pwedeng gamitin all for retake or creating that space. Yun nga yung maganda sa kanila, di ba? Or even destroying the lockdown dun sa kabila. Yun nga eh. Si Kevzi nga meron ng Hunter's Fury ngayon. Pero same goes with Slatom as well. So tapat na ng long katugto pero harap-harap ang operator shot na ginawa nga ng Exotic. Not gonna connect onto Blurred. Pero Blurred creeping slowly. Hindi sila nagkakatamaan dito dalawa. Kanina pa sila nagkakaputukan pero walang nagkakatamaan dun sa dalawang jet natin ngayon. Oh no, this is gonna be the Hunter's Fury connecting once towards Kellyes. But that's basically it. Napigilan yung pagpa-plant ng spike at least. Magkakaroon ng oras ang LFS na makapag-rotate dito. But that Sova drone will actually detect 2 players. Isang nakantay sa flank, that's gonna be Blurred. Getting the shot toward Hydra. And that's gonna be Blurred again with a double. Itong Hunter's Fury na to, really creating and paving the way for APH to take this round as Asta goes down with a pop flash coming in from Kellyes as well. I mean, APH at least sobrang naging laking bagay na rin talaga ng Hunter's Fury dito na nga ni Kevzi creating the space that APH needed. But at least Blurred dun nga sa alam nila yan eh. Alam nila Exotic kung nasan ba si Blurred eh. 2 beses sila nagkita, 2 beses man lang hindi tumama dito si kaibigan Exotic. Sayang din ang operator niya. Si Blurred, isipin mo, all the way from B, naglakad siya dun lang sa may papuntang snowman na nga. Nakapitas pa siya ng isa dun. Grabe yung paglalakad ni Blurred dito. Hindi mo talaga makita kasi nga Blurred nga. At saka, lalo na kung may control ka sa side na ganon, mas option na nga para sa'yo na laliman yung take, no? Especially kung wala namang sumasagot as well. And 5-3 na nga yung scoreline natin dito. Again, APH, mas nagiging komportable na sila sa mga rounds na nakikita natin into actually taking the site right now. So, drone muna sa panimula. Not quite sure. I think na-detect si Exotic dito. Kaya naman pinapaulanan lang siya ng bala. Little bit of a damage, I would say. And Asta to go down. Micro, the killjoy of LFS is gone already. Kevzi will catch one break. 5v3. Halos wala pang bawas itong APH. Well, nakasave lang naman dito ang LFS. Grabe naman sila, eco-fragger. But dito nga sa APH, isa to sa pinaka sulit na round sa kanila. Kasi halos okay lang kahit wala na silang gagawin sa aram kasi nga halos hindi naman sila nababawasan dito at all. V-Black the only remaining, 5-1. V-Black, may tao na sa harapan mo, pati sa likod mo, hindi mo alam kung saan talaga pupunta ngayon. Tamang pick-offs na talaga kailangan mong gawin. Siguro dyan, mess up with the economy of your enemies. Pero ang problema mo nga, lahat nakatingin sa'yo tulad ng ginawa ni Derek sa'yo ngayon. Paglabas mo nga sa mid, you are now down 6-3. APH, pinapakita nila na kahit wala si Anagi, they can still win every round dito sa game na to. Tsaka pasikip na ng pasikip yung mundo ng LFS dito. Every time they do a retake, knowing na eco round naman yung nakita natin doon or yung isa pang ibang mga eco rounds natin. But still, in the rounds na meron silang mga barrel dito, you could definitely see yung pressure na kine-create ng APH so far. Natitrigger na rin itong LFS to actually have that momentum shift and really go forward pagdating dito sa defensive side natin. Yeah. So, dito naman ngayon sa side nga nila, it's just Asta knows what's up. Alam niya na mayroon talaga tao dyan. Alam niya na just si Blurred, pero sino ba magkakitaan sa kanila? And Asta with the swing, take it down 2 already. Kalias with a big trade-off. And Exotic from afar will get your head with an operator as well. 3v2 right now. Kevzi, wala na siyang recon bot dito. So, hindi talaga niya makikita kung meron ba talagang tao doon nga lang sa may snowman. Pero ang importante, nagko-connect yung null command na nilalabas ngayon ni Kelly S. Simulan muna natin with the Aldrin nga nilalabas ngayon ni Slatom. Not gonna catch anyone at all.
control, but they have an idea kasi Hydra nasa likod na, and it's Kelly S, the only man remaining with the initiator, with one flash and the knife. Winnable pa to, 2v1 bis. Nako, lalo na itong pagkakaplant ng spike. E nandito nga sa loob ng side, but Kelly S, he will falter again yung flank ni Hydra. Catching one already towards the side of APH, and not only that, dahil nga dun sa sandwich play na pinakita ng LFS dito, nakuha nila ulit yung site, and they have to continue building that pressure o yung mga pressure points na ibang pwede nilang ibigay, kagaya na lang ng mga flank na ginagawa nga ni Hydra dito. Grabe, no? Maganda yung pag-switch nga nila dito sa match na to. Kasi yung last time na nakita sila dito, Bes, di ba nga si Yanagi yun nandito, di ba? Sa side nga ng Action PH, pero ngayon si Kelly S na. And dito naman ngayon sa side ng Abado na, Bes, dati si Rababs, pero ngayon si Asta na. Same pa yung composition nila. Except Kelly S kasi nga Sage siya nun. So kahit sino ipasok mo dito, they have the synergy anyway. Diba? Magkakampi to bawat eh. So kahit sino ipasok mo dito, okay lang, chill lang. Isa lang naman yung pinapalitan nila eh. Pero nag-work yun importante. But you have to still think about yung chemistry na meron sila, di ba? Kahit paano. And knowing na ito na nga yung huling split natin para sa taon na to. Oo. Tapos na yung off-season eh. Yun yung chance nila na mag-iba-iba ng mga players, di ba? And I figure pagdating sa split 2 natin, obviously, mas matatatag na yung mga teams or mas long-standing na. But anyway, maybe this change is for the better para sa kanilang side. Attacker Killjoy here or APH's side, naglabas na nga ng lockdown. The space created para sa nila pero nothing really to actually push forward with. Yun nga. Walang follow-up. Kumbaga, walang follow-up, nag-lockdown nga si Derek na yun. Okay, tapos na. Tapos, ano yung susunod doon? Buti sana kung talaga sinabayan nila yung lockdown nga dito sa B, pero ina-expect naman nila yun, which is sino pinapakita ngayon ni Blurred at saka ni Kevs. Gonna go here in A, pero naririnig na yan ng mga players ng LFS for sure. Well, that is Blurred already gonna plant a spike. Alam nila na meron din tao dito. Si Viper nagbabantay lang din. Hydra will catch one. Kelly has another one right now with a big trade-off. Exotic. Oh no, this is gonna be a really big problem sa kanya kasi nga may reckoning na. Ang dami pang na-detect dito. LFS right now, alam nila nakadrop yung spike. Alam nilang hindi nila kailangang mamroblema dahil that's gonna be Derek as the last remaining player. And finally, reckoning yet again, very valuable para sa rest ng team ng LFS dito. 2 rounds na ginamit nila tong reckoning, 2 rounds na binuo nito para mapunta sa kanila. Yun nga, diba? So yun din siguro yung iniisip na rin talaga ng LFS na okay lang kahit saan sila pumunta, retake naman natin to. We have the lockdown, we have the reckoning, so matinding crowd control na pwede natin makita ngayon. Pero bes, umpisa muna natin yung kasi ginawa nga ni Derek, diba? Oo, nag-lockdown sila dito sa B, pero asan yung follow-up? Diba? Parang kumbaga sa dry pick. Dry ulti ang ginawa nila dito sa B. Pero sinasabayan naman yun ni Blurred tsaka nga ni Kevsy dito nga sa A. Pero yung mga ganung moment, dapat mabilis yun eh. Tsaka kung sakasakali man, you were expecting na it's either gonna be a fake, diba? At least there's gonna be someone creating pressure pagdating sa A side habang nagro-rotate yung iba. Pero if I'm not mistaken, kung di rin ako nagkakamali, hindi rin naman ganun kalaki yung rotations na nakita natin from LFS side. That's Kaya, true. mabilis din silang naka-adjust eh. Mabilis rin silang, even Exotic was still handling mid. Alam niya kung may tatawid. And alam niya kung kailan sila papasok sa A. Kasi obviously, nag-rotate yung Killjoy. Yeah. Si Viper nandito lang sa gilid, nandito lang sa may pipes eh. Tapos si Asta, nandito lang sa may orange. Kung ano ba yung usual setup nila? 'Di ba? Same lang yung setup na pinapakita ng LFS habang nagtatagal tong game na to. So, why do you have to pick something that is not broken anyway? Which is, hindi na pinapakita ng LFS talaga. But, yung mga players ngayon ng APH, medyo nagparinig sila dito nga sa B. Pero, mukhang decoy lang ata yun, bes. Ginedebate ata ng players ng APH ang LFS ngayon dun sa pinaparinig nilang sound cues Pampakaba lang para sa kanila. Again, creating a little bit of distraction pagdating dito. And at the same time, kapag may napita sa si Blurred o kaya mabasa niya yung trap, it's already info gathered para sa LFS. Pero ito, yung shot niya yung magkoconnect and Kevsy will actually be able to kill Hydra as well. 5v3 situation to, and aside from that, nahagip nga nila kahit yung nasa mid pa. Which is ito, isa sa pinaka-importante na pinapakita ko yung APH.
Sila ang may lamang dito. May Viper Spit pa. V-Black. You have the Covias. You have all the utilities sa kailangan mo para makakuha ng retake, pero hindi mo muna magagamit yan kasi may nalkaman pa si KLS ngayon. And for sure, in terms of discipline, hindi mo na magpapakita yan. Mag-aantay lang yan. Oh my God! V-Black through the smoke! What? Bak. Pero ito, Blade Storm muna, pero nag-connect yung knife biglaan. What? Caught off guard. That's gonna be Exotic going down 5-7 in APH. Successfully taking the site, really utilizing lahat ng utilities na meron sila dito. Philip yun ah. Oo nga eh. Sana makita ulit Kumbaga, natin. pre-fire. Oo. Ano lang, tsumamba lang kumbaga. Malay mo lang. What? Grabe naman yun. Gulat ako dun ah. Ano yun? Tinuruan ko eh. Mlaski! Alam mo naman ako. Alam mo naman ako. Ako lang to. 7-5 is the score. And halftime para sa kanilang dalawa. Pero switch muna tayo ng sides ngayon dahil balik pistol na naman ang meron tayo dito. LFS. Pushing forward. Maraming na-detect. Or rather, na-detect sila ng recon kahit papano. This gives info towards APH. And I think gusto lang nila i-process yung orb dito sabay mamba out. Mamba out lang sila, pero at the end of the day, APH pa rin talaga ang may lamang dito. Pero ito, sa last time na nagkita nga itong dalawang teams, talagang si V-Black at si Blurred talaga yung nag-perform, kumbaga. So, let's see if ever it's gonna be the same thing. And Kelly S, oh no, pag lumabas dyan, papi, tatlo makikita mo dyan, kapatid. Pero nagpapardig lang sila. Pero ang ginagawa ngayon ng mga players nga dun sa mid, okay, nagkikreate lang sila ng distraction para makapag-swing out si Kelly S dun. 4v4 pa rin naman to. Nakapag-set up sila ng kanilang mga walls. Coming in, obviously, from V-Black himself. Slatom on the other hand. Nag-aabang lang sila kung sino nga ba ang nasa kabilang dulo. Pero once this wall goes down, that's gonna be Exotic getting the kill towards Derek. Well executed again mula sa side ng LFS. 4v3. 4v3 in favor of LFS and Team Secret. But, 30 seconds left. kami sabihin yun. Players of APH, gati lang sila dito ng mga informasyon na pwede nilang marinig. But sabi ng LFS, para tara A tayo ngayon. We have the smoke, we have the recon bolt anyway, but Micro, oh no! Alam mo, nasan ka? One tap sa ulo, yan lang ang kailangan para mapatay ka. 3v3, the equalizer is there already. Pistol round pa rin to, so they have to be really careful. Anything can happen. The triple swing mula sa side ng LFS. And that's gonna be Slatom picking up every single kill na meron sa natitirang tatlong miyembro nga dito ng APH. Successful take yet again mula sa LFS on the attack, and knowing na, alam mo, pag may harbor talaga, lalo na pag pistol round, napakahirap tapatan, lalo na kung may Viper wall pa. Yeah, that's true. I mean, paano mo nga rin naman talaga tatapatan? Hindi ka makatawid eh. Pag tumaan ka dyan, malamang may bawas pa sa'yo, di ba? So wala ka no choice. Ate, ka na lang. And lalo na 7-5 yung score natin kanina dun sa halftime. And nakuha ng LFS yung pistol na yan. Mabilis lang sila makakabalik dito, making things a little bit more even. But hindi natin pwedeng exclude na itong mga teams natin dito, malalakas din pagdating sa mga eco rounds. Eco matters. Dito naman ngayon sa side nga ng APH, it's just the players nga ng parang yung nangyari lang kanina bes eh, no? Okay lamang LFS sa una, then APH makakabawi sila tuloy-tuloy lang din. And yun ang pinapakita nila ngayon. Dito naman ngayon sa side nga ng LFS, nakikita natin na na-fix nila yung icebox nila. Kasi back then nga nakikita sila dito. It's actually a one-sided match in favor of APH, but sobrang nag-work na rin talaga ng lahat ng bulldog ng mga players ng LFS ngayon. 4 sa kalang naka-bulldog mga kaibigan. Eh, ang problema kasi dito para sa APH, akala nila kalaban. Ang problema para sa APH, 4 yung nagsaswing na may bulldog. Kahit na ma-right click mo yung classic sa head ng mga players na yan, hindi sila mamamatay lahat. Mauuna ka talagang mamatay. And alam nila yung advantage na meron sila, especially kung may ganito nga silang mga barrel, which is yung mga rifles na nga natin na halos lahat naka-upgrade na sa bulldog. Derek, 1v1 sila mga kailangan niyang gawin ngayon. Sa classic pa. Classic lang ang gamit niya. Espiritu ni Shroud, sumapi ka na sa kanya. Lahat na ng pwedeng espiritu ng mga The Goat. Pwede nyo na sapian si Derek.
dahil it's gonna be the shot not connecting, but instead Slatom taking him down. Ganun lang kabilis para mapantay yung mga rounds na meron tayo dito. And knowing na yung icebox nga, usually or typically attacker-sided, nahirapan yung APH really on that attacker-sided a while ago dahil nga sa controller na meron sila. Pero it's still a problem pagdating sa second half eh. Kahit sa attackers, malaking issue pa rin to para sa kanila. Yun nga, knowing na if ever you are playing Harbor and a Viper pagdating sa attacking, sobrang solid nga niyan. Simulan muna natin with of course, high tag dito sa A or pag sa B, kung ano-ano mga smokes ang pwedeng gawin ng LFS dyan. So, there's a lot of variety that you can use actually. Pero high tide dito ngayon sa may orange minsan lang natin makita yan best kasi mostly nakikita natin yan sa may entrance nga ng papuntang Snowman, sa papuntang 2F. Doon. Ang problema ngayon though, for APH, is wala silang isang pwedeng makakuha ng info, which is yung initiator nila. But the good thing is, double inning nga yung setup na meron sila dito. You still have Kelly S. They were able to destroy that alarm bot. At least, binigyan nila ng space na naman dito mag-isip yung APH side na walang alarm bot and they have to put one player onto mid and that's gonna be that Viper. 5v4 right now in favor of LFS again. Magandang bonus na route agad na to. Kahit isa pala napapatay mo si APH, good bonus. Kasi at the end of the day, man, nakabultog lahat to eh. So, good as parang Vandal na to eh, di ba? So, V-Black swinging out. Yun nga lang, wala talaga siya nakita doon. And Slatom, kaharap niya, patay niya. Kelly has with a 2K already. Slatom, meron pa naman siyang pang post na dito with the Hunter's Fury. So kahit anong mangyari, pwede siyang mag-mamba out, pwede siyang kumuha dito ng distansya in order for them to maximize the ultimate nga na meron sila, which is yung pinapakita nila. You have the Killjoy and the Sova anyway. Kung hindi man tumama yung Hunter's Fury mo, might as well get that Shock Dart. Nano Swarm to delay the diffuse and to delay the push na ginagawa nga ng APH ngayon. But Derek is super low. Asta with the swing, but it's all up to Micro. Trying to find all these players though. Slatom low on HP and Micro knows where you are. Masyadong maaga yung pag-pop ng Nano Swarms na yun. Wala pang nagtatap ng spike at all. And na-pop na nila yung Swarms. Wala na silang Swarm agad-agad. Kahit na low on HP nga, alam naman natin na hindi na pwedeng mag-peak si Slatom dito. And the only one player that can do that is actually yung Killjoy na yun. Masyadong maaga eh. Tignan natin yung replay Wala pa atang nagtatap ng spike at all. And nag-pop lahat. Hindi natin nakita, pero nag-pop na lahat ng Nano Swarm way even before someone is close to the spike. And nagamit sana nila yung time frame na yon, yung utilization ng utilities na yon, obviously, during the time na susubukan nilang mag-retake. But the retake potential from APH anyway was that go for it. Alam nating low yung isa, create pressure, and lalabanan talaga nila yon. Maganda yung pinapakita nilang pressure nga dito nga sa side nga ng LFS. Pero yun nga lang, dumating tayo sa panahon na APH na makakuha yun. Pero good eco pa rin yun, men. 1v1 nila ang APH doon. At wala silang choice kung hindi yung iba mag-half armor lang, yung iba bulldog lang, and make the most out of all these guns nga na meron sila. And for APH though, for LFS, at least they're using the high tide for them to give space, for them to make the space that they need. But V-Black is right there on that perfect moment for him to get that trade na kailangan mo. V-Black, oh no, may tao sa may harapan mo, which is si KLS yun. For V3, APH, bumabawi naman sila ngayon kahit ito lang yung baril nila. Nag-face to face nga sila sa 2F doon, pero ang matindi dito yung body-body system na meron nga yung LFS. Kaya every time na meron silang makikita, talagang automatic kill para sa kanila. Pero problema tong null command, walang panggamit ng shock darts, walang recon. Para sa side ng LFS, they have to hard hit, they have to hard swing, and that's gonna be Slatom in a one-way smoke. He's gonna go down up until the very end. And I think kaya pang i-revive si Kelly S as well. 7-9, APH takes it away. Sobrang ganun decision nga nila dito. They make the most out of Kelly S, which is sino ba yung mga natirang mga kalaban nila dito, di ba? Siyempre, yung merong pang post lang. Andiyan si Killjoy, andiyan si Sova. Number 1, di ka makapag-shotter, wala ka pang recon, wala kang impormasyon, wala kang choice
kung hindi humarap ka sa amin ngayon. Tapatan mo kami. 3 pa nagbabantay sa'yo. Baka mana. Mahirap naman talaga yon. And APH, nakabawi na sila dun sa mishap na nangyari sa kanila na 1v1 sila ng bonus round ng LFS at Exotic. Pinindot ang Blade Storm para sa wala. Not too fast. Sabi ni Kevsi dito, alam ko na ang binabalak mo dyan. Pero the problem remains. May 2 gumagapang na through kitchen. And alam naman natin na nakabantay yung Killjoy dyan kahit papano. But Asta, maybe stuck in a position that he doesn't want. Yun na nga, yung double trouble mula na naman sa side ng APH. Mapipitas si Asta dito. And it's now a 5v3. Yeah, I mean, ito, at the end of the day, ang APH, sila talaga yung team na talaga napakadaming experience nga, kumbaga. Kasi kaya napakadami rin talaga nilang ilang beses nila nirepresenta ang Pilipinas sa iba't ibang bang-bang pa. Ang dami nilang mga napuntahang teams. So, minamama na ng APH ang LFS ngayon. Pero 4v3 on this game, winnable pa rin sa side ng LFS. You have the Hunter's Fury, 2 more kay Hydra para sa Viper's Pit. Kakayanin pa, pwede pa. Hindi pa naman to end of the road para sa side nga ng LFS. At ang importante sa LFS ngayon, makuha nila yung reckoning nga ni V-Black dito. But that is V-Black will catch one with the trade start. Then ginawa ng Micro. Hydra, low on HP. Oh no! Derek as well, shocked sa mukha. Na maalam nga, may Hunter's Fury pang kasama. Hydra needs to wait a little bit longer. Ayaw niya matamaan nito, pero ito, the cha-cha coming in from the players from APH's side. It's not gonna connect at all. 30 HP para kay Hydra, pero the spike actually planted towards them. That's gonna be Slatom securing the final blow, the final kill. And LFS, another day to live. Planted for mid, planted for screens. Ang ganda ng pagka-plant dito ng ng LFS rather, which is sobrang naging successful no pinapakita nga ni Kevs dito. Isipin mo, I mean ni Slatom nga, nakapag-shock dito siya ng isa, may Hunter's Fury pa, na-stop pa niya yung pwede pag-defuse dito ng mga players nga ng APH. Actually, yung si Kelly S, pwede pa sana na may panalo yun eh. Pero hindi, si Slatom nagbabantay lang talaga on a perfect angle kung saan ba magsiswing si Kelly S doon. So, naka-ready na si Slatom sa kahit ano pang mangyari sa kanya doon. Ang isang factor to consider talaga dito na parang magiging trump card coming in from APH side is yung mga null command, pati na rin yung mga knives ni KO dito o ni Kelly S to be exact. Ito yung mga unexpected moments na nakakapag-shutdown sa LFS eh. Once nag-cut off sila ng knife na gusto na sana nilang tumiming ng entry, sumasakto lang na they can't even use any utility at all dahil nga doon sa knife ng KO. And because you have that initial info mula sa Sova, ang laking tulong nito para i-shutdown talaga kung sino yung gustong pumasok na players. Grabe to, sobrang dikit ng laban ha. Talagang pareho naman talaga silang sobrang worthy naman for them to be here. But APH with the Sheriff on hand, let's see if ever kaya pa. Blurred with a Blaze Storm, catching one as well. Pwede ito, 5v3 right now. Pwede silang kumuha ng mga exam barrel dito. Micro, grabe naman talaga. Pistulan lang meron sila, pero nakakabawi pa. Diyos ko, 3 lang. I mean, 3 ang natira dito sa side ng APH kahit Sheriff lang sila. At si Blurred, yun nga, buti na talaga nakapatay siya ng isang Blade Storm doon. And ngayon, makakabawi na ang LFS men. Actually, pwede lang gamitin ngayon o mamaya basta nakapasok sila. Kasi nga may reckoning na sila, may Viper Spit na, may lockdown pa. Kompletos recados yung crowd control nila. Pero wala kang pera. Yun ang problema mo. Wala kayong pera for this round despite all the advantages na meron ka pagdating sa mga ulti na yan. And obviously, LFS, nakita naman natin to from the previous split, napaka-deadly ng mga eco rounds na kaya rin nilang i-provide. But again, utilization of skills yung naglalak ngayon dahil nga sa utilization na pinapakita ng APH. Completely shutting down the players of LFS despite na meron kang reckoning, despite na meron kang Viper Spit, despite na may lockdown ka, magkakaroon naman ng ultimate si Kevsi. Magkakaroon ng null command si Kelly S. And it just would go down the drain in some of those rounds na gusto sana nilang gamitin. Dito naman ngayon sa side nga ng APH, at least meron silang pangsagot dito, which is isa lang kailangan nilang lockdown and Kevsi. Right now, he needs to get yung pinaka-importanting Hunter's Fury ng buhay niya. Kailangan nang papigilan si Asta ngayon. Sobrang dikit ng laban ha. I mean, ang pumili nito for sure is APH, di ba? Oh. Tas next,
is Haven, tama. Tapos ang pamili nun is LFS, which is isang beses pa lang na nalalaro yun. LFS pa ang panalo dun. Daming kalaban pagdating sa long. Hoy! Diyos ko! Yung reckoning nila wala na. Micro will catch one. Pero meron pang isa. Micro another one right now. Blurred. Iniisa-isa niya lahat ng kalaban niya. Hasta ang sunod. Sheriff lang ang gamit niya at kakampi na lang niya ang sarili niya. Kahit pa paano kung sakali man makakuha siya ng kill, make this pistol more valuable para sa side ng LFS. Pero mukhang iniipit na siya ng players ng APH dito. Si Kevs! Harap-harapan, alam nilang close na. Papaulan na ng bala, and that's gonna be Asta going down. APH, a flawless round indeed. Really flawless yan nga sa side ng APH. Wala naman namatay kahit isa sa kanila. Pero si Blurred, buti na lang talaga nakuha niya si Harbor dito. Which is, mahihirapan ka talaga pag may Harbor na agent yung kalaban mo no? I mean, you have the high tide, you have everything, you have the recording as well. So might as well get him first. It takes a little bit of understanding. Pero if a team actually understands how the Harbor is playing, especially sa isang team kagaya ng LFS, madaling mabasa Kasi napakadali lang naman din i-internalize na ito yung time na pag gumamit sila ng cascade, ginagamit nila pang push. And there are just certain moments na kahit pa paano, yung Cove, nababasag pa rin yun Ganun lang kabilis ma-shutdown kapag nabasa. And that's what LFS is lacking. Yung point na hindi sila mabasa ng APH dito. Kasi from the initial rounds na nakita natin, nahihirapan yung APH basahin sila, but afterwards, the rounds just get faster and faster. Actually, lagi yun I mean, pagka-cascade, talagang sinasabayan talaga yun At sasabayan din is Latom with the recon bolt as well. Para syempre, wala nga sila nakikita sa harapan nila, pero meron pa silang impormasyon kung ano ba yung nangyayari dun sa harapan nga nila kasi nga may cascade pa rin dun. But the players of APH, full stack B sila ngayon, but wala silang idea at all. They're gonna go here on A. But that is high tile already. Just trying to block off all the vision of APH dito nga sa A. Pero sabi ni KFZ, okay, gamitin na lang natin yan later on yung Hunter's Fury niyan kasi meron pa namang Viper Spit ngayon, pwede ilabas nga na side nga ni APH. But Derek denying V-Black kaya na kahit nano-reserve lang ang gamit niya, nakapatay pa siya. And ito na nga yung sagot nila dun sa Viper Spit nga na nilabas ngayon ng LFS, yung Hunter's Fury ni KFZ, pero wala atang tumatama kahit isa. 3 versus 4, lamang pa rin ng APH. So sana nilang gumamit ng lockdown dito, pero tignan muna natin if they can get the initial pick-off! Ang kaso nga lang, that's gonna be Exotic instead going away with 2. Nandito pa rin yung Viper Spit na yan, and maybe this lockdown could have been better, way better kung kanina pa to nagamit. Pero nga lang, Derek, not gonna see anyone onto F at all. Iba yung angulo na hinawakan nila, and again, that lockdown could have come earlier, but it didn't. APH, 11-9. Grabe, nilabas nila. Nilabas nila yung Hunter's Fury, nilabas nila yung lockdown dito na follow-up na naman ang nagsaslack nga dito sa side ngayon ng APH. So, LFS ngayon, at least meron pa silang reckoning. Pero marami pa rin ng APH. Sila dun Yun nga And makikita mo naman, kagaya ng sabi ko sa'yo, basang-basa na ng APH kung paano nagagamit tong Harbor kasi madali lang naman siyang basahin. And kung marirealize nyo, nag-lockdown man yung APH or rather nag-lockdown man yung LFS, inantay lang to ni Derek. And alam niya yung positioning niya dahil doon magpa-plant o doon magko-cove ang isang Harbor. And because of that, binasag lang nila yung cove, binasag lang nila yung lahat, and it's wall bangable in the end. Ganun lang kadali basahin. 80% of the time, nasa... Ganun yung play. Ganun talaga yung play ng isang Harbor, mga kaibigan. Actually, dalawa lang ang pinagpaplantan niyan Cove siya, dun sa may 2F, or dun sa baba nun, dun sa may gilid ng ropes. Yun lang yun. Lalo na may killjoy ka pa. Tapatan mo ng traps. Masyado kang hyper-focus into planting the spike faster, and you're just gonna get caught off guard. Yun na yun. Paano kung yung swarm mo nasa labas pa nung Cove? Hindi mo mapapansin, di ba? Kasi nga may harang ka, 'di ba? May cove ka nga, 'di ba? So at least APH na mabasa nila yung galaw nga ng LFS, pero hindi na ko-convert yung pag-read na yon dun sa panalo, which is nangyari naman yun dun sa dating round. Viper Spit already here in B na pinapakita nga ng APH for them to block the view
of LFS for them na mag-push nga tong LFS papuntang A kasi naka-ready na rin naman dito si Jet, naka-ready na naman dito ngayon si Kelly S. Alam nila kung saan sila pupunta pero wala silang idea at all. And Kelly S will catch one already, mamba out na siya. At habang ganoon na nangyayari, binibigyan nila ng space si Blurred dito. Hindi lang nakapatay. Mas lumalalim at lumalalim na yung atake ng defense na meron tayo. And you can see again the comfortability of the players. Sova Drone connecting towards Hydra. Hindi niya napansin na meron palang isa. And the shock darts come in mula naman kay Kevzi. Not connecting or not making any damage, but at least warning shot para sa side ng mid. Nakakitaan ng ulo pero hindi magko-commit muna dyan si Kevzi, but they know it already. Reckoning towards orange all the way to B. Mamba out kami dyan. Alis muna sila dyan, pero ang problema nila, at least alam nila na may Viper pa rin dun sa may bilong. Spike planted. Kelly S to get one kill. Again, ito na naman, walang bumabasag nung knife. Di ko alam kung bakit walang bumabasag nung knife actually eh. Exotic to go down. Derek, on the other hand, really, pagdating sa depensa na meron dito, again, lumalabas na yung mga utilities na yan. Hydra, on the other hand, and Slatom, the double trouble, but they managed to get the pick off. Ang kaso nga lang, reload sa mukha, and that's Kalies taking advantage of it. At saka napapansin mo, di ba? Like I've said, wala din talagang bumabasag ganun knife. Sa totoo lang, ang kailangan bumasag dun si Slathom. Dalawa sila dun sa area na yon. Tapos, yun nga, feeling ko sobrang occupied na rin talaga sila dun sa lahat na nangyayari. Kaya hindi nila na talagang maisip na ito nga yung trump card eh. Diba? Parang bigla na lang silang, gusto ko sana mag-smoke, pero dahil nga na knife tayo, kailangan natin mag-antay ng 5 seconds. And yung 5 seconds na yon is the time exactly you need na timing para makuha yung mga kills o makapag-utility sana, pero hindi nila magawa. Ang dami na pwede mangyari sa loob ng 5 segundo, mga kaibigan. Pero ang importante, lamang pa rin ng EPH ngayon. Sila ang may match point. Sila lang ang kailangan nila for them to get that win out dito sa LFS nga. Dito naman ngayon sa side nga ng LFS, broken by sila. Exotic with the Blade Storm though. Mako-close ba nila ito ng panalo? Ito lang meron sila. Slatom, isa na lang kailangan nila for them to get that Hunter's Fury para syempre sa post-plant nga na pwede nilang gawin ngayon. But for APH, lahat sila kargado. Play for picks is the initial set na meron tayo for LFS. You have to consider na after or less than 1 minute, saka palang papasok to mga players na to. Kung kailan, naka-up na ulit yung recon ng APH, naka-up na ulit yung knife ng Kelly S. So, ito yung mga factors really to consider. And again, broken ba ito para sa kanila? Yung dalawa naka-pistol lang. And this is already the match point from APH's side. Importante na meron silang mapitas for this initial round and walang gustong sumilip from APH's. Oh no. Exotic, will not draft. Wala siya makikita dito kahit isa, pero napakadami ng smoke nga, nilabas nga dito ni paring Hannibal sa B. Pero ang gagawin lang naman dyan ni Asta, ni-Killjoy, syempre, itong mga nanoserve nga, but Exotic will catch one as well. Kellis with a 2K already, pushing ito a 2v2 in favor of APH. Detected na si Asta. Alam na nila exactly kung nasan siya. And that's gonna be APH Derek securing the win para sa side ng Action PH dito, Bessie. It was just very strategical by the book and understanding kung ano nga ba ang mga agent picks na kayang i-provide ng LFS at na-shutdown nila lahat yun. Yes, tama. Actually, nakikita nga talaga natin dito, di ba? Yung side nga ng APH at LFS, ito yung pagtatapat na naman nila for the second time already. Nakita na natin to at the last time nakita sila is 13-5, one-sided yung match nila in favor of APH. Nagkapalitan na nga sila dito nga sa side nga ng LFS and APH, which is umalis si Yanagi, then si Rababs naman nawala, so papasok si Kelly S. At saka yung isang player ng ng looking for sponsors. Pero doon nag-iba eh. Nag-iba ang ihip ng hangin ng dalawang teams ito eh. Like what you've said kanina, Besiwa pa, nababasa nila ang LFS, pero yung ibang rounds, hindi pa rin nila nako-convert yung pagkapanalo. Doon makikita natin yung experience na meron dito ang APH sa pagbasa ng strategies alone na ginagawa ng LFS. Pero to be fair, before tayo mag-swap ng mga rounds na yan, LFS was doing really good pagdating doon sa kanilang defense or rather sa atake na meron nga sila dito kanina.
But up until the very end, it was still a close fight. Nagsimula tayo sa first few rounds natin, 6-6, or first half natin, it was 6-6. And makikita mo na LFS pa yung may control during that time dahil nga meron silang double control. But then, nabasa na nga to ng APH throughout the entirety na nakita natin. And dito lumalabas yung experience nga na meron sila. And at the same time, this is their map pick and map selection. Moving forward, kung ganito kalapit din yung mga rounds na makikita natin, posible talaga na makahabol ang LFS dito. O maka game 3 pa. Oo, kasi yung last time nga na nagkita ang APH saka ang itong side nga ng looking for sponsors, yun pa yung bago-bago ang ang Abaddon Abyss no? Bago-bago pa sila nun So syempre medyo shaky pa sila nun. Pero pagbangon ng api, kung baga, sa side nga ng LFS ngayon na sobrang komportable na sila, alam nila yung kung paano sila maglaro, alam nila yung capabilities nga ng mga kalaban nila. Why not push ourselves to the limit for us to see a game number 3 here in this game? And syempre, nandyan si Mr. Derek Ramsey ng APH delivering the win with Grab Unlimited na pwede kayong samahan yan sa Korea. Oh, oo nga pala, no? May pag-giveaway si Grab Unlimited. Pwede kang pumunta sa Pacific, sa Korea, sa South Korea. But anyway, we've seen Action PH really getting the win and really understanding how LFS played from game number 1. Ang tanong nga lang dito, para sa match number 2 natin, kung saan home court advantage naman ang LFS dito, is it gonna be a same result or LFS will have this in more of a one-sided or hindi yun yung makikita natin. But right now, bago tayo pumunta sa game number 2, pupunta muna tayo sa very short break. Sa pagbabalik namin, it's still gonna be Action PH versus looking for sponsor, kaya huwag kayong aalis.
tayo ay nagbabalik. Hindi prepared! Hindi pa rin. Sorry. Gawanan lang siya Tayo ay gusto ko sasabayan eh. Pero nga, tayo ay nagbabalik sa inyong mga screens para sa VCT Split 2 ng bansang Pilipinas. At maglalaban naman nga dito sa game number 2, which is looking for sponsors ito ang dating Aba to the Best. And they're going to be up against Action PH. So this is going to be really interesting kasi game number 2 is going to be here at Haven. Game number 1, it's actually not one-sided, which is hindi yun parang yung naging last game nila dun sa mapa nga na Icebox. Pero dito sa Haven, talagang dikit yung laban nila dito. The last time that they met here is actually 15-13 in favor of Abaddon Abyss. So dumating pa tayo sa point best na talagang nagdalawang May kasamang overtime. Dalawang overtime yung nakita natin dito. So this is gonna be really interesting kung ano ba yung gagawin nila dito. Kung it's gonna be the same thing or 2-0 ang gagawin ng APH ngayon. Madadawit nga ba tayo sa curse na yan? Kumbaga, tignan natin, no? Dahil this map number 2 actually is a map selection coming in from LFS. Kung sa Icebox kanina, kahit pa paano, dikit na yung matchup natin doon. And nasagot lang talaga o naintindihan at nabasa sila ng APH. Here on map number 2, kung saan ito yung comfort pick nila. And at the same time, they've shown a lot of strengths with this map. But same goes towards the side of APH. Yun yung problema dahil nga, obviously, OG maps natin to, we are expecting na every team has a strat play when it comes to this kinds of maps. Yeah. So, talagang labanan lang din talaga ng strategies dito eh. Kasi pagdating dito sa Haven na to, like what you've said, talagang OG map, ito yung parang default mapa na to. Tsaka mapa ng Pinoy to, bes. Mapa ng Pinoy to. So, lahat ng Pinoy malakas dito. Wala akong kilalang Pinoy na mahina sa Haven. Mismo. So, talagang dito nga sa map na to, talagang, yun nga, pagalingan executions, kumbaga. Kasi at the end of the day, itong mga teams naman na to, crack to yung mga aim na to eh. Same goes with Blurred, andyan si Exotic. Sobrang crack na yung mga yan eh. Magtatalo-talo lang talaga sa execution ng strategies kung paano nila gagawin to. And syempre, sa mga micro-adjustment plays nga sa nagagawin itong dalawang teams na to para hindi sila ma-caught off guard sa mga pwedeng ilabas ng lahat ng players nila ngayon. Pero nakikita nga natin, no, Jet is really the choice here pagdating sa duel na meron tayo dito, yung mga duelists natin. And very much comfort picks. Ang pinagkaiba lang nga talaga is actually that smoke or yung control agent na meron tayo dito with Micro picking up an Omen here. And para naman sa kabila, it's gonna be an Astra instead. Ano ba masusumo pagdating sa Haven? Omen o Astra? If ever na, actually for me, I'd rather pick Omen kasi you have the breach anyway, andyan yung Killjoy mo, andyan yung Sova mo. Okay na sa akin yung Omen eh. Pero sa totoo lang, if ever kung gusto mo ring maging sobrang aggressive, you can actually use Astra. Like, kunyari, sa C, di ba? Yung mga player, lalong-lalo dun sa Alpha Esports Pro, si Chris Brown, 'di ba? Lagi din sa pagsilong, 'di ba? Ini-smoke niya yung sarili niya tapos nag-judge siya doon. Ilang beses niyang ginawa 'yun, men. Nakita natin 'yun sa noong 2021. Tama ba? 2021. Basta 2021 nga. Pinagkaiba rin naman obviously pagdating sa isang Astra, which is yun nga, may pang-delay ka pagdating sa mga post plant situation na meron ka. And aside from that, may choices ka if you want to concuss either o kaya naman if you just want to smoke or even a fake smoke. Ang dami talagang possibilities kapag may Astra ka. And it just goes and blends well dahil nga universal yung kanyang coverage. Buong mapa. Full map control. Yun, full map control yung meron siya dito compared sa isang Omen. But again, that paranoia is a very strong kumbaga capability to actually entry on the site itself. Yun yan, pag-usapan natin yung full map control na meron dito ang Astra, no? So, tulad na pag-usapan natin, talagang, ano lang talaga to? Pagaling na lang din talaga na execution. Pero at least nag-iba ang Action PH dito. Kasi last time kasi si Derek, siya ang sa Cypher. Pero ngayon, at least you have Derek na with the Killjoy. So ito yung mga adjustments nga na ginagawa nila. Pero itong sa LFS nga, pareha pa rin sila. Ito pa rin yung composition nila. Pero nagkaroon na tayo ngayon ng konting skirmish nga pagdating dito sa may sewers. And the players of LFS might go here in A already.
Si Blurred kahit pa paano nakakuha. Did some damage against the players here of LFS. Kaso nga lang, that's gonna be Sladom and Asta securing the kill towards KFC and Blurred. May isa pa namang naiiwan pagdating sa A site, and that's actually Kelly S. Baka kaya niyang pigilan itong pag-e-entry ng mga players, but the shots coming in! Again, Ghost versus Classic, and Slatom securing that kill instead. 3v2 pa rin to, partner. 3v2 Low indeed. pa. And Asta, yun nga, sobrang low lang siya dito. Isang bala lang ang tatama dyan, patay na yan. May kalalagyan yan si kaibigang Asta. But Micro, pwede pa rin siyang bumaba dito. Kasi meron pa naman siya shrouded step kahit anong mangyari. And yung smoke nga will be placed here sa may short for them to get that information. Kasi yung mga kalaban nila, Derek swings out. Slatom will get the 3K. At pag-usapan nga natin na sobrang low nga ni Asta. Well, naglalaro naman siya sa hell diba? So, first contact si Killjoy at saka si Sladom, tapos si Asta, siya yung follow-up ngayon. Hindi yata tumama yung paranoia na rin yun, and Rebabs was just able to hold on to an angle kahit na-dink nga siya dito. Gaya ng sabi mo, gaya na na-mention mo, may tao pa rin sa hell despite very low na nga si Asta doon. 1-0 and LFS so far. Pagdating sa kanilang pistol round, sila ang makakakuha dito. Time to upgrade for them dahil dalawa ang naka-Bulldog, tatlo naman ang naka-Spectre. Revealing area. Here in A. Not gonna catch anyone. Lang alam si KFC kung saan talaga siya. Gusto pa sila pupunta talaga. But I think itong mga players nga ng LFS, kahit sila yung may lamang dito, kahit naka-Bulldog sila, kahit naka-Spectre na yung iba, sobrang safe play pa rin sila. No? Even though they have better guns, that will not give you that 100% na assurance na mananalo kayo dito. Si site is completely clear, ah? Yeah. Walang walang choice ang APH dito kung hindi mag-full on 5-man retake from A to C. Grabe yung layo nun ha. Kala nila sa A. Kala nila mag-A ulit Nag-stack nga sila doon, and I mean, may chances Tatlo yung options mo dito. They chose a site, and unfortunately for them, hindi doon yung site na napuntahan ng LFS. Ngayon, they have to make do of what they have and this retake themselves para sa APH's side. Magsisimula yan as the players, and Kevsi will get stunned first. Walang gustong sumilip from the side of LFS. Gusto lang nila i-delay talaga. Okay, hindi nila binibigyan ng pera dito ang APH ay ang LFS dito for sure. Alright, matalinong galawan na pinapakita nga ng APH. No extra money for you guys. I mean, natanggap na nila Sabi nila, nagkamali tayo sa hula kung saan sila pupunta. Pamatay na lang tayo. Ayun, Omzi, huwag na natin bigay yung pera na kaya nilang makuha pag nakakuha pa silang kill. Tapos nag-5-man save. The classic. What if nag-5-man save na classic? Ayan New lang. meta. New meta yan. Kung yung DRX, sila nagdala ng meta ng Harbor. Iba daw ang dadali ng APH na meta dito. 5-man save classic. Di ba? Kailangan nila mamatay din doon. So, anyway, 2-0 is the score. And ito naman, at least, buy round na nila. Tinan mo, kung ano yung ginamit ko, meron kaninang LFS, yun pa rin talaga ang meron sila ngayon. The players of APH right now, they have better guns. And kaya nilang mamain na ang LFS ngayon dito sa round na to. Exotic at saka si Blurred pwede magkita. Pero wala silang idea! Yun na nga! Diyos ko po! Parehas sayang. malalim. Oo! Hindi sila nagkakitaan. May smoke. Nagkamali ng bilang. Kumbaga. And that's gonna be Blurred going down in the hands of APH. Or rather, in APH's side. 5v4. Agad-agad. And that play for pick so far worked out in the favor of LFS. Again, bonus round lang to. Paranoia will connect onto the Bobs for sure. Wala pa silang idea. Okay, play for picks ang pinapakita nila ngayon. Okay. Parang sound cues lang. Parang saikuhan lang, mala. Yan ang ginagawa nila dito. Paikot-ikot lang tayo. If ever meron tayo makuha pick off dito sa C, edi okay. If ever A, edi mas okay. Pero mukhang magkikita ata ngayon, which is ito na ngayon, si KFC. Oh no, the stun! Patiently. Kumunik yung stun na to! And he managed to pick up a shot in and pick up a kill instead. 1-to-1 trade, or rather 2-to-1 trade lang ang mangyayari doon, but the damage has been done from APH's side. 3v3 pa rin to.
sa sandwichin ngayon ng dalawang players nga sa may likod. Andyan si Micro, andyan si Derek. They know kung nasa may mga kalaban nila. Antayin na muna nila gumamit ng utilities nga dito si Kelly S for them to get that space nga. Diyos ko, si Derek muntik na hindi tumama. Derek, buhay pa naman yung kabila. And that is a V-back and Sonic will take everyone. Kelly S only remaining 1v2. Okay sana yung sandwich nila, no? Yeah. Hindi lang din talaga eh. Hop! Tumama sa isa. Pero, nagbabantay na yung kabila. Exotic with a 4K already. Looking for sponsors. LFS, ladies and gentlemen, will get that win. 3-0 dun sa bonus round nila. I mean, yung initial kill na nga nila dito towards Exotic, gained them that advantage. But KFC, lalo na yung malalim na positioning here on sewers instead, dami-dami silang napitas dito. Ang kaso nga lang up until the very end is syempre, kung hindi mo makukuha yung kill, it's just not gonna happen. 3-0 and at least napulot nga dito ng LFS yung mga baril ng Action PH from a while ago. Good bonus round from them. And for APH's side, stick muna tayo sa Eco. Stick muna tayo dito sa Eco. Wala muna tayong gagawin dito. Pack-off sa kailangan natin para syempre maisa-isahan natin ang LFS ngayon. Na alam mo na kahit LFS, sila sa pinakabatang team nga dito sa VCT, pero sobrang solid nila as a player talaga, 'di ba? Ano mo 'yun, talagang lumalaban talaga sila, kaya nilang tumapat sa mga maratanda na sa VCT. And Kevzi with a second peak will get one head. Yun nga, na-explain na ni Vil, napakita pa ni Kevzi. Diba? May proof of action eh. And that one tap to the head. Talagang kakabahan ng LFS dito kahit papaano. This is a pistol round for APH's side, but again, a 5-man retake with pistols or with sheriffs is still doable for them if they manage to pull it off right. 3-man flank, pero merong alarm bot dyan. Pero wala silang idea na tatlo na lang talaga. So smokan ata. Okay, inismokan nila. Wala pa rin silang idea mga kaibigan kasi nga nakasmoke yun. Pero yun nun, dire-diretso na. Nakasira na ng isa for them to catch these players off guard. Paranoia. Oh no, tinamaan. Bagay sa Slatom. Tinamaan nga. Pero meron pa naman silang fault line dito mga kaibigan. Doon nga sa tao sa may likod. And Kelly S with a Vandal will catch one. Kung ito 2v3, lamang ang APH ito kahit naka-eco sila. At isa lang natitira. Oh no, V-Black! Right click sa mukha. Ang ganda ng mga stun. Grabe, for APH's side, like I said, this Thrifty round can be deadly if they pull it off correctly. And the stuns just connecting perfectly for their side, lalo na mula doon sa breach. And then Kevzi with just a one tap to the head, kahit na namatay siya dito sa may A-main, and naiwasan niya yung mga ult coming in from the Sova himself. In the end, meron pa ring tao sa Hell, and he was able to control everything else. That's gonna be LFS 3-1 APH naman, na-secure nila yung kanilang dapat official buy kanina, napunta pa nga sa thrifty round. Grabe yung fault na nilabas nga ni Kelly S. Tapos anong sunod nun? Flash sa likod, di ba? Talaga wala ka talaga magagawa doon. Si Kelly S nakakuha pa ng Vandal doon. Maraming salamat talaga sa pinapakita nila ngayon. Dito naman ngayon sa side nga ng LFS, they have that Hunter's Fury for them to break Derek's lockdown or probably para sa post-plant yan. And ngayon sa round na to na nakakabawi ng APH kahit papano, kahit isang round pa lang to, at least they have a point to lean on already. Hindi na sila tawag doon. Hindi nabasag yung alarm That alarm bot is still alive and I'm not quite sure kung alam ni V-Black to. Kaso nga lang, hindi mo ito mapabasag, obviously, wala pa rin sisilip pagdating sa garahe natin. Alam ata eh. Feeling ko mukhang alam bes eh. Alam niya siguro, pero hindi yan. Nag-peek siya doon. Alam nila na may tao sa mid. Tingnan natin kung babasagin pa nila yon o kung ano yung plano nila dito. Pero LFS, at least they have a brief idea na yung Killjoy might be on a CB. Oo. Jumping swing ang pinapakita nila. Oh no, paranoia sa lahat ng tao dito sa may C. Pero ang problema, Micro will be dead on the spot. Uy, lahat na! Just go perfect flash! Pero hindi pa rin. But Derek with a possession with a 3K. Oh my God! And the wallbang settles in. Lahat ng recon, lahat ng pwede mong makita. Nakita na ng APH. What a round! Indeed, lahat sila nasa may long C. Lahat sila nabulag. They put on at least a smoke. Buti nga nakapag-smoke eh.
Grabe, ang ganda ng posisyon ni Derek dito, di ba? Kelly S, siya ang magiging disruptor sa lahat. Tapos si Derek will swing out, will get the trade sa lahat ng hindi man lang napatay ni Derek doon. Ang ganda ng posisyon ni Derek tsaka ni Kelly S single-handedly. Took down everyone na nasa singa. Pero napaka-deadly ng positioning na yun kay Derek. Caught off guard lang talaga itong mga players ng LFS, lalo na after that blind. Medyo nagpanic ang mga ibang players dito. Exotic though, he's blinded right now. He's stunned as well. Well read, well executed from APH's side, pero hindi pa tapos ang entry dito. Bulag na bulag ang ibang mga players ng APH. But so far for LFS, move along, move back. Move along. Kanta yun ng American Rejects, diba? Hindi ko alam, panahon mo yun, Bes. Wow! Salita, akala ko naman. Oh my God! Dalawa, but Kevzi, all the way from window, minama na naman yung dalawa. Ito pa yung isa. But Rabobs, spare and pray with a Spectre will catch one. Pero importante, wala na yung tatlong players dito ng LFS and APH na talaga ang pagbangon ng api. Salamat sa Diyos nga. Ang importante, the spike is dropped, and for the side of LFS and for the side of APH rather, they know what's up. Alam nila na nag-spike drop dito pero wala pa sila idea kung nakuha na ba. So walang tao dyan. May recon towards garage. Ano maganda? Yung garage, actually, ang ganda na position nga talaga dito ni Derek. Talagang waiting patiently if ever may mag-swing out ba dyan. Dito nga sa may garage, bigla siyang magka-counter swing for them to catch these players off guard and Kelly S. Play for contact lang, kumbaga. Kapag may nag-ingay na utility, saka tayo magsastun. Ganun lang kadali para sa side ng APH. Alam nila yung strengths nila, alam nila yung utilities nila, at alam din nila kung ano yung agents na kaya nilang matapatan. Actually, Bes, talagang ang ganda nung killjoy talaga na pinapakita ni Derek. Kasi, oo nga, dun sa B, di ba? Nag-stun si Kelly S nung nag-pop yung turret ni Derek. So, alam mo yun, yung mga ganong klaseng mga simple plays lang, talagang that'll give you the win that you need. And they're playing for info eh. And again, LFS, medyo nagda-doubt pa sila sa kung magpupush ba sila o pipigilan nila yung sarili nila dito. And because nasa stun nga sila, tumatama yung stun, walang katulong, then mamamatay at mamamatay sila. Truman. Operator. Hindi pa naman tapos to. 3-3 lang tayo. May naalala ko dito sa score na to. Exotic! Alam na meron tao dyan, pero yung pagka-flash, dalawa yung nag-swing V-Black. Isang ubo na lang, and Kelly S swinging out. We'll take one, pero isa na lang kailangan na dito. V-Black, Diyos ko po, isang ubo ka na lang. Alam ni Kenzie kung nasan ka, nagpakita ka, taipats ka. And Rabobs, with the sheriff on hand, may lockdown pa siya. Swing, bam! Buhay! Dito mama, buhay pa. Nako, na-stun si kuya mo ata, Rabobs, and that's gonna be blurred on the second time around, finally hitting the shot instead. 4-3, and APH, kita mo kahit may naglo-lurk sa mid, alam din nila lahat ng nangyayari. And because may alarm bot nga rin sa mid na detekto, after that swarm pop, after everything else, they knew na it's either gonna be on the link itself dahil yun na nga lang yung natitirang player nila. Anyway, just on overall, good read coming in from APH here. And LFS, kailangan talaga nila mag-timeout kung sa kanila man timeout to galing. Yeah. Dito naman sa side nga ng APH, at least, saan sila nagsimula? From 3-0, now down to 4-3. Unti-unti na nakukuha yung momentum na kailangan dito ng APH. Unti-unti na silang nakakapag-rack up dito ng mga plays and just trying to capitalize the mistakes of LFS para sa kanila. Para, alam mo yun, the more na mistakes na nakikita natin sa team nyo, the more na mas napaghahandaan din namin yung mga susunod nyong gagawin. Kumbaga, nape-predict na nila. Kasi dito ngayon, sa isang high-level play, mas madali mag-predict dito ng galawan kaysa sa gold pababa eh. Kasi, alam mo, pag may nag-utility, may mag-hit eh. Di ba? Sa rank kasi, kahit may mag-utility, walang follow-up eh. Wala silang pakialam. Wala silang pakialam sa buhay nila. Pero nga dito, ganun nga, especially sa high-level play, especially sa mga high-level player, mabilis sila makareact, mabilis sila makapag-adjust. And mapapansin mo, even on map 1, di ba? LFS had an upper hand up until they didn't. Dito naman ngayon, sa pinapakita nga ng mga players nga ng
ng LFS na kahit anong mangyari, hindi pa rin talaga sila magpapatinag dito. Puso lang kung baga ang kailangan nilang isigaw sa kanilang mga damdamin. Kahit ito yung score nila, they have the Cosmic Divide, they have the Lockdown, they have the Hunter's Fury. So anything is possible pa rin sa side nga ng LFS. 50-50 kung baga. At Kelly S, perfect stun man. Wala man lang siyang idea na mayroon tao doon, pero once na natapos tong round na to, makikita niya, hala, dalawa pala yung na-stun ko doon. And meron silang blind dito, pero hindi rin naman nila mahuhuli kahit papano. Uy! Walang kamalay-malay nga si V-Black na nasa tabi lang niya. Trigger discipline mula sa APH. One by one, LFS getting picked out. Diyos ko po. Basang-basa, no? Basang-basa talaga. Ang mahirap dito, si Asta kasi, ay hindi pala, si Kelly S, naglalaro siya kasama nung alarm bot lagi. So, every time, o kaya nung turret natin, so every time talagang may contact yung mga traps, insta-stun agad. Tapos insta-swing. Diba? Ayun. Asta will catch one. Ginawang turret si Blurred Ben. Sabi niya, ako yung contact. Tatak! Ganun lang. Bes, isipin mo naman, LFS, tinitrigger nila yung utility, di ba? Pero hindi sila mag-hit. And then, aantayin ulit nila until yung mag-drain down na yung timer natin into less than a minute. That time, buo na ulit yung utility. Pwede na ulit mang-stun. Tama. Kasi, like I've said, ganun talaga pinapakita natin, pinapakita nga ng APH ever since kanina pa, na wala kang choice eh. Wala kang choice kung hindi ipatrigger mo na lang, try to bait out their utilities na gamitin nila, then after nila gamitin, dun tayo papasok. Pwede lang gawin yan ngayon. Just gets cleaner and cleaner every time na makikita natin ang APH dito. Kelly, yes, goes for the blind yet again. Magko-connect na naman sa players ng LFS. And aside from that, this Hunter's Fury as well. Another blind settling in. Tatlong na bulag doon for sure. Kelly S. Pre-fire lang malala pero exotic to the face with just a classic. And that pre-fire as well from Gebsy. Tatama pa rin. Hindi lang sa isa kundi sa dalawa. Pero naghahanap lang din yung mga players ngayon ng APH kasama yung mga kalaban nila. Pero that is the players of APH right, trying to be aggressive. And on that smoke, may dalawang tao na naman dyan. Ako, may recon pa. And that recon bot. Ay! Dalawa! Oh no! Diyos ko, kitang-kita! Utility lang ang kailangan nila. And Kevzi will end the life of 3 players ng LFS ngayon. May pera o wala. APH pa rin talaga ang nakakakuha ngayon. Utility diff yun, Bessie. Makikita mo lahat ng utility na pwedeng ilabas dito. LFS side, ginawa nila even an aftershock, the blinds connecting, pero yung reaction ni Exotic or reaction rather ni Blurred dito with the smoke, agad silang nakakatago. Alam nila yung positioning nila, lamang sila. Silang defensive eh. At saka, ang ginawa ni Kevzi dito, men, spray and pray. Pre-fire lang doon sa smoke. Ilan napatay niya? 2. Diba? Talagang, kumbaga, nagtapo ng kaswertihan. Sinalo lahat ni Kevzi. Sinalo lahat, oo. Tapos sa LFS, lahat sila nakapayong. Parang ganun yung dating, di ba? Momsi. Pero tingnan natin on the following rounds that we have right here. APH, Derek yet again to spray down onto him. Pero isa lang ang makukuha niya dito. Nandito naman si Micro to settle the deal. And kinalampag na nga ni Yanig ang banig. But right now, LFS fighting for their lives. Tatlong mga kalaban dito ni Kelly S. Masyado na silang nagiging komportable. 3v2 situation. Ayaw nilang kumalma. Finally lamang na ang LFS ngayon. Pero wala silang idea if ever they're gonna go here and see lockdown. Oh no, hindi tatamaan si Kevzi ngayon. All he needs to do is wait. If ever meron pa magpipick dyan, if ever meron bang lalabas dyan, nagbabantayan lang sila dito and Blurred ang ganda ng position niya. Oh, Kevzi will catch one. Somebody, Stockholm is really low on HP. 1v1 with a great one. Exotic is low. Spike is dropped as well. Is dropped. And hindi nila alam kung nasan si Blurred. Walang paramdam. Kahit kanino. Pero mukhang dito na ata magkakalabasan. Masya-shotgun ba? And that's gonna be Exotic going down. Alam nila kung saan nag-drop yung spike. Alam nila kung saan last seen. Red like a book. That's APH. Perfect execution ang pinakita dito ni Blurred. Alam niya kung ano bang reaction na pwede niyang gawin doon. Si Kelly S, pagdating nga lang doon sa kalampang ng papag, no, na-excite din siya eh. Sabi niya, ult ko, pick ko.
Paglabas niya, 3. Oo nga eh. Pero dito long huli sila nagkita dito, bes 15-13 Baka Nag-OT natuto sila na. 2 beses Oo nga, natuto na nga. At saka yung LFS, natuto na sila dun sa icebox, di ba? Kaya ganun yung score nila. Si Blurred, with a verticality, not gonna catch anyone. Oh no, look at Kelly S. Slowly creeping out towards the players of LFS ngayon papuntang C. Nakakita na siya ng isa! Oh my God. We'll get the head of one. And they have an idea already. Mamba out na sila pero look at Omen, look at Micro, mga kaibigan! Panoorin natin ngayon at namatay siya! Pero meron pang isa! Si Derek na mapatay dun lang sa may puso ng garahe. Kevzy with another one right now. Kevzy, the only man remaining. Wait lang. Layo nun grabe yung Hunter's Fury Pero may A no? Diyos ko sa A? Pero ito flank malala. Rinig nga ba to? Rinig siya ata. Ay, alam niya. Grabe yun grabe yung... Apat pala yun? Nasa sewers kasi ata siya. Oh, nasa sewers nga siya. Ayan, ang lalim ni Kelly S dito. Muntik nila makuha, umapitas pa si Rababs. Buti na lang hindi actually. Dahil yun yung naging saving grace ng LFS up until the very end. 7-4. At ang goal para sa LFS kahit papano, maging 7-5 to para hindi ganun kahirap balikan. The goal is to win. The plan is to win lang kung baga. Yan ang kailangan nilang gawin dito para makabawi sila dito kahit paano. Yung mga players ngayon ng LFS, napakadaming ultimates ngayon. Do you have the Rolling Thunder? You have the Hunter's Fate. And all you need to do is win, but you're Blurred again! Will catch one. Grabe yung pitas ang Blurred, mga kaibigan. Oh! Right click sa mukha. Pinapakita nila ngayon. Blurred, hindi niya alam na mag-ganito nakalapit. Uy! Oh. May shorty. Kalmada. Pero out na sila. Alam nila kung ano pwede mangyari. Masyadong masikip. Madami tayo masyado dito. Wala man lang pressure pagdating sa A-main. Alam mo yon, lahat sila nakatingin sa sewers. Kalmado lang. Pero APH, napakalalim na ng hawak nila ditong control. Kung iisipin mo, alam nilang lahat nasa sewers. Yun nga At saka, yung pinapakita ng at habang yun ang ginagawa nila dito, yung like yung set of control nga na ginagawa nila, andito na si Omen sa may likod, andito na si Killjoy dun nga sa may mid as well, na ready na sila sa rotation na gagawin nila. Pero narinig nila, okay, may turret dito, alright, we know what's up. Mag-full A na to. At Kevzy, siya ang sagot kung mababantay ba niya, kung mapipigilan ba niya. Pero habang nangyayari yun, nakapasok na palang looking for sponsor sa A. Timing is just a little bit off at that point para sa APH. Good timing naman for LFS actually. Plant the spike and post-plant positions na tayo. But like I said, malalim na yung mga hawak na positioning nila dito. Good execution mula kay Derek yet again. Clearing one angle here. Cancelled out yung kanyang TP pero yung paranoia magkoconnect. Makakatago pa yung ibang mga miyembro ng LFS. But again, the pressure na kailangan nilang patayin si Micro pero si Micro nang gugulo lang. Oh my God! The clean-up crew. The flank of Micro, which is kanina pa natin yan hina-highlight best, di ba? Kanina si Micro, nasa may likod lang. Kailangan nang gawin dito is mag-antay. Together with Derek as well, na talagang sinusuportahan siya dun lang sa may outside garage. And dun sa first half ngayon, na kahit medyo attacker-sided tong mapa na to, APH pa rin ang may lamang best. Nare-retake nila at hindi rin nila pinapapasok yung mga players ng LFS dito nga sa A or B or C. At dahil nga wala rin namang nagbabantay ng mid and everyone was actually just pushing towards A site, malalim na masyado yung positioning ng APH. It's just too fast to retake, kumbaga, and put pressure on agad-agad. And because of that, nakabuelo yung mga nandun nasa loob ng A site mismo. At si Micro na nga lang yung nagpi-play o yung naglalaro ng oras para sa kanila. 8-4 is the score and now, magpapalit na tayo ng sides. LFS, gusto nilang makuha o gugustuhin nilang makuha tong pistol na to para makabalik sa mga rounds natin. And all these players needs to wait. Kailangan nila mag-antay dito kung makakabawi pa ba dito ang side ng APH or ng LFS or ituloy ng APH ang kanilang momentum dito ngayon. Pero second half, alright, mental reset tayo, back to square one. Pero matinding laban na pwede mangyari sa A. Dalawa sa sewers, dalawa sa A long. Oh no. This is gonna be huge, man. First contact,
sa ilong, then bigla magsiswing yung sewers for sure. That's gonna be Yun na nga A and sewers. Ito na yung skirmish pagdating sa may lobby pero bulag si Exotic ng saglitan lang. The headshot connects mula doon sa dalawang player. The triple kill and now going for the fourth. It wouldn't connect at all. It's all left to Kevzi. Meron pa siyang recon bolt dito. Medyo malayo to, man. Pero si V-Black, 1 HP na lang siya. Pero dahil sa smoke na yun, makakatawid siya ng ligtas. Salamat. Salamat sa juice. Salamat, V-Black. Salamat, V-Black. Yun ang sabi ni Kevzi ngayon. Nice Nag-PM sa akin assist. Nice assist. Nice assist. May fist bump pang kasama. Oo. At alam nila na malayo pa si Rababs ngayon kasi hindi pa online yung turret. Sobrang winnable na ito, Oo, winnable niyan. At walang choice si Kevzi. He needs to force that 1v1 which is yun ang gagawin niya. And I think Kailangan niya lalaliman niya mag-advance. yung take ng advance dito, tama. Dahil nga 2v1 situation to, he wants to gain that advantage onto the control. Pero yung makikitang rotations natin dito, dalawa manggagaling sa long C. Baka mahuli nga pagdating sa garage. Ito na, nag-online na. Malapit na sila. Oh, pero mahirap to, Bes, nakatapat sa kanya yung turret, Hindi planted sa kanya to. Ay, hindi. Yun na nga. Wala nang turret, Bessie. May recon pang kasama. May recon pa. Hindi siya tumama sa isa. Oh no. Kevzi. Alam niya na hindi pa. Ba't buhay pa Kalmado lang sila. Okay. Oh! Alam nilang off, no? Galing tumiming. I mean, at that point, you have to give it to Kevzi. Yeah. I mean, yun nga, wala silang choice. He need to force that 1v1 at yun yung ginawa niya. Buti na lang si Killjoy pa yung napatay niya. Yun na nga eh. Kasi yung 6-man turret natin posibleng maka-damage ng malala talaga. Pagdating kay Kevs, timing lang yung puhunan niya para doon sa silip na ginawa niya nga with the rotations coming in from long C. And it was just perfectly timed. Nasalungan nila lahat, Bes. Yung kaswertehan. Yun nga eh. Sa lahat ng timing, no? Oo. Pero APH, sa mga pinapakita na talaga swerte sila. Maraming salamat sa Juice. Pero, sa side nga, ano ba? Tigil-tigil nga sa... Best tumigil nga tayo sa kakaganon natin. Ikaw yung nagsasabi. Sorry. Nadamay pa ako. Kalmado lang daw tayo today. Kalmado lang. Kalmado lang talaga. Bakit? Kasi wala naman tayo, hindi naman kasi tayo bias. Sim, non-bias casters kami. Pero nagpa-plant na ng spike ang APH dito si Exotic at yung dalawa na maalam. Sabi ni Derek, goodbye in German. Pero 5v3 situation ngayon. And still doable, but APH Micro settles again with 1 kill. Anong goodbye in German? Wittesen. Meron kasi akong alam na ganun pero gamot siya. Robitosin yun, Bes. Robitosin ba yun? Iba yun. Sorry. Na-patch na kasi sa Germany. Si Satom sumilip. Okay. Nagkasilipan sila pero yun nga Rababs. 1v5 sa 5. Kelies, right click sa buka. Ham! Sige, huli mo! Sige! Diyos ko po, walang bala si kaibigan Rababs ngayon. Yun ang dapat 100 bullets talaga, Bes, di ba? Free gun 10-4. 10-4 ang score natin dito at mukhang APH talaga namang the double digit right now. Mas lumalaki lang yung space, mas marami lang yung opportunity na nila dito na mas maging aggressive pa. Lalo na nasa attack na sila. And ito na, ang score ngayon, 10-4. Delikado to, Besiwap. Laro tayo mamaya. Lab, narinig mo ako, Lab, di ba? Laro tayo mamaya. Pero yung alas lasom! Inubos yung dalawa agad with a head! Mukhang nilalabanan na nila yung mga angulo. Ito yung magandang mga laban pag talagang bakbakan, pagalingan tumutok ang mangyayari dito. Pero 2-2 trade naman yon and Micro 30 HP. Ganun din naman yung damage na nabigay nila sa LFS dahil si Exotic at V-Black very low na rin on HP. Yun yung pangalaki nilang problema. So, halos pantay lang yung mga buhay ng APH and LFS ngayon. But V-Black, here and see. You got a full map control, pero he's super low na on HP. Meron pa siyang 3 star for all seasons ngayon, Best. Pwede pa siyang bumawi ngayon. Pero yung nagkalabasan na nga dito ng stars, that will catch one. Kevzi another one. Best bonus round ng APH to. Literal na bonus talaga para sa kanila. Dahil itong... Owl drone? Hindi yata nakita, pero yung turret naman
Contact pa rin pagdating kay Derek. 11-4 APH. Really not giving space for LFS no longer. Matindi. I mean, kinain lahat ng... Kung dikit man lang yung laban natin sa icebox, ay tapusin na natin dito sa Haven, kung baga. Diba? Sabi nila, napapansin magpahinga naman mo, daw yung boss. the mods. Sino sabi? Salamat. Salamat sa Ako concern. yung nagsabi. APH yung nagsabi. Ay, salamat APH. Talaga ba? Eh, isipin mo naman yung first series natin. Oo nga pala. Umabot ng siyam-siyam. Oo nga eh. Pag tayo dalawa nagkakas talaga, laging fast games. Di ba? Bakit kaya? Hindi ko alam eh. May curse kaya yung isa? Oo. Magkakasama ba yung magkakasama ba yung lahat ng yung may Tres curse? Marias natin ngayon? Ay, nasa panel sila. Yung mga Maritres. Nasa panel sila. Pero kanina, sila yung nagkakast. Shoutouts nga pala Gra- sa mga idol. Grabe naman yung isang comment dito. Bakit daw may 3 yung pangalan ni Asta? Dahil daw ba 3 kills lang siya? Grabe naman kayo kay Asta. Pag yan nag-perform, kayo ang Labas kami mabibigla. Oo, labas kami dyan, ha? Non-bias na nga kami for today, eh. Ba't si Slato may 99? Hindi naman 99 yung kills. Hindi naman 99 yung kills niya, di ba? Panis! May sagot tayo dyan. Diba? Sagot. Panis! Panis! Yan talaga, guys. APH, anyway. Ba't si Micro? Yung O nun, 0 yun, di ba? Pero marami siyang kills. Sim. Panis! Wala yan dun. Easy lang kasi kayo. Pag dito walang bias talaga eh. Kahit 11-4 score natin, walang imposible. Das exotic. Lahat posible. Exotic nilabas niya ang kanyang wish mash. Pero problema nga, yung Outdrone, kitang-kita na kasi may mga kalaban niya. Mamba out ka na! Diyos ka pa, natawaan ka pa ng Outdrone ngayon. Slatom 99. Will catch one. Wallbang pa nga. Exotic with verticality. Alam ko kung nasan kayo. Wallbang lang malala. Spider sense nararamdaman ko kung nasan kayo. Pero free fire lang kung free fire! Hunter's Fury being used mula sa side ng APH. Nowhere to run, literal. And that's gonna be Exotic as the last man remaining na gusto niya kanina pa pumasok. Kaso nga lang, lahat na natanggap niya. Mula sa Recon, mula sa Flash. Sinalo niya lahat. Wala guys eh. Ang kinagandahan naman nito, at least nasa scoreboards na naman tayo. Diba? Diba? Wala munang laglagan. Patapos na tayo dito sa match natin ngayon, di ba? Ang ka-easy pag damon. Match point it is, diba? ladies and gents. Kita kasi ulit tayo next week, guys, kasi ito lang yung trabaho namin ni Taylor ngayon. Next time na makikita nyo kami, at least sa Team Secret ulit yan. Pero matagal-tagal pa yon. Sa April pa yon, di ba? Sarap na May off. Second series ka na nga today, tas day off ka pa bukas, tapos 2-0? Tas day off ka pa kahapon, di ba? Ay, ano ginawa namin ni Taylor? Naglalaro lang kami. Pero Hunter's Fury muna mula dito sa side ng LFS. The shutdown mula kay Rababs. 5 versus 4 situation. Low na rin si Micro dito. At sa mukha nga, bumagsak si Exotic. They still managed to pick up the kill. Ginalampag ang papag. That's gonna be Kelly securing the kill in APH. Still dominating so far in this A site. Slato mag-isa tumama pa sa kanya yung Recon Bolt na yun. Oh no, wala siyang idea pare. Hindi man lang niya masira si Recon Bolt. 1v3. LFS is in a tough spot right now. Na-flash pa nga. Diyos ko po. One down. Slatom, Guardian na ang gabi niya na kailangan makipag 1v1 sa turret ngayon. 13-4 APH. 2-0 already at best. Tuloy nga na pag-usapan natin, lahat ng kaswertihan na punta sa APH nga. Nasalo talaga nila lahat for today's video. Pero makikita naman natin from game number 1 up until game number 2, nabasa talaga nila kung paano naglalaro ang looking for sponsors dito. Again, that may be the experience talking or really showing up. But at the same time, from the previous games na nakita natin sila, kahit dun sa huling split na napanood natin nga ang APH, this is a totally revamped and renewed kind of scenario para sa kanila. Kung last time nakita natin, overtime tayo napunta. This time, it's gonna be one-sided. They learned from those mistakes and today was a good day for them.
Today is a good day for sure sa side nga ng Action PH kasi back then sino ba ang kryptonite ng Action PH, yung mga invited teams. Pero right now talagang at least talaga pinapakita rin talaga ng APH na kahit sino ba naman talaga itapat sa kanila is sila talaga yung mananaig doon, sila talaga yung mananalo doon. And for themselves, like what you've said, na sobrang revamp ng mga plays nila. Kasi ibang-iba yung nakikita ko si APH ngayon kasi back then, ng APH medyo slow play, medyo shaky pa from the start. Pero ngayon, sobrang dominant na nila. Kitang-kita natin na they really know what they're doing. They really know what they want to do. They were at one point indestructible force pagdating sa series na to, especially against LFS. Dahil no matter how hard LFS tried na mapunish itong mga players ng APH, again, on that defense a while ago, that Kelly S was just ready and prepared to play contact with the turrets and the traps. Yung synergy, not just from the players, but yung mga agent picks and composition natin dito, makikita mo talaga sa side ng APH. And this exactly yung mga reason yung nakikita natin sa mga highlights ngayon. Yung shots na yan is exactly the reason kung bakit nga ba one-sided tong mapa na to. Not only when it comes to utilities na tumatama itong APH, but also when it comes to the shots itself. At saka yung mga lucky angles nga na pinapakita nga dito ng APH, talagang sobrang napupunta sa kanila in favor of APH side nga. But yeah, for the side of Action PH, andito si Kelly S delivering the win with Grab Unlimited na pwede kayong isama ni Kelly S papuntang Korea. Wow! So, every time na makikita ko to, yun yung laging sasabihin ko. Pwede yung isama ni Kelly S no? But that's Kelly S from Action PH. We've seen kung ano nga ba ang kayang i-provide niya na timing sa rest of the team. But at the same time, it was a whole team effort from APH's side. That's why it was a very one-sided map that we just saw. Tama. And yung map number 1, alam natin that it was a map pick from the side of looking for sponsors. And APH, sila pa din yung nanalo. Final words, final thoughts on this, partner. Actually, doon sa game number 1 nga, diba, na kahit APH ang pumili noon, medyo close fight nga. Pero pag tinignan sa game number 2, at least nakabawi na talaga ang APH kahit papano. They have the momentum na kinonvert nila from game number 1 to game number 2. Na-transfer nila yung momentum na yon at na tuloy-tuloy lang din talaga yung ginawa nilang puntos at wala na rin talaga nagawa dito ang looking for sponsor. And we're really hoping na makabawi sila doon sa mga susunod nilang matches. Nagsisimula pa lang naman tayo. This is their first match anyway. So, we have long way to go. Hanggang June pa to. Mismo. Hanggang Junior pa kami makakasama. Ayos ba yun? But right now, we are finally done pagdating sa second series natin. 2-0 ang score natin. And I think, tapos man tayo sa series, hindi pa rin tapos ang araw dahil right now, papasa natin kayo sa panel and maybe to break down what happened pagdating sa series na to. So, likeable at ang ating Maritres, please take it away. Maraming salamat sa ating mga magigiting na casters. Nako, para sa mga audience natin, bago pa kayo dumiretso ng Korea, dadaan muna kayo dito sa ating Maritres dahil chichikahin namin kayo sa lahat ng naganap dito sa matchup natin. Hindi talaga may pagkakait, no guys, na kapag itong looking for sponsor yung naglalaro, laging labanan ng firepower yung nangyayari. Pero ang good news dito, added utility value na talaga yung nakikita natin. Ilang beses natin nakita tong mga teams na to na sulit yung utility kit nila kasi ang ganda lagi nung play of contact nila based from their utilities. And as we go and see the highlights over here, makikita natin dito, Ray, kung gaano ka one step ahead itong APH compared sa LFS nga dito sa ating labanan. At feel ko yan, yung naging meron pagdating kay Kelly as in his addition for the team itself. Kasi nga nung time na si Nagi yung kasama nila, medyo talagang maraming pagkukulang yung APH at hinahanap nila yung perfect piece sa puzzle nila. At sa wakas ngayon, pinove pa lang kagad ni Kelly sa pinakaunang matchup nila against LFS, one of their biggest contenders nga noong nakaraang season. Talagang nag-iba yung style ng APH. Mas na-maximize nila yung mga kailangan nilang gawin ngayon din.
Yun nga eh. Ang nakapansin ko din dito kaagad for APH is ang bilis nila makapag-adjust. Nakikita nila na medyo nagdadahan-dahan ang LFS pagdating sa kanilang mga sa pagdi-defend nila ng sites. They're just taking their time getting in the info. Tapos ang ginagawa dito ng LFS is lalaroin nila yung retake. At doon nag-a-adjust ang APH. Gusto ko yung nagiging komportable na ngayon yung APH compared sa mga nangyari ng split 1. Dahil we can see na sobra silang nag-explode ngayon. And to the point na every time na meron ditong move na gagawin nga si na Kelly S, there's always adjustment din coming in from Micro and the rest of the gang. Ang masasagot ko na lang siguro talaga dyan, napaka-evident kung gaano kabilis yung responsiveness nila sa isa't isa. Mukhang solid yung communication nila dito sa day 1 debut nila, dito sa ating split 2 talaga. Pero isa pang bagay na kapansin-pansin dito, bukod pa sa utility shuffle, both teams were really showing patience pagdating dito sa side takes nila. Pero kahit kanina nakita natin si Micro very patient dun sa trigger discipline niya, 'di ba? Pero saktong-sakto, the newest addition to the team, Ray Ray, siya pa nga ang ating match MVP, walang iba kundi si Kelly S na pwede nga nating sabihin tong mga may S sa dulo, may nagtatanging lakas. Ay, syempre, mga nagmana yan sa mismong kung saan niya kinuha yung inspiration kay Mr. Kenny S. Nasa kabilang bangbang na nagsistream na ngayon ng Valorant. Kelly S right now, ECS 310. Yun nga, sabi nga natin, minention ko na din kanina, siya yung missing piece. At ngayon, mukhang nakakuha na ng Action PH yung identity nila para sa stage ngayon. And Kelly S, I'm happy na, syempre nung nasa Sky Empire pa siya, sobrang nakukulangan din ako eh. Pero dito on their match against LFS, siguro mas naging explosive pa siya kaysa dati. Parang ito yung last piece on the puzzle na meron tayo ngayon for APH. They're just really comfortable sa lahat ng mga nilalatag dito na runway ni Kelly S pagdating sa kanilang mga duelists dito, pagdating kina Blurred, sa mga nagiging openers sila. At nakikita mo yung backbone talaga dito ng players from APH ay gumagana ng gusto to the point na nagiging komportable si Blurred kapag nakukuha niya yung first initial frags and then yung follow-up dito ay nandun nga sa kanyang backbone. So, congrats sa APH. Ang ganda ng first day nila dito. Maganda talaga yung first day nila dito. And siguro to add to that na lang, sana magtuloy-tuloy yung momentum na sinimulan nila dito. On the side of LFS, marami rin tayong nakita na shining moments nila dito, pero kahit saan mo idaan, I guess APH was just the more prepared team this time around. Especially nung nasa Haven na nga tayo, na map pick pa nga nila dito mismo. Pero as that series comes to a close, mare-reveal na natin yung updated group standings natin kung saan makikita na natin yung mga scorelines. Dahil lahat ng 8 teams natin dito, nakilala na natin. Pero sa inyo ba ladies, gusto ko malaman, listen natin sa'yo, Honey Glaze naman, meron bang team na so far sobrang nagsa-stand out sa'yo? Hinuhulaan ko na GameLab na naman yung sagot mo, pero sige, bibigyan kita ng chance. Baka naman iba yung isagot mo this time. Wala GameLab talaga Doon sa mga ginawa nila kanina, parang hindi mapapantayan yung lakas nila in Lotus Yes. Talagang big GameLab fan talaga si HG since then. Pero ako talaga sobrang proud ako sa Action PH talaga ngayon din. Dahil syempre, yung missing piece nila nahanap na nila. Tapos ito pa yung kung kailan na sabi nga nila, sabi ko na nga ni Kevsy sa tweet, sabi din ni Blurred, sabi ng mga miyembro ng APH before na babawi sila ngayong season na to. At mukhang sa first matchup pa lang nila against a strong team, which is LFS, di ba? Ang tagal na din ito, nakabawi nga sila. At napaka-questionable nga sa akin, di ba? Dapat it will take time for them to get that chemistry. But looks like Kelly is really well-adjusted kagad siya ngayon. Yes, and saktong-sakto yan. Speaking of adjustments, since lahat ng teams dito nakapagpakilala na at the same time, meron na silang idea kung gaano ka-tough yung competition natin dito, sakto na ipapakita natin yung tomorrow's matches para magkaalaman kung sino na yung magpapakita ng mga panibagong strategy at kung ano-ano pa nga dito. Dahil napakalupit, ito na naman ang very hype na matchup, ang RNT versus APH na feeling ko inaabang-abangan ni Ray Ray dito. Syempre, yung Rambutan ni Tatay talaga guys, i-highlight namin yan. One time sa stream dito sa casting namin, magdadala talaga ako ng Rambutan kasi paborito namin yung nanay ko. Pero syempre, ang ikakas kasi namin bukas ni Honey Glaze, ang LFS na naman together with Zol. So far, 0-1 sila. Pero ngayon ba, magiging mas mataas ba yung level nila sa kanilang paglalaban? Diba? Yan din yung makalaking questions para sa dalawang team na to.
Parang ano nila to redeeming factor na lang. Bukas na bukas, pag nagkaroon na nga sila dito ng magandang series or ng mga magandang bito. So, doon sila pwede makabawi. But by all means, hindi pa natin masabi kung sino pa talaga yung mas lalamang sa kanila. Dahil on the top of our leaderboards earlier, nakita na natin kung sino yung nagpakitang gilas, kung sino talaga on the top of the food chain. So, hahabol na lang dito yung mga natalo for this weekend alone. And the good news is, konti pa lang. Hindi pa sobrang layo nung kailangan habulin. Marami pang oras. Syempre, hindi mo naman dapat sayangin yung opportunity na yan. Pero at the same time, maganda talaga na meron pang leeway for error. Especially since ang dami nating rosters ngayon na nag-reshuffle at nangangapapa kung anong klaseng synergy yung gusto nilang dalhin dito sa ating VCTPH Split 2 table. Now, as I say that, ilalapag ko na rin sa table natin ang ating mga sponsors dahil gusto namin magpasalamat syempre sa Riot Games pati sa Mineski Philippines for making this event possible. Kung unlimited ang power kanina ng mga taga-APH, syempre unlimited talaga ang lahat. With Grab Unlimited, celebrate great wins with great food and you can enjoy a free delivery every day. Meron ako niyan. Subscribe to Grab Unlimited now, free on your very first month. At syempre, hindi lang yun yung surprise ng Grab Unlimited. Kasi you can enjoy free delivery every day and get exclusive discounts when you subscribe to Grab Unlimited. Kaya don't miss out on your very free trial on your first month. Syempre, hindi matatapos ang VCTPH Split 2 without thanking dito ang ating officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Ayusin ko na lang para sa sanctioned. Napupula na ako ng oras na Gutom lang yan. Kung ako sa'yo, magpa-deliver ka na gamit ang Grab Grab Unlimited. Unlimited. Swak na swak. Love na love ko talaga pag ganito yung mga sponsors natin. Kasi lahat naman tayo gustong-gustong kumain. Kaya dahil dyan guys, ira-wrap up na namin yung show. Kita-kita ulit tayo bukas para sa susunod na laro dito sa ating VCTPH Split 2. This has been Likeable, Ray Ray, and Honey Glaze. Maritres, signing out. Maybe